To the front. One, two, three, let's go. Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let's gather home to guide us as another New Year start. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. I wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. One, two, three, let's go. Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let's gather home to guide us as another New Year start. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. I wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ho, ho, ho. Merry Christmas. DJ Jonel Sagayno Remix. Inyong tambol, ang robot mong ipinago sa baon. Pwede kang gumamit ng kutsara pinidor habang may sumisipon. Ang tono mo ng ayos ng iyong gitara. Dahil hindi sintonado, ako'y tumanda. Pag nagkaroon dapat lahat ay masaya. Ang Pasko ay sasapit na. Pasko na, Pasko na, haligang magkaisa. Pasko na, Pasko na, simulan na ang saya. One, two, three. Bump the bass, bump the bass, bump the bass, bump the bass, go. Bump the bass, bump the bass, bump the bass, bump the bass, go. 3, 2, 1, go. DJ Jonel Sagayno Remix. Wala naman sa buong mundo, sana'y matapos na ang napakaraming gulo. Ipag-iwan natin ang pagdating ni Kristo sa puso ng bawat tao.
Saya. Tarat, tarat. Hello guys, welcome po. Good morning, good evening po sa lahat. Welcome po sa aking live stream, angat program. Alright, shoutout muna natin si background muna tayo. Tararat. Apon Julie, mega shoutout Apon Julie. Kubo ni Kenny, Dreamer. Apong Loy, shoutout sa Apong Loy. Sino ba yung Banji and Marvelous Vlog. Salamat sa mga patamsak nyo guys ha. And also, nandyan si Gilos. Gilo, welcome back. Kahapon nag-live ako, Gilos. Hindi mo siguro napansin. Kahapon. And then, nandyan si Sheila Bales. Jorge Bisdak. Burgundy JT. Shoutout po sa inyo. Salamat po sa mga pumasok po sa live ko. Thank you so much. Gilo, kaninang umaga, hindi ko naabutan yung live mo. Alam mo naman tulog pa ako. Natutulog ako gising pa ako, magigising ako 11 ng umaga, kaya 12, mga ganyan. Kaya hindi ko nadatnan yung live mo. Kaya ni-replay ko na lang. O, di ba? Kumusta kayo po dyan? Ayan, malapit na. Today is September 28. Maraming salamat po sa mga nandyan. Pasok mga suki. Gilo, kumusta na yung subscriber mo? Mamaya, wala pa si birthday boy. Baka hintayin natin si birthday boy. Baka pupunta si birthday boy. Mamaya, baka sakali lang. Okay, tuloy ng araw. Ngayon, nagdaan. Ay, Pasko, dapat nagsalamatan. Ako, si RC. Tusok ko. Maraming salamat ako si RC. Long time no see. Salamat sa patusok mo dyan na nasa Pilipinas ka na, di ba? Ibig sabihin, ma-experience mo yung Pasko dito sa Pilipinas. Ako si RC. Ayan. Sayang di ako naka-attend kapon. Okay lang yan, Gilos. Sinahanap nga kita kapon. Sabi ko wala si Gilos. Hindi, nag-share lang ako ng mga nangyari isang gabi. Malapit na mag-graduate sa 2K. Malapit na ako mag-graduate ng 2K. Ang 2K, 200. Salamat ako si RC sa pagpasok at saka pagtusok mo dyan. Thank you so much. Okay. Alright. Dali lang. Huli ng araw. Tagalin muna natin yung music natin. Out muna tayo dito. Para naman okay. Ayan, share ko muna natin to. Share. Grounded tong ko. Cellphone ko na isa. Grounded. Thank you. Okay, check natin. Sige. Wait lang natin Share ko lang. 19 minutes. Tanggalin muna natin to. Para naman kung nakagraduate dito kapon. Kaso nilagasan din siya ng hindi walang nagkamali. 5 yata yung nilagas niya. Si Dennis Vlog. Ayan, si Dennis Vlog. 12 na lang. Sige. 12 na lang pa, Gilos. Sayang, si Dennis Vlog, kung dyan nakikinig ka, Dennis Vlog, happy birthday sa'yo, Dennis. Ay, nagpo-fruit naman tong grounded kasi itong isang cellphone, kailangan nakalayo. Ayun, shoutout muna natin si 3 million in the house. Sabihin natin. Para hindi malapit sa Okay, sige, Gilos. Dali, baba ko muna yung mga members, siyempre. Priorin din natin yung mga members. Okay lang. Hanap muna tayo. Tignan muna natin to. Wait.
Wala pa eh, si Dennis. Si Dennis nag-graduate siya kaso nabawasan din. Pero okay lang yun, Dennis. Konti lang naman yung lagas mo. Kulang na lang dalawa, di ba? Dalawa lang, kulang lang. May sound natin. Hindi ko na nga pinapanood yung ano guys, yung raffle ang tawag dito. Yung entry natin kay Ma'am Gina. Ewan ko kung bahala na kung sino man nanalo doon. Wala eh, mahina ako. Mahina, alos lahat. 10,000 views. Wala talaga. 10,000 views, 5,000 views. Yung sa akin talaga 400 lang. Pero legit. Diba? Pero okay lang yan. At least naka tayo. Arvin, long time no si Arvin. Long time no si. Kumusta na? Monetize ka na ba, Arvin? Arvin na yung may jacket ka na, Arvin. Kumusta ka na? Monetize ka na ba? Rounded ka na. Cellphone ko. Rounded siya. Rounded. Rounded talaga siya. Pag nilalapit mo sa B8. Okay lang yan, okay lang yan. Okay lang yan, ano, Arvin. Okay lang yan, no problem. Hindi ba po? Sige. Ilan na ba yung ano mo? Kasi tinitira ko si ano eh. Tinitira ko. Biniplay ko pa si Civil BG. Hindi pa kasi siya monetize eh. Kaya, ayun. Biniplay ko kahit pa paano mga ilang oras. Baba yung ano, yung mga members. There. Pin ko muna to ha, yung member muna natin. Okay. Okay lang guys. Ano muna tayo sa group mo? Gahang. Yan. Ayan si Katox, Katox TV, mega shoutout po, salamat. Wait lang po naghang lang tong internet. Pa talaga yung internet sa Pilipinas. Ano nangyari? Wala na yung background ko.
Nawala, oh. Ba yung background ko? Wala. Saglit lang po, ah. Baba lang ako saglit. Ayun na, ayun na. Ayun na pala. Ayun na, okay na, okay na. Apong Julie, ayun. Kanina kasi nawalan ulit namin ng internet, kaya pumasok ulit. Kanina lang yun. Apong Vlad, mega shoutout Apong Vlad. Ayan, si Apong Julie, nandiyan na rin sila. Salamat. Ayan, si Katoks. Kung okay na po kayo, ayan, pwede na po kayong umakyat, ha. Sabihin nyo lang po. Si Apong Vlad. Apong Vlad, may isang araw nakita kita dun sa ibang LS, ha. Nagmamasid-masid din ako kahit pa paano. Apong Julie, grabe, ha. Panood ko yung sa Facebook mo, grabe, ha. Talagang ano ka doon, Apong Julie. Wild na wild, Apong Julie. Oo, nakita ko doon. Talagang Apong Julie, ha. Nawala nga yung live mo, nakita ko, Apong Julie. Apong Julie, nawala yung live mo, ha. Dali lang, Sir Katok. Kung ready ka na, Sir Katok, sasabihin nyo lang po, Gilos, nandiyan ka pa ba, Gilos? May premiere marathon kami ng 9:30. Okay, sige po. No problem. Gilos, basta umaga. Alam mo naman, hindi ako makakapagsulat ng umaga. Tulog pa ako ng mga ganong oras. Mga alas 11 or 12 ako nagigising minsan ng hapon sa Pilipinas. Okay. Galing mga natin. Ayan. Kaya hindi natuloy yung natin, yung isang live natin nung nakaraan dahil nga sa bagyo. And Julie Flores France MLSO po, sabi naman ni Sir Katoks. Ayan. Katoks. May Z pa. Ayan guys, please support our member guys. Please po yung mga nakapin. Ayan po, lahat po ng mga members po. Nakapin po lahat. Okay. Sir Katok, hindi po ba kayo nilagasan? Nilagasan ka isang guhit. Okay lang yan, Sir Katok. At least isang guhit lang nilagas sa'yo. Oo, di ba? Mas okay po yan. Ano ba? Apong Julie, ang dami ng mga nangyari, sa paligid-ligid. Anong nangyari sa paligid-ligid? Busy pa ka, Pogi. Okay, sige, Apong Vlad, no problem. Okay mo yan, Apong Vlad. No problem po yan. Basta, stay put kayo mo. Lang problema po. Busy kayo, lang problema. Okay. Dali lang. Magang niya kasi ning kay internet ata. Hindi mo. Ayan. Dali lang, Rebisdak, pasuyo po ng nyo, tahanan. Ayan, pakisuyo na lang po. Saglit lang, Pakisuyo na lang po yung bahay mo. Wala music. Dito pa ako, naglalag kasi net ko. Oo nga, ako din parang naglalag din ako.
Hindi ko alam, naglalag ako kasi ano, ang hirap pindutin ng mga ano, 'pag ganito mahina ang internet, 'di ba? Marami akong kaaway. I mean kaaway dito sa internet kaya siguro naglalag ako. Ilan kami ba dito? Ang dami naming naka-lag dito. Halos cellphone lahat. Tama ba? Okey. Kaya ayun, buti na lang naka-recover na tayo guys kahapon. Kasi nga, yung isang araw talagang sobrang bagyo talaga, nung Sunday. Kaya nag-live pa nga ako, nag-live ako. Kusina ni Sangre, mega shoutout akong kusina. Akong kusina ni Sangre, kita ko po yung live nyo dun sa Facebook. Grabe po yung ano nyo, yung naapektuhan ng bagyo. Oo nga eh. Grabe talaga. Sa inyo nga pong Vlad, wala po bang naapektuhan sa inyo sa Concepcion? Dito talaga yung pinakasentro ng bagyo eh, dito sa Tarlac. Halos ang dami nasira dito sa amin. Sa Tarlac. Yung mga ano nga sa mga ano sa may plaza. Nawasak nga daw yung mga iba doon. Pero repair na lang. Buti na lang walang namatay. Pero sa Bulacan, yung mga rescuer yung mga batikang na rescuer, namatay sila 5. Ano na yun batikan na sila, veterans na sa mga pag-rescue ng mga mga nalulunod, mga salanta. Namatay pa sila. Yun yung trending ngayon sa social media lang sa Facebook. Yung nga daw namatay. Oo. Nung nakapanood nyo lang yung yung mga nangyari sa siyempre hindi lang sa Tarlac. Pati Pampanga lang po, naapektuhan din yung Pampanga. Pero mas grabe yung yung sa Bulacan. Ayun, sinunod ko si Katok. Sir Katok, so yun po yung baba mo lang I-ano ko lang to, i-priority ko muna yung mga members. Kasi sila muna yung ko muna. May mga natumbang poste lang po Vlad. Buti na lang walang matay ganyan, di ba? Sa Concepcion. Si Inday Mama Vlog, wala daw silang kuryente. Pero nauna silang may kuryente sa amin. Kasi sa amin, kahapon lang nagka-kuryente ng alas 9. Tuwang-tuwa yung mga tao. Di ba? Kasi nga, 2 araw silang walang kuryente. Yun nga na mahirap talaga walang cellphone, ay walang battery yung cellphone. Tox TV Dan, sabi naman ni Koyang Vlog. And for guys, lahat po ng mga members ay nakapin po lahat ng aking mga members. Kung hindi pa nagkakamali, 28 po tayo. 28 ba yan? Eh, 7 million. Salamat po sa 7 million dyan na may mga Tox TV Dan. Wait lang Parang may nakita ako kaya pong Julie na may siyang premiere. Kasi oo. Napanood mo yung sa balita, Wala namang premiere akong ang premiere. Kung Vlad. Julie. Wala nga din Julie. Wala yatang Julie. Wala din. Gilo, yung sa'yo, stay put ka lang gawin natin yan, 200 nakali. Yes, Donski TV. Mega shoutout sa'yo, Donski TV. Kumusta ka na, Donski? Salamat sa pagpasok, Donski Nakilala ko to sa kabilang live. Umakyat ako.
Si Donsky guys, ayan, lablabin niyo si Donsky. Bagong kaibigan. MLS po, John Briley Flores. Ayan. Pamangkin niya, no? Oh, na 1,000 na pala siya pang Julie, no? 1,000 siya. Nakita ko nga yung mga ano niya, mga video niya, is good. Nakita ko dun sa mga ano niya, sa mga nag-trending sa video niya. At least ano yun, yung mga nag-trending na short, may mga subscriber din na pumapasok doon, kahit mga 20, 50, malaking tulong na yan. Sa mga walang dikit sa inyo, di ba? J-Lo, dating dikit. Ayun, si J-Lo guys, mali pa yung bahay niya. Host, attend muna ako ng Premier Marta. Sige po, no problem. John Praile. John, kung nandyan ka, baba ko yung hagdan. Gusto mong umakyat sa mga ano dyan, monetize na niya na Apon Julie. Apon Julie ko ba yan o si John? Kasi dalawa kayong mahawak niyan, di ba? Apon Julie. Kasi ikaw yung umahawak ata niyan. Alam ko. Yes, akong DJ Harry, mega shoutout sa'yo. Akong DJ Pasyat. Ayan. Patamsak po and pag-view po short video ko. Salamat. Check tayo. Ito ang beba na. Okay dyan. Kung saan ka na dyan, napanood ko yung mga live, mga video mo Sige, DJ Harry, pang 110 ang sakawa. Fireworks Barcelona Merch 2022. Ano ko muna siya, nawarin ko muna. Para may views si up ng DJ. Ayan, si Pelsky Vlog, mega shoutout po Ma'am Pelsky Vlog. Salamat po sa pagdalaw at sa pag-thumbs. Thank you so much. Ayan. Yan, kumusta kayo dyan sa Arayat? Napanood ko yung yung grabing yung sa may daan. Yun, sa may daan na bahay ng bahay ni Apon Julie. Ayan Apon DJ, dan na ako sa mo, video mo. Ayan, tapos na ako Apon DJ Tapos na Apon DJ, napanood ko na. Nag-comment na rin ako. Ilan tao ko. Okay na Apon DJ. Bakod. Harang, okay. Sige, salamat po sa harang. Yes sir, Koyang. Dikit na daw si Gilo. Guys, subscribe niyo po si Gilo guys kasi mali pa yung subscriber niya. Nasa 188. Yung nga pala diba Gilo, may sa'yo si Apon Julie. Abangan mo na lang yun, hintayin mo na lang yung pinangako niya sa'yo. Sigurado yung darating niya. Basta hintay ka lang. Gilos. Your ball yun. Okay. Apong Kids. Mega shoutout sa'yo, Apong Kids, Sarah. Ayan. Long time no si Apong Kids, Kids. Kumusta yung kay? Kapas. Di ba sa kapas ka? Alaba mo yung lasak-lasak kaya kayo? Okay ba kaya kayo? Okay ba? Wala bang napinsala? Ayun guys, wait lang pasuyo mo na yung mga nakapin guys, yung mga members, yung mga hindi po dyan, busy. Ayan, sa mga pwede pong makidikit mo na yung mga members ko. Maraming salamat po. Wait lang po yung mga nagbaba ng bahay po dyan, ayan, nag-view na ako. Ang Pelsky Vlog. Ayan nyo na po yung harang. Hindi ko ito pinawag dito. Alright, DJ.
Okay, Yamon Kapas. Okay. Very good. Buti pa sa inyo, very good yung Kapas. Yung sa amin, hindi siya very good kasi nga may mga nalasak din. Nawasak. Natomba, mga ganun. Pero okay naman, naka-recover naman kahit pa paano. Gawa na. Tapos si Gilo, nandyan si Gilo. Bayuya pa naman. Uuya pa naman kano. Okay. Yung kagang tang kusina namin, may ngalasak ka dati, may ngalasak ka. Alam, may panalbe, may itang video ko. Itang Arding, pinsala sa aming bahay. Yun ita. Mig-live ko pa Ken, kasi mig-live ko, kailangan ko mag-live para naman na tambay lang muna. Gilo, wag ka mong ano dyan, Gilo ha, papagraduate ka natin ng 200 pag po sakali lang, okay? Siguro bigyan pa natin ng mga 5 minutes yung mga member. 9:40, 9:30 6 minutes pa tayo. Baba mo lang yung bahay mo, Gilo. Yes, anong nangyari sa sa channel mo? Okay na ba? Na-monetize ka na ba? Parang mauna pa yata sa'yo si John Brylo. Ayan si Yorkinet channel, nag-shoutout po, idol. Ay, sabi naman ni Yorkinet. Ano po, si Net. Wala may jacket na po kayo. Di na kayo na magkakasama din, ano. Wala na ako doon, Yorkinet. Isang taon na akong wala doon. Wala na ako sa kabila. Wala na ako doon. Basta wala na po ako doon. Okay, ano na po ako? Individual. Individual na po tayo. Dahil mahirap magka-grupo-grupong ganyan. Mahirap kasi. Baka may magselos. Kaya kapag may sinuportang ka, diba? So okay na po yung maging independent na lang ako. Sino man yung mga susupport sa'yo, edi maraming salamat. Pag hindi pinuporta sa'yo at busy, no problem lang po yun. Ganun lang yun. Dito lang ako. Gilo, pakibaba mo yung bahay mo, Gilo. Para madikitan ka dyan sa baba. Okay? Okay. Please. Ay solid, samahan nyo pa naman. Wala na. Hindi na ano yun. Wala na ako dun sa kabila. Period, net. Masaya na ako dito sa sa independent ko kasi gagawa ko yung gusto ko. Mag-LS ako kahit anong oras. Para walang Okay, Gilo ay binaba ni Gilo ang kanyang takalan, guys. Paki-love po. 188 na po yung kanyang subscriber. Ako nga si Gilo kung paano madagdag pa ako dito, Gilo And guys po yung live ko ng Sunday, baka ila-live ko ng yung Friday. Ayun yung pong all night Sunday kaso hindi natuloy kaya gagawin nating all out Friday. Okay? Sa Friday po yan kantahan po yan. Oo nga naman. O di ba? Yorkinet. Ito Gilo, may didikit ako sa 189. Ano muna Gilo, yung mag-ano ka ng short video. Ito na lang tropa mong magaling nag-dispensa sa bola. Ito na lang ibaba mo. Para madikit ako. Okay? So yun na lang Gilo. Para makagraduate ka naman ng 300 pala. Ayan, salamat po sa mga pumapasok at saka sa mga lumalabas at napapagdalaw sa live ko. Thank you po. Sa mga nag-thumbs up po, maraming salamat. Okay, Gilos, abangan mo lang yung, ayan, 190 ka na, Gilos. Hindi pa ako natigat yung iba. Bas muna natin tong live mo, ayan mo. Live, ang tawag ito, short video. Parang naghahang talaga. Di ba, wala ba kayo narinig na dyan ang tawag ito?
nag-garalgal, wala ba? Kasi sa akin, narinig kong garalgal siya pag nilalapit ko sa biig yung aking cellphone na pang tuk. Okay nga, nagsusolo, sabi niya. No? Ayoko kasi na may grupo. Gusto ko man may grupo, yung dapat, hindi yung obligahan ka na pumunta sa mga ganyan. Kasi, ikaw, nakita kita dun sa kapila. Doon ka, umakyat ka. Ganon, di ba? Mahirap yun. Siyempre, grupo mo kami. Dapat supportan mo kami, di ba? Yun ang mahirap. Ayoko naman ganon. Kaya, solo-solo na lang tayo. Okay na ako dito. Anytime, pwede ako umakyat sa ibang LS. Ito na maganda. Abangan nyo po guys sa sa Friday. Ayan, meron po tayong all out. Hindi pala napalitan. All out Friday pala ito dapat. Hindi siya Sunday. Hindi natuloy kasi nga binagyo. Dapat nga magla-live ako ng Sunday. Ang problema, binagyo. Kaya hindi natuloy. Kaya itutuloy natin to sa Friday. Okay? Okay naman. Angelos ha, dumidikit na ako sa'yo, 191. Nakadikit na ako ng 3 sa'yo, Angelos ha. 3 na. Panoorin ko muna tong si tropa mong magaling mag-dispinsa. Talagang alam na mag-dispinsa, Bisaya talaga, Bisaya. Kaya mag-alala, dadami din yan mamaya. Dadami din yung mga tao. Wait lang natin. Okay. Okay. Magkano muna tayo, magdidikit po muna to sa makagraduate siya ng 200. Okay na to, change na natin yung nakapin siguro kasi naman siya Kong Al, long time no si Kong Al. Basta na Kong Al. Kong Al, kaya ka ba may lagasan Kong Al? Diba ay meron ka ng 192. Watch ko muna tong video mo na isa. MLSO, sabi naman niya, kaya ako individual din pero may tropa ako. Nang sabi niya? Sabi naman ni Net. Kaya ako individual pa din pero may tropa akong 3 lang pa din pero kanya-kanya. Okay lang yan, Yorkinet, di ba? Kumusta si Sumusta yung asawa mo? Hindi ko na nakikita sa YouTube Paangat Kumot program, ayos siya ba? Wow, Apong Kong Al, salamat Kong Al. Lagi ka nang atsuka kita. Good AM Edward, pa-shoutout. Wow! Ito guys, yung katrabaho ko dati guys, ayan, napakalit pa yung bahay niya. Good PM Edward, pa-shoutout. Ayan, Nathan and Noah Family Vlog. Ayan, yung kanyang asawa po ay Laksina din. Hindi ko alam kung kabagano ko yung asawa niya. Kumusta kay Kenting Canada? Tignan natin kasi yung mali pa yung bahay nila guys, hindi nila alam yung ganito. Kaya ang ginagawa nila, sabi ko sa kanya, hindi ka angat kung laging ginaganyan ang gawin mo. Kaya sabi ko sa kanya, umikot ka. Diba? Kaya bigyan natin ng jacket. Bigyan natin ng blue jacket yung mga, ayan si Nathan S. Si Banjen24 TV, mega shoutout po, MLSO host, thumbs up. Ayan. Salamat sa patamsak mo, Basjen. Ayan, mali pa yung bahay nito. Tignan natin. Ibigyan ko mo ng jacket si Nathan. Si Nathan guys, Nathan and Noah, meron po silang 79. Kasi lang to, more on uploading. Pero okay naman yung ginagawa nila kasi more uploading sila, more content. Pero kailangan din silang umikot kasi para naman dumami yung mga kaibigan nila para sa support sa kanila, di ba? Pero feeling ko parang gusto lang natin dito ni parang memories. Wala ba kayong balak Nathan and Noah family? Hindi pa kasi ako marunong magbaba ng video. Okay. Ganito turuan ko kayo punta kayo dun sa video nyo. For example, punta kayo dun sa video nyo. Ngayon, i-click nyo yung gusto nyo kong ibaba dyan. Halimbawa, ang ulam ko ay kamote. Click mo yung kamote. Ang ulam ko ay kamote. May mapili kayo dito na may nakalagay, di ba? Like, dislike, tapos share. Click nyo yung share. Tapos, kapag click nyo yung share, i-copy link nyo. Click nyo yung copy link. Tapos, sa live chat ko, sa may live ko, gawin nyo, babaan nyo yung bahay nyo,
Happy face nyo, babahan nyo yung ano nyo, bahay mo. MLSO Dennis, ayun guys, one of very supportive na kaibigan na si Dennis Vlog. Happy birthday po Dennis Vlog, ayan. Birthday niya ngayon guys, batiin ko naman si Dennis Vlog, dahil birthday niya po ngayon. Basjen, baba mo lang bahay mo ha, road to ano ka na pala, road to 600 ka na. Tapos si Noah, Nathan and Noah, ayan, ano na po siya guys, road to 100. Diyan ka babahan, Nathan and Noah family. Kung andyan ka, sabihin mo lang ha. Okay. Yan ako muna tong si ano muna natin guys, pag-graduate muna natin si Gilo. Kasi ano siya road to 200. Baba ko yung ano niya guys yung tawag dito, yung kanyang andyan ka pa. O sige, wait lang ha. Pag-graduate na kang 300, ay 100. Si Gilos muna tayo, si Gilos Vlog, road to 200. Ayan, batiin nyo naman guys, birthday ni Dennis Vlog. Ayan, happy birthday po Dennis Vlog. Sana ay humaba pa yung buhay mo. Umabot ka ng 5,000 years. Ayan, 5,000 years sa'yo. Okay, host paano po? Host paano mag-pin? Ay, hindi. Ako yung magpipin. Ako yung magpipin guys. Hindi mo, kapag channel ko, ako yung makakapag-pin dyan. Ako lang makakapag-pin. Ayan. Ayan, thank you so much. Ayan, nagbaba ng kanyang si bahay si Noah. Sige Noah, kamaglala. Dagdagan natin yan. Dagdagan ko yan kami nakadagdagan tayo. Okay? Habang nagdidikit kayo dyan, ibig sabihin ng, alam nyo na ba yung mga technique guys? Yung mga technique, for example, yung like, alam nyo ba yung thumbs up? Alam nyo po ba yung, okay, yung thumbs up po, like. Yung thumbs up, like. Okay, yung thumbs up, like. Tapos, yung mga hindi pa po nakakalam dyan, para alam nyo, okay? Yung dislike, tuwad. Alam nyo naman yung tuwad. Pero huwag yung gagawin yung tuwad. Tapos, ano pa ba? Happy birthday Dennis Vlog, sabi naman ni Bastian. Ayan, full pack, ibig sabihin full pack package, ibig sabihin pinanood mo yung video niya, tapos nag-like ka and subscribe, tapos kinlik nyo yung bell button, ibig sabihin lahat full package kayo. Okay, bawat nagbaba po ng mga bahay dyan, subscribe nyo po para lahat po kayo connected. Halimbawa, si Noah and si Nathan and Noah family, meron po siyang upload video, for example, na abutan niya, meron siyang live, ay meron siyang upload. Bawa, ang kinain ko ay bawang, di ba? So, ibig sabihin, mapapanood nung taong nakasubscribe sa'yo, di ba? Kahit paano. For example, pag live ako, di ako makapin. Sige, tuturuan kita, Basjen, kapag nag-live ka, okay? Tuturuan kita paano mag-pin. Ang gagawin mo lang kapag nag-pin ka, Basjen, punta ka dun sa main channel mo, sa YouTube channel mo na application, i-click mo yung main channel mo. Kailangan yung ginagamit mo doon yung main channel mo. Punta ka dun sa live chat. Halimbawa, si Gilos, nagbaba ng kanyang link. Halimbawa, nagbaba siya ng link. Please subscribe me. Okay. Yun ang gagawin mo, i-click mo yung pangalan niya o kaya yung binaba niya, pin mo lang siya, mabilisan lang. Ganun lang siya kasimple Bastion. Okay? Ay, thank you po. Sabi naman ni Dennis Vlog. Okay, magdidikit muna ako. Madami ng sabi naman ni Gilo. Guys, dikitan niyo naman yung si Noah and Nathan and Noah family vlog. Kilala ko po yan. Trabaho ko po dati yan dito sa Pampanga dati. Noon pa yun. Pero ngayon, nasa Canada na sila. Ako, madami ng nalibutang LS. Yung iba talaga madami sinasabi at nagpapaasa pa. Pero yung iba, sobrang babait tulad nyo rin, Sir Edward. Salamat sa pag-comment ng ganyan, Gilos. Kaya nga sabi ko, kayo nga, actually, sobrang dami ng mga nakagraduate guys, sobra, at na-monetize na sila. Kaya pasalamat ako kasi na-monetize sila at yung iba bumabalik naman sa akin. Nung nagka-thumbs up, mapasok sa live, okay na ako yun.
At least, kayo naman yung ano ngayon, yung generation nyo, mga kabas nyo, ayan, si Basjen, si Dennis Vlog, ayan, inaabangan ko din to, ang pangalan to, Gilos, ayan, sabi naman niya, ayan, nag-start pa lang po, sabi naman niya, no, nag-start pa lang po kami ng family ko sa pagbablog. Sana help po kami na dumami yung views and subscribers. Salamat po in advance. Ayan, nagbaba ng kanyang link guys sa mahalin niyo po si Noah, Nathan and Noah Family Vlog. Meron ka ba? Ating ka bang short, Nathan and Noah? Ating ka short? Mag-short video ka para dakalar subscriber mo. Mag-upload kang short video, for example, mga 15 seconds. Ito, pwede lang. Okay, ganun lang gawin mo. For example, may tumubong monkey. May tumubong halaman dyan sa bukid nyo. I-video mo, short video. Tapos lagyan mo ng thank you, order, malaking bagay sa amin to. Okay, welcome. Okay, didikit muna tayo guys ha. Muna tayo. Guys, pasuyin muna yung nakapit siya, no? Ay, Miyuki, salamat pala Miyuki. Nakalimutan kita pala Miyuki. Miyuki, maraming salamat Miyuki na lagi kang nakasupport sa mga live ko, sa premiere ko. Nakikita kita. Maraming salamat. Okay, salamat po sa iyo ha. Okay, sige, try namin mag-family ko. Try namin ng family ko. Okay, sige. Mag-short video ka. Dali, muna tayo, tawag ito. Titikit muna ako ha. Habang isang kahit lang yan, isang kahit lang ganyan, no? Parang didikitan ko sila. Okay? Kasi maliliit pa yung mga bahay nito, guys. Kaya tulungan po kayo dyan, guys. Okay? Lalo na mga maliliit pa kayong bahay. Si Gilos. Guys, subscribe nyo muna yung nakapin, guys. Ayan ha. Gilos, meron ka ng 193 subscriber. Okay? 193. Wait lang natin ha. Happy birthday ulit Dennis Vlog. Dennis Vlog, baba mo din yung sa'yo. Kulang na lang, alam ko kulang ka na lang ng 2 para maka 300. Pero at least paano, nalagasan ka lang ng ilang piraso lang, diba? Ilang piraso lang. Okay na yan. At least ayan, Nathan and Noah Vlog. Ayan, parang may dumikit na sa'yo. Yan natin si Noah. Ano ba si Noah? Yan, 81 ka na Noah. Ito ang baba mo. Wala ka bang short video, Noah? Short video. Wala pang short video. Ito na lang baba mo. This our family. Ito. Baba mo na lang tong 14 seconds. Baba mo na lang to. This is our family. Okay, 81 ka na, Nathan. Sige kita. Huwag ka muna naman dyan, ha. Miyuki, pasuyo ng mo, Miyuki. Baba mo yung bahay mo, Miyuki, please. Para isang flying saucer na lang ako didikit sa'yo, okay? Thanks Miyuki, nakapag-subscribe na ako sa'yo, sabi niya. Basta dikit talembang lang ha. Panoorin nyo yung short video niya, tapos yung bell nyo para sigurado na meron kayong update sa mga video niya. Mga classmate, ayan, magkakabatch kayo guys. Sila Dennis Vlog, ayan, mga classmates mo kayo. Kaya inaabangan ko din, sana makagraduate kayo soon. Alay nyo, di ba? Dennis, pasuyo po ulit ng bahay mo, Sir Dennis. Yung yung bago mong upload. Mga classmate daw kayo. Miyuki, pakibaba mo yung bahay mo, Miyuki. Please, pasuyo. Didikitan ko muna ng mga to. Isang tabas na lang ako. Si Gilos, meron na siyang 194. Muna tayo, panoorin muna natin yung short video niya. Ayan, tama. Yan ni baba mo, yan, tama yan. Yan. Short video mo ni baba mo, yan. Para panalbende, okay? Okay na ako, Gilo, ha. Next na tayo, next akong bibigit kay Nathan. Nathan, meron ka ng 83 subscriber. Watch ko muna tong video. Para may dagdag views ka. 111 views. Mamaya ito, dadami to. Wait mo lang siya. Okay? Ganito lang, Nathan, kasi kailangan mo talagang makipag-ikutan. Pumunta ka sa mga live. Halimbawa, pag wala kang ginagawa, pag hindi ka busy dyan sa sa bahay nyo, ikot-ikot ka para may mga manood sa vlog mo. Tapos, ang gawin mo, ipag-blablabang ka sa mga iba. Okay, ganito lang siya. Damihan ng short video para mabilis dagdag watch hour. Tama.
O dagdagan nyo daw yung ano nyo, dagdagan daw yung pag short video para mabilis dagdag ang views. Hindi lang views, dagdag sa ano subscriber kasi may mga mga alam nyo pag nag-viral yung short video nyo, for example, umabot siya ng 10,000. Ay magsusubscribe sa inyo sigurado mga minsan 20, 30. Masaya na kayo guys kasi may maabot na ganun. Wow, sige po, salamat. Saan nahanap ng mga live? For example, si Dennis, nag-live siya. Kasano mo lang siya, dikit palembang, dikit palembang all mo lang siya. Tapos, pag halimbawang nakita mo, nag-appear sa ano mo sa live mo, 300 na ulit ba, Dennis? Check natin. Yuki, pakisayo ng bahay mo, Yuki. Paano kita dagdagan, Yuki? Paano abot sa'yo? Please, pakibaba mo, Yuki, yung bahay mo, Yuki. Okay lang yan, kahit konti lang tayo, guys. Okay lang yan. Importante, may makagraduate lang ngayon. Okay na ako doon. Tingnan natin si Dilos. Dilos, sana makagraduate ka ng 200. Huwag kang maglala. Gagawin ko lahat para makagraduate ka lang ng 200. Okay, ayan, Dilo, meron ka ng 195. Ayan. Host, paano po ang CP lang mag-live? Ay, kailangan. Kung dalawa yung gamit mo, Basgen, pwede. Kapag isa na lang, pwede ka na ay, mahirap kasi kapag isa yung cellphone mo, Basgen. Mas maganda kung dalawa yung cellphone mo or isang laptop, mga ganyan. Tapos, punta ka dun sa, kung isa lang yung mo, hindi ka makakapin, wag ka nang mag-pin kung isa lang yung cellphone mo. Ang gawin mo lang, mag-live ka lang para sa WH mo. Kasi mahirap yung WH, guys. Sobrang hirap talaga yung WH. Kaya kailangan umikot-ikot po kayo sa mga nagla-live. Tapos may mga nagbibigay ng mga watch hour. Tapos umanap kayo ng mga kaibigan na tutulong. Ayan, sige. Dikitan ko yan. Ano dito? Basgen. Huwag magala. Sa araw ko, sabi ko nga sa'yo, mag-stay kay Basgen. Didikitan kita eh. Okay, Basgen, meron ka ng kinuha mo kung anong bahay mo. 563. Tama to. Sugba, pusit, pugot. Ayan. Maliit ng mga pusit to. Ayan. Hindi ako magko-comment ha. Next natin, titikitan ko si Nathan. Ayan, si Dennis. Si Dennis. Ay, hindi ko pa dikit na Dennis. Ayan. Yummy, sweet, and salt pork. Ayan. Okay, dikit na ako. Isang naka 301 ka na. Next, si Nathan. Huwag kayo mag-alala guys. Kahit paano kayo dyan. Nathan, ito si Nathan naman. Nathan, meron siyang 84 subscriber. Panoorin ko muna yung video niya para makadagdag sa views niya. Thumbs up, like mo like. Dennis Vlog, maya-maya, dikitan kita. Sabi naman ni, guys, dikitan nyo naman si Nathan. After yung nakapin guys, yung nakapin si Gilos, pag-graduate muna natin siya ng 200. After nyan, muna natin si Noah. Graduate natin siya ng 100, okay? Ano lang po Kung gusto niyo pong gumawa ng ninja, gumawa ka sa cellphone. Tapos, wag nyo na pong ipasok yung mga cellphone number. Ano na lang kayo, parang Gmail na lang. Tapos, kapag gumawa kayo ng ninja, yung ninja na parang albawa, Dennis 1, Dennis 2, Dennis 3, ganun. Ang gawin nyo para i-subscribe sa inyo. Subscribe nyo din sa iba para makatulong kayo. Kasi malaking tulong din yung ninja. Yung mga ninja na ginagawa natin. Okay? Dennis Vlog, okay na ako kay Dennis. Sino pa ba ang hindi pa nadigit dyan? Si Basgen, okay na rin. Si Gilos. 195. 5 na lang sa nakapin. 5 na lang sa nakapin. 5 na lang po sa nakapin. Okay. Okay lang ang Gilos. Tignan natin. Dikit ko na to Gilos eh. Ito naman yung didikit ko. Si Basgen. Si Nathan. Ayun. 85 ka na Nathan. Panoorin ko muna yung video mo. Itong this is our family. Mamaya to, magdadami to, Noah. Maghintay ka lang ng mga ilang minuto, oras. Dadami yung views mo dyan sa mo. Okay?
Yes, classmate Bastian, no worries. Sabi mo, wow, nakikipag-classmate na talaga si si birthday boy. Guys, ulit po natin ang happy birthday si Dennis Vlog. Yan, si Dennis Vlog. Ayan. Pag hindi tigitan ko dito, si Bastian. Bastian, meron ka ng Bastian, 564. 664. Panoorin ko muna tong video mo na, itong sugpa kasi. Yan. Na ako, kay Bastian. Switch account tayo, switch account. Okay lang, kahit konti lang tayo. Walang problema yan. Kaya mag-alala, invite natin si dito. Si Ivana. Tignan natin kung dadami yung tao. Okay, si Gilos, meron na siyang, wala pa rin, dikit na rin si Gilos. Si Nathan, dikit ang umuna si Nathan. God bless you, Edward, to all my fellow YouTubers. Sana po dumami din po. Guys, tulungan niyo po daw sila, guys, okay? Si Dennis. And Dennis, 302. Ito muna tong Yamis with para may views na. Nathan and Noah, gusto mong umakyat. Talaga ba natin yung dyan? Gusto nyo umakyat, guys, para dito kayo magano, pwede. Saan tong cellphone na? I-click mo lang yan, i-click mo lang yung StreamYard na yan, tapos pwede ka na umakyat sa taas. Okay? Na ako kay Dennis Vlog. Next natin si Bastian. Bastian, nandiyan ka pa ba, Bastian? Paano kita didikitin, Bastian? Ayan, 65 ka na. 565, Bastian. Si Noah, tila na ba si Noah? Si Noah, meron na siyang si Noah. Si Noah, guys, meron na siyang 86 subscriber. Malapit na mag 100. Wala. Tignan ko muna, kung may didikit pa ako sa'yo, Gilos, Tapos ko muna tong kay Nathan. Short lang naman to eh. Win Easy Life, mega share sa'yo. Salamat sa patamsak mo, watching. Ayan, Miyuki, nawala ka na Miyuki. Watching, harang salamat. Huwag yung skip yung ads, guys, Kailangan nating makahabol sa quota ko. Kailangan ko bumabol sa quota, guys. Para makasahod tayo. Yan, Gilos, meron ka ng 195 pa rin. Hindi pa siya nag-stay. Itatin mo muna si Dennis. Si Dennis, ang bilit mo to. 302, okay. Si Nathan. Si Nathan. Nathan, meron na siyang 87. Ayan, tama. 87, Nathan, 87 subscriber ka na. Huwag mag-alala. Graduate ka ng 100. Ito lang natin, Okay. Queen Easy, pakibaba mo po yung bahay mo, Queen Easy, kung gusto mong baba. Nathan, dikit na ako sa'yo. Later na ako pasyal sa bahay mo. Full pack, para full pack, sabi naman yan. Okay, Dennis, salamat sa iyo, birthday boy. Miyuki, wala si Miyuki, Matawa si Dennis. Natatawa, guys, si birthday boy. Ayan. Matawa si birthday boy. Oo. Alam niyo, sobrang hirap talaga, guys. Pero okay lang yan. Gilo, okay pa rin. Wala pa rin gumagalaw. Guys, kita nyo naman si Gilos. Road ko siya 200. Thanks, Dennis Vlog. Nakapag-subscribe na rin ako. Panoorin mo yung video niya, Nathan, Click mo yung video niya, tapos mag-comment ka sa baba, sa niya. Okay, sandali lang. Didikit muna tayo. Si Dennis Vlog. Dennis Vlog, meron na siyang 303 subscriber. Tapos kung muna itong niya. Tawag ito, short video niya. Tapos Dennis Vlog, ayan, sabi naman ni Nathan, ayan, Nathan,
Dennis Vlog, nakapag-sub na rin. Manood ka sa video niya, sa short niya, kaya sa mga video niya, sa mga vlog niya, Nathan. Tapos mag-comment ka doon, sabihin mo lang, halimbawa, niluto niya adobong manok. Wow, napakasarap ng adobong manok. Kaya, tapos lagyan mo doon, Edward, from Edward, ano na lang, ikaw nang bahala, basta galing ka sa akin. Tapos, sabi naman ni Gilos, parang maghahang tong internet. Gilos, sabi naman ni Gilos, tambay ka lang Nathan, sabi naman ni ano yan? Si Nathan Nathan and Noah Family Vlog. Ano yan? Yung anak niya, dalawa. Yan ginawa niya, yung anak niyang dalawang anak. Yan kanyang ginawang pangalan ng kanyang channel. Okay, kaya Nathan and Noah Family Vlog. Ibig sabihin lahat sila nandito. Pero, lagi nagpo-vlog yan, yung nanay. Tapos, Dennis. Sabi naman ni Dennis, thanks. Thanks naman, kahit huwag ka nang mag-comment. Diba galing ni Sir Dennis, naka 300. Huwag ka mag-alala, no? Ano ka lang dyan, Gilo, huwag ka mag-alala, makakano ka din, makakaabot ka din. Basta upload ka lang. Mag-upload ka rin ng mga short video mo, Gilos. Kung mahilig ka sa mga bawa, may cute na aso, o i-vlog mo. Cute ng aso, gawin mo, tapos lagyan mo ng hashtag short. Diba? Kapag nakadami ka ng viewers doon, madaming susubscribe sa'yo. Galing Sir Dennis. Dito lang ako, sir, sa baba. Natutulog yung mga alaga naming senior. Yes! Pumasok na po ang ating Bagyong Lily Ruelo. Ma'am Lily Ruelo, mega shoutout po. Maraming salamat sa iyong katamsak. Salamat po sa pagpasok sa aking tahanan. Ayan, makipaglablabang ka po sa aking mga kaibigan po na malilit ang bahay. Ayan po ang ating priority for today. For today's video guys, ay kailangan po natin magpaangat program dahil tulungan po natin yung mga malilit na bahay. Yan po yung ating pangarin. Okay, Gilos, namamasyal lang, sabi naman. Okay, tapos na ako pala yung Dennis 300, ano ka na 303. Tapos tigitan ko si please guys, pasuyo po yung nakapid si Gilos, maliit pa yung bahay niya. Isa ba si Noah? Yung bahay ni Noah. Basjen, nandiyan ka pa ba, Basjen? Ayan, meron ka ng 88 subscriber, tawag ito si Noah. 80 subscriber. Ayan, oo, Sir Dennis. Sabi naman ni Dennis, hindi ako nakakatagal sa live mo kasi ako naman tulog pa ako sa birthday boy Dennis Vlog kasi natutulog ako, ay nagigising ako 11 ng umaga or 12. Ayan. Tapos, sabi naman ni Gilos, ay, Sir Dennis, lagi naman tayo nagkikita sa mga pinapasyal mo, sabi niya. Nung isang araw nakita kita, Dennis Vlog, nandun ako. Hindi mo ko nakikita doon kay birthday girl dati. Ito may pumasok. Ito. Ayan. Dito si si Nathan, Nathan and Adalamdum ka? Adalamdum ka? Tingin akin? Ayan. O sige. Magsalita ka, Nathan and Noah family. Daramdaman yung Wow, kanya. daramdaman ka. Magsalita ka. Ay, sorry. Ay, sorry. 12 o'clock na kasi Kenny. 12 o'clock na yung madaling araw. Kaya pala makapatay yung sulon eh. May wala ka. Nahulog ka, Nathan. Ayan po si Nathan guys, nahulog po siya. Walang sumalo sa kanya. Okay, baba natin ulit yung hagdan. Yeah, didikit muna tayo habang walang umaakyat. Okay. Okay, saglit lang po saglit. Tuloy-tuloy po ang laban. Ito, umakyat na. Ayan. Ayan. Umakyat na po guys. Nandito na po ang ating Nathan and Noah family vlog. Okay, mag-shoutout ka pa. Habang magdikit ko. Ha?
Madam Joy, magkay ka pa, shoutout ka pa rin. Wata daramdaman natin, di ba? Hello, pa-shout out. Hindi kasi ikaw kasi more on ano ka kapag ituturuan kita, Kabalen, Mm. niya pala. Oh, Kabalin. katrabaho ko 'to si Nathan and Noah nasa ano siya, nasa Canada. Australia. Kaya big Australia. time na 'to. Siya na po yung may-ari ng mall. Ay, Kaya baka naman nasa po. bahay. Siya po yung may-ari ng mall ngayon sa ano, sa Canada. Hindi, 'pag ganyan ano, 'pag nagla-live ka, kailangan mo i-shoutout yung mga pumapasok sa'yo, lalo na kapag hindi ka pa sikat. Siyempre, Oo. shoutout mo sila para Mga hindi nan sila mawala Paano ko sa live malalaman mo. yung mga nag-aano sa'kin, nagsu-subscribe? Ay ano, titingnan ko kung may Oo, titignan mo halimbawa nag-comment sa ano mo, alam mo okey. makikita mo ba sila sa ano, i-download mo yung YouTube Studio or i-click mo lang yung YouTube Studio mo tapos i-login mo lang yung main mo. Tapos makikita mo lahat dun yung mga nagko-comment sa'yo, yung Okey. Oo, nag-subscribe sa'yo, ayan. nakikita ko naman yung mga nagko-comment, tsaka yung mga channel na nagsu-subscribe, Yes, makikita ko. kapag halimbawa may nag-subscribe sa'yo ninja, ninja ibig sabihin halimbawa ninja sa'yo, 'wag mo ng Hmm, balikan yun. Halimbawa Gilo1 ang hmm, subscriber niya 1, 'wag mo ng hmm, balikan, 'wag mo ng subscribe. Subscribe mo lang yung mga may malaking bahay for example 1,000, 2,000, 300, 400, 500 hmm. yun yung subscribe mo, balikan mo lahat. Okey, Tapos ang gawin okey. mo oo, kapag nabalikan mo halimbawa, meron siyang upload na nakakatawa, o gawin mo gano'n, mag-comment ka lang dun, thumbs up mo lang siya, i-like, tapos mag-comment ka dun sa may Okey. comment section, makikita ng Pero ano first time ko kasi Edward maglungkod ka nini. May try ko mo kasi makagising ko pa kaya oo, kaya walang ano kaya sa'yo, oo, hmm, kaya nagkabagal magtaas din ka na akong yes, subscriber. yun. Yun ang problema kasi nga 'pag hindi ka nakikipagkaibigan, hindi tataas yung subscriber mo. Kaya Ano nga, yan, so halimbawa everytime na mag-makanyan ko, mag-live ko, s mag okay ako makanyan? puwede kang pumasok, halimbawa gaya ngayon pumasok ka. May Mhm, nag-subscribe sa'yo nasa 80 plus ka na 'di ba, from kaya nga, 79 dami dumagdag yay. 'di ba? Oo, Oo, 'yun ang gawin mo kasi nga yung mga nag-subscribe sa'yo mga oo, tao 'yan oo, sila si oo. Dennis, si Gilo 'yan Oo nga, nag-subscribe eh, sila sa'yo, thank you, oo. thank Ibig you. sabihin halimbawa nakikita kita pogi, saan mo ko nandun ako pogi 100 ako, nandun lang ako nakikinig lang ako. Tapos mga kapag nakita 'pag, halimbawa nakita nila na yung video mo na-upload, eh, di mapupuntahan nila. Tapos may manonood sa Hmm, views mo, madadagdagan yung like mo, 'di ba? Gano'n oo yun. nga, thank you sa help. Sana tuloy-tuloy. Basta ang gawin mo lang, Madam Joy, kapag Hmm, halimbawa sa mga dinikitan mo ngayon, mhm. dinikitan ka nila, puntahan mo sila sa live nila. Tapos marami ka pang makikilala. Halimbawa, yung kilala ni Dennis, o magiging kilala mo na rin. Yung Ate kilala ko mo, question. magiging kilala ko na. Ate Gano'n kong yun. question, halimbawa Dennis or Gilos, mag-live ba, akit ko lang mag-live la? Kasi Oo, matic maka-subscriber makikita mo okey. silang magla-live Kasi kasi maka-subscribe na naka-notify sila. Kailangan dikit kalembang ka, okey. kasi kapag hindi ka nakadikit kalembang, hindi mo makikita yung ano nila, yung live nila Dik or video nila. Magyapin 'tong notification bell. Oo, tama. Okey. Gano'n siya. Kaya pati yung kailangan yung WH mo, ayan puwede ka na mag-live niyan. Halimbawa nasa 70 plus ka na, gawin mo mag-live ka. Kailangan mo mag-live para sa watch hour mo. Okey. Gano'n siya, gano'n ka. Hmm, Kaya oh, I see. mahirap yung ano ngayon, yung watch hour talaga, mahirap yung watch hour. I Kailangan see. i-workout mo yung watch hour mo kasi, At least ah, dakal ko na makuhang tips. oh, 'di ba gano'n siya. O 'pag Okey. halimbawa kalagunan yung kabalen mo, kapogi, gwapong dreamer, tagaya kayo ni tagaya Arayat, balo ko Arayat Cheney. Arayat ka 'di ba? Ay, San Luis ko. Ay, San Luis pala, sorry. Ikaw pala yung Tapos yung taga-Arayat, asawa ko magalang. magalang. Mm. Kasi dakal dakal Kapampangan kayo ni Kaya Nathan and nga. Noah. Kaya Dakal sobra. ikayan maing vlog bakan ta dakal naman subscriber mi. Kasi dakal suportang Kapampangan kapag Yes. halimbawang lagi kang choking live ko, mig-live Mhm. kay ayan. Apong dreamer katrabaho ko dati 'to sa ano, sa Wilcon San Fernando, dun ako dati Mhm. almost isang
taon, mahigit 6 months, 1 year and 6 months. Kaya nalipat lang ako sa ibang planeta kaya nag-resign ako do'n. Kaya Ibang ayoko planet. na do'n kaya sayang, hindi okey lang 'yun. Pa-regular pa naman sana ako do'n, wala, Kaya nga. nabagsak tayo dun sa Dow. Isa si Pero okey Edward lang sa 'yan, isa Nathan, si at Edward least may sa ano, ha? pinakamabait do'n. Isa si Oh, 'di ba? Edward. Oh, guys, Toto yan na yan na po guys, sabi ni Nathan and Noah kasi maraming mga nagsasabi diyan daw na bait daw ako. Totoo 'yun guys, hindi po ako totoo hindi naman. po wala akong Si hmm, Edward, kaapelyido pa niya yung asawa ko, Laksina. yun yes. Kaya eto guys si Noah and Noitan and Noah Family Vlog wala pa siyang alam sa mga ganito kaya Oo, this is my please, first time to join. please subscribe niyo po guys, Apong Dreamer Yes. dikitan mo na Apong Dreamer, dikitan me. Retang Ninja mo para madagdagan yung subscriber, Yasa magdikit, yung dikit ay Apo Ronel, mega shoutout Apo Ronel, ayan taga Magalang 'to, si Ronel Santos. Si Talaga? Ronel Santos yun din Kapampangan niyan. Ronel Taga ano Sanz siya, taga Spain. ah, Maraming Kapampangan na taga Canada. Kapag pumunta ano ka lang, visit ka lang. "We, 'di nga ho," sabi niya. Hindi daw ako mabait sabi niya. 'di mabait yan. Yan, ayun kaya sabi ko sa'yo mag-ano ka lang, mag-live ka lang ng mga para sa WH mo. For example, 'pag Hmm, nagla-live ka gusto mong matulog, gawin mo yung ano, yung halimbawa yung flower base o ano mo lang siya, itutok mo lang sa live, itutok mo lang siya. Tapos kapag okey. okey na, halimbawa umabot ka ng ano yun WH, 'pag na-monetize ka na, puwede mong unlisted yun, puwede mong unlisted. Basta Anong importante WH? ma-monetize. Oo, WH kasi kailangan mo WH. Kasi may mga magtatambay dun 'pag halimbawang sa WH mo, 'di ba? Apo Era, Okey. sige. Ito, isa din 'tong baka tutulong sa'yo 'to kasi naging subscriber mo para makilala mo Yay! naman mga Thank you in advance. Pa-subscribe po. oh, sige pakilala ko lang ka ring Sige, Kapampangan. sige. Actually, Thank you. kulang pa 'yan mga Kapampangan na nandiyan. Yung iba Nag-ano kasi ka rin mga ano 'yan, nag-ano ka rin ng Pampanga? iba-iba, may mga taga-Arayat, ewan ko may San Luis, Ah, Sir Edward nanalo ako dun sa nakita ko, oo. Andun ako naka-BG kami ni ano, ni, Dreamer, hindi lang kami nagsasalita. Kasi kasagsagan ng bagyo nun, eh. Apo Ronel, akyat ka na Apo Ronel. Ronel Santos, ayan. Para makilala mo naman sila. Kasi alam mo na ba yung mga technique dito? For example, hmm. alam mo na ba yung dikit, kalembang, Ngayon dikit alam kalam alam ko na yung dikit kalembang, notification bell, yun yun. yes, Apong Gem Oh, Builders, ayan, si Gem tama. Builders, ayan, taga Pampanga 'to. Taga ano What 'to, the taga US, Kapampangan din 'yan. Apong Gem, taga San Luis siya kanina hello? kana akong kaobra. Sabi na kano magana ka ako, eh, sinabi albaya ako, Kaya ayan, what a check, sabi, "What the heck," sabi What ng the heck? Apong, Ay, "Pakita ka Dreamer," sabi niya. Hindi makikita 'yan si Dreamer kasi ano 'yan, silent ano lang 'yan, silent viewers lang 'yan. Eto may umakyat, si Apo Ronel Santos. Apo Ronel, ayan, Apo Ronel, mega shoutout Apo Ronel. Ating tamang kabalan Kenny, San Luis siya ni San Luis, ing asawa na taga, Magalang. Baka kilala mo siya. Kasi katrabaho ko 'to dati sa Wilcon 'to, sabi. ayan. Ayan, Apo Ronel. Hello? Hello, ayan. Name Hello? namin, Noah, Ano, Pamilya. ala akong camera kasi Yes. Mega shoutout sa inyo lahat. Apon Jem, at saka kay Dreamer, Gilo, and Dennis. Lahat-lahat, mega shoutout. At kay Miss Nathan, ayan. Mega hello? shoutout. Ayan. Kakarating ko lang apong Edward, may binili ako sa labas. So, pagtingin ko naka-online ka. Kaya, ayan, hindi ko pa nga Oo, pinabili ko. Ay, mega shoutout sa inyo lahat, guys. ayan. Ba't wala MLS siyang daw tao? sabi ni Gilos, ayan. Hello Wala. Dennis Oh, Vlog, Gilo. ayan. Gilo. Birthday Okay. ni Dennis Vlog ngayon, ayan, Oh, batiin niyo boy, si happy Dennis birthday, Vlog. Dennis! Happy birthday. Mm. Hapon, Jem. Ano ko mucho? Padalindong ka mo. Ay, saan huli? Magkain ko. Bakanta. Parakit Wait da ka, lang. sige. Ayan. Dumwal ka, 'di ba cho kaya takit ang kama po ata matutuji ring adwa mo anak. Ayan Wala ka daw. ayan oh, ayan ni Noah. Pangalan niya talaga Hello? yung Joy, ayan.
Happy birthday, Dennis. Ayan, sabi naman ni Dreamer. Apong Jem, Hello. busy ka ba, Apong Jem? O hello. magkalmusal? Wait lang. Alaguya ka, no? Hello. Nice meeting you all. Saan ba si ano? Saan ka? Australia po. Ay, Australia. Australia Okay. pala, kala Canada. Australia. Ako, mag-prepare ko sa akin kahit pinalinin. Sige. Habang magdikit ko na May mali ang Kiko. Ay, namili ako kaso kakarating ko. Nakita ko, agad bukas. Local ka ng Actually, hindi Pampanga. London, pero Espanya ako. Choco London. Okay. Pero ang Pampanga, no ka rin ka. Pampanga, magalang ko, pero Tarlac ko talaga. Magalang nga yung asawa ko. Okay. Magalang. David. Pero tubo kong Tarlac. Kaya nga okay. Tarlac. Oo. Kahit kaya akong Edward. Kababayan Higit na kami yan. Higit na kami. MLS Orenel, sabi naman ni. Ayun guys andali lang. Babaki yung balay mo. Kasi alaya pang 100 akong Renel. Kasi ano siya, more on upload siya. Kaya nangyayari Renel, walang sa video niya. Hindi na dadagdagan yung subscriber niya. Oo. Yan, gawin mo Matama. Kaya mo kanya din, halimbawa aring lulog ka na ako, shout out mo la. Ayan, then ka pang Jen Builder, Plus Jen. Kakakit mo la? Kakakit ko lang rin kayong gilid, pero baka nano ko lang open. Ali mo la kasi ating kang alawang cellphone. O ita, para mo la dikitan. Yes, apong Dante Baron, mega shoutout apong Dante Baron na yan. Ang saksoy, salamat apong Dante. Dante, meron tayong ulit kabalen. Yes, Achuya. Meron tayong bagong kabalen guys, si Noah, Nathan and Noah guys from Australia guys. Katrabaho ko to guys sa dati kong trabaho. Ayan. Maraming kapampangan dito Para may sa'yo, may mga dumikit sa'yo. Baba natin yung Nathan and Noah. Okay lang. Babaki mo na yung hagdan para atin yung One Tamad. Ayan, harang pogi. Sabi naman ni One Tamad. Ayan, babaki po yung hagdan Apong Jem, may galmusal na ka. Guwapa man sis. Magalusal na Apong Jem. Ay po, Ma'am Renel. Magdikit ko pa Wait, mayari na ako. Apong Renel, sopan tayo niyo. Kaya pa. Alay pang 100. Alay pa. Sige, pinandit. Sige. Nathan and Noah. Thank you. Mag-shoutout ka pa akin para mabiyasa ka. Kasi kailangan ako na demla. Nakakit mo lang na labyuda. Ayan, Dante Baron. Hello. Itang comment, di ba may nakalagay dyan na comment. Click mo lang yung comment tapos nag-a-appeal sa ano mo. Thank you po. Yan. Hilo. Dali, magdikit ko pa habang mag-shoutout ka. Dito, 196. Okay. So, dikit kami kay Yachi. Ay, 93 Okay, pag-graduate taning 100. First time ko yan. Okay. Apong Jem, ayan. Ito, nakabalik ko naman ang lamig na dito sa England. 13 degrees. Dikit na, soy. Dikit na daw si Dante. Balikan mo na lang muna Joy. Yung balena yung balena. Nathan and Noah family vlog. Okay, Dikit ko Ayan. Dikit ko ating niyang kayabing sipon na Ay, masanay na ka Poto, yung asawa buhaya, Diyos ko, patanda ka tama ngayon. Basta, masanay ka lang dito sa amin. Ayan. Host, Pogi, dikit ko na. Salamat sa mga dumikit po kay Nathan and Noah family vlog. Thank you very, very much.
Tsaka po sa mga nandyan, pag-graduate naman si Gilos, guys. Si Gilos na kulang na lang ng 4 para makagraduate siya ng 200. Birthday boy! Birthday boy, nandiyan ka pa, birthday boy. Birthday boy, Dennis Vlog. Ayan si Dennis Vlog ka, host. Sige, Apronel. Okay, Apronel, siyempre, pakantan tayo eh. Pakantan tayo ni Apronel. Binyagan tayo na Kaya ko ni, kitirahan ko ni ako mo. Kitang ko ni. Ay, kita ko ni. Thank you. Pacheck ano kay. Pacheck, pag-graduate ka kailangan magkantahan. Hello, mega shoutout. Yes, hello. Madali ko, Pogi, ah. Mamiro kami mo, puta, mag-walk out ka. Ako mag-walk out ka, ano? Sabi na nga pong Jem. Pogi, sabi naman ni, hindi, ganyan talaga si Apong Jem, ano lang yun. Kilos, ayan. Malagong Ronel, sabi naman ni Alone, ayan. Didikit ko pa, sabi din eh. Ay, hindi ako didikit ko rin. Salamat. Ay, hindi ko na mo yung lakuan kong bakas. Yung mga niyang live, every nanual to. And oras, puros makanyan oras. Yung live ng Apong Pogi? Ako Pogi. Makaning oras, lagi kong live. Every nanual do, ting specific day? Every day. Minsan every day. Minsan mag-day up ko. May tungal to. Always siyang mag-elish yun, masipag yan. Alang kaya, alang mas maranon makanyan. Apon Julie, mega shoutout. Yes. Ayan kapampangan niya rin. Yes. Miss Rosalie Turga. Yes, Apong Julie. Ang tambal yung kalagura ni Joy ay Nathan and ayan. Rosalie Turga, mega shoutout Ma'am Rosalie kung gusto niyo po umakyat, sabihin niyo mga singer. Nandiyan na sila. Mga singer. Kapagal ko Apong Edward. Pupulahi ko. Pag-shopping. May malengki. Balo ko na naman yung gawa ng Apong Ronel. Gawa na ka naman short video mo kanyan eh. Sana all, nagba-trending yung mga video niya, no? Trending talaga. Ayaw nila yung nakikita nila ako or may nakikitang view. Gusto nila yung mga luto ko. Sir Kapogi, ayan. Salamat, birthday boy. Dennis, sa yung pakulay, ha. Thanks, Sir Kapogi. Wag mo na, wag ka na mag-share, ano. Salamat, Jill, Dennis, sa pakulay. Dali, ano ko muna to. Si Nathan. Ilan na ba si Nathan? Alone, mega shoutout sa'yo, Alone. Ayan, si Alone. Si Rosalie, nandiyan po si Rosalie. Dali na lang siya. Isa na lang, 900 na si ano. Eto, last na yung main ko. Okay, 100 na siya. Yay! Saya. Aga magala kapag nalagasan ka, dagdagan natin yan. Kumusta ka, Miss Rosalie? Di na ba masama yung pakiramdam mo? Last time ata umakyat siya, masama yung niya, di ba? Yung lalamunan niya. Isang araw ng birthday mo ata yun. Birthday ko ba yun? Oo. Birthday mo yun. Kumanta siya nun, di ba? 2 songs. Dagdagan ko lang si Nathan. Tawagsik na rin ako. Kay Gilo, bigay ko na lahat. At kay Dennis, wala na. Binigay ko na lahat. Wala nang natira. Wala nang tira. Ito ba? Thanks, Alone. Dumikit na din kay Dennis at Gilo Ho. Salamat po, Abong Alone. Salamat sa pagdikit kay Gilos, ano ka na? 197. Tatlo na lang, guys. Dikitan nyo naman si Gilos, Kawawa naman. Road to 200 na siya. Please, pakitikitan po si Gilos. Basta kalimbawa, pag halimbawa naka-live si Julie Flores France, nakadikit, nakakamukha kay Julie Flores France, kay Renel Santos, naka-live. Punta ka lang. Tapos, mag-ano ka lang, makipag-sub ka lang. Tapos, yun, dadaming subscriber mo. At least may mga manonood sa video mo. Okay, thank you. Hindi naman lagi fiesta sa mga views kasi depende. Minsan kapag hindi sila busy, makakapanood sila. Kapag hindi sila nakakapanood, okay lang yun. Okay. Ano lang yun, Arang Pogi House, sabi naman niya. Graduate niya po.
Mag-graduate na Epin. Yari na Epin. Oh, ayan, pati mail ko na, dinikit ko na. Ayan. So, Thank you. Ito ba na si ano? Isa na, yung pinapag-graduate, nakagraduate na rin si Dennis ng 300. Sino pa ba hindi nakagraduate? Sino bang Ito hindi nakagraduate dyan? Tignan ko nga yung ano ko dito. Ito, si Julie. Nakalago! Julie, Nakamute ko. Nakamute ko. nakamute. Paano kasi hinanap yung ninja dito ako? Present po. Ayun. Nakamute ka po, Julie. Nakamute siya. Apo Julie, makamute ka. Harang, Pogi. Salamat yung harang. Hello, Mega Love shout out. Ayan, kapampangan niya uli yan. Kalupa tayong malago. Mega Love shout out. Kapampangan niya rin. Wow! Arayat siya. Oh, singer yan. Pag I'm marunong ko. Eh, Hello. Muta nga po Edward. Thank you. No ka rin niya itang melago. Anak, kumare. Kumare ka no, anang hapon Jem. Ayun. Awa. Wow, sige. Hello, paring Jem. Uy. Hello, Mega Love shout out. Malagong pong Malagong Renel. Sorry, Nel. Malagong Renel. Ang po yung malagong Nenoy ni. Nathan. Nathan. Pinoy Spain, mega shoutout. Yes. Kalago Pinoy Spain ng Patroller. kaya. Kalago na rin mga lagong Kapampangan eh. Palupad ako. Mag-lipstick ko pa. Ba't kung make shopping King Lord? At Choco kanina London, pa, Yenny. dahil At Choco London. na ako, lupa kong katulong. At Choco London. Baan nito, ako ni tagal. Tiganaw ka rin niya, Kay. Tiganaw ka rin niya, Nathan. Malagong Nathan. taga San Luis ko po. San Luis. San Luis. Mm. Oh. No ka rin San Luis. Kaya San Roque. San Roque. Libuk yan eh. Panitang No, kasi panitang yung- panahon ng Magellan. Chuken. Lagi ko ken. Sagulin eh. Magluto ko pa ne. Sige, Apon Julie. Mag-mute ko pa. Sige. Okay. Sige. Thank you very much. Makalive yapin pala yung gaya mo na eh. Nino makalive? Kaya ko sige ng sangre. Nakalive ya? Problema. Pinoy Spain Patroller, shoutout ha. Salamat po. Mega shoutout kay kababayan ko sa Spain. Ayan, nasa siya. Nasa Madrid. May na yung bigyan ko kay Nathan. Pag makinig ay, Joy, Magdagdag shout out mo lang na rin para kilala na. Wow. Shout out mo na. Mm. Ayan, manawagan ka. Please po, pakisubscribe niyo po ako guys, sabi mo. Nathan po. Ayun, baka subscribe ka nila. Baba ko yung bahay mo. Okay. Paki-subscribe Nathan and Noah Family Vlog. Bago pa lang po ako sa YouTube. First time ko rin pumasok sa mga live. So, this is my first time. Kaya masanay ka rin sa mga nag-live. Ayan, Bogard, host, harang. Salamat, Bogard. Apong all live, mixed vlog. Mega shoutout sa'yo. Ayan. Ayan, tamsak ko. Sige, ano ba yan? Ba yung binaba mo? Apong live. Kung wala, ba't ko ng dikin live mo, ha? Dito ako. BG. Nakikinig ako dun. Yan, si Olive na ba? Ano din yan? Kapangpangan din yan si Olive. All live mixed vlog. Hello. Ay, manawagan ka. Olive, mo, dikitan mo ko, ha? All live vlog. Padikit Ako, naman. Olive, i-subscribe mo pin ni Pasuyo. Si Nathan and, please, Pasuyo. Nathan and Noah Kasi, Family Vlog. need pa yung bahay. Vlog namin sa dalawang anak ko. Shout out! Hello, Nathan! Ako man Hello. Hello. Sabi kaya po live.
Siya kanyang Ken. Wow, siyatin. MLSO po, Julie Flores, sabi naman ni Dennis, ayan, birthday boy, guys, ano nyo naman si Dennis, batiin nyo naman si Dennis, birthday niya Happy ngayon, birthday na, di ba? birthday niya ngayon, Happy birthday. okay, okay, Pa-help ako sa wala ya, wala na eh, MLSO Dennis, happy birthday Dennis, sabi naman ni Dreamer, ayan, Dennis, ayan, actually Nathan, Ayan. Dennis, Apong live, mega shoutout. Eda ka agad akay maka-LS ko. Patapos na nung nakapunta ako kaya Apong live kanina. Oh, Spark, sabihan mo. Miya daramdaman, ayan. Oh, pakiranda. Matiba ko. Ali, makibat niya magkini. Kaya kaya. Makibat niya magkini. issue, yan yung comment section, Doble. okay, Baba mo niya. Diyos ko, baba mo niya. O, Nano, magkanta na ka kahi. Nathan, magkanta na ka. ano ko kayang boses maganda ka mo, kasi may nakagraduate kang 100, May kayang ayan, boses ko, paos. Kasi may siya. kaya ko, katang last kong vlog, kasi niya last week, bita kami holiday. As in, totally lang yung boses ko paos. Malamig na ba dyan? Tagalog tayo para sa... Kaya, yun yung winter, spring na. Ay, spring na. Pero, marimla pa rin. Mm. Kasi December, January, summer. Ano tayo yung parang pa-summer sa inyo, pa-winter naman sa amin sa Espanya? Kapila ni start ng winter nyo? Actually, September na, no? Mga bandang end of October, malamig-lamig na. Pero Oo, dito sa London, malamig na. 13 degrees ngayon. Tapos yung weather dito palaging umuulan. Kami naman ngayon, laging umuulan kasi spring. Kumbaga yung yellow, palusaw. Pero Kaya malamig nun, paano kaya, na yung yellow. uso na naman yung sipon, upo dahil yung climate paiba na. Wata, virus na naman yan. Wali nga mawawala kasi pag pa-winter, uso yung ubo sipon, tapos pa-spring, pa-summer. Ali-aliwa kasi kaya. Yun ang mahirap. Dito kasi dito sa London ngayon, yung weather laging umuulan. Oo. Kaya yung boses ko mula last week, hindi siya okay. Ngayon nga kahit paano may boses. Last week talagang, kaya doon sa vlog ko lahat, huli. Hirap magsalita. Ang hirap pag-vlog, no? Kapag salita. Kapag yung paus ka, yung wala ka saan. Mag-ano ka, yung parang mabilis yung yung banana mo, mag-short video ka. Short na Sabi ko, pisa din. Bukas, yung mga video ng mga baby ko, pag yung mga short video nila, upload ko na lang. Upload mo short. Madali yan, lalo na kapag pinatok yan, madali kang makaano ng banana, no, Apong Edward? Yes, totoo yun. Try ko. Guys, tamsakan niyo muna to, guys. Si Apong Julie, na daw yung niya. Tamsakan niyo muna. Sangre. Sangre. Pwede ko bang magbaba balena Apong Julie, Renette? Kita na ang balena, yung bahay niya, wag na yung live niya. Patamsak po. LS ni Kusina. Ate kung kutang halimbawa maka-live ka ni YouTube, kunyari Ma'am Renel, maka-live ang YouTube, no? Tapos, agad kayong live stream na mismo ka rin? Or kailangan niya pang link? Bayo kumilog?
Pwede ka kung naka-ano ka, makikita mo siya kung makasubscribe ka na kapag ating kong upload or naka-live ako. Nakikita sa notification yan, nag-ano Mm. yan. Tapos, Pwede kang pumasok noon. Pwede ka, kahit naman hindi ka nakasubscribe, ano ka naman pwede kang pumasok. okay. Magician, mega shoutout. Mega shoutout kay Yes, Magician. Mega shoutout sa'yo, Magician. Mm. Okay, titikit muna tayo. Nasa Ayan, work siya. ito. Ayan, daan lang. Sige. Nasa work. May bago kaming na-meet magician Kapampangan, nasa Canada Hello. siya. Ayan. I'm Joy. Oo. Bata pa yung bahay niya. Kaka 100 lang Sige. niya. Ayan. Gilo, baba mo yung bahay mo, Gilo, para madagdagan ng 3. 200 na. Bakit ilabayin Please, ko lang? Gilo. Wait lang. 3 na lang. Meron ako dito. Tignan ko. Meron akong mga, may mga ano ako dito. Wait lang. Ninja. Oo. Ano ni Apong Tingnan ko muna si magician? Noah para madagdagan si Noah. Kasi ano siya eh. Nilamal si Noah. 106 subscriber. Apong Magician. Dikit mo na yan kang kaya. Dikit mo na yan kay ano, kay Nathan and Noah family. Kung di pa ano, hindi ka busy. Thank you in 106 na siya, 100. Wait lang. Kayang-kaya ni Apo Renel. Nano ng oras ken Renel? Kaya kayo. 4:39. Ning Ng hapon. panapon. Oo. So okay. Okay. Yan. Ayan. 12:30 ning ganingaldo. Okay. Sino ba didikitan natin? Wait lang. Si Noah muna. Apo. Tapusin ko muna to. Si Noah kahit 110 para hindi walang lagas. Kahit 10 lang okay na to. Ayun, nandito Wait lang pala si ako. Lily Ruelo. Ang Lily Ruelo, nandiyan ka pala. Nakita ko dun sa kusina. Kaya yan, ha, puro Nel, sabi naman ni ano. Anong kaya? Anong kaya daw? Ano, sabi ni ano. Apronel. Ang sabi daw, kaya daw. Ayun. Thank you, Pinoy Ilong Spain. Ilocano. Mega shoutout. Ayan. Pinoy. Nathan and Noah. Dikitan mo pa? Ninong kulang. Apong Edward. Ninong kulang. Mag-mute ka. Ninong kulang para dikitan ke. Nag-stop si Apong Edward. Sino ba? Nawala siya. Ba't nawala si Apong Pogi? Baka nawala ng power. Sino ba yung pinadidikit niya sa ano? Wait lang. Hapon eh. Ayan. Nino pa dikitan mo? At yun ako karengkay ko. Ikahi. I-Gilos. Gilos. Paki-kay may balena. Pinte. Ilonggo Ilocano. Maraming salamat ha. Pang 106 ako sa'yo. Pinoy Spain Patroller. Sabi naman ni dikit daw sa'yo. Apong Loy. Madam Joy. Dali lang. Gilos, pakibaba. Apong Loy. Mega shoutout sa'yo, Apong Loy. Long time no. Spain. Patroller. Loy Jimenez. Ba yan? Asan ba? Dali lang. Si Gilos. Asan ba yung Gilos? Bahay ni Gilos. Ito. Gilos. Ay ni. Ay, thank you. Ayun na pong Renel. 3 na lang kasing kulang sa kanya para makagraduate siya ng 200. 11K. Dudurot siya pa mga kay ko. What Nathan yung makakain mo? Maka-upload. Ito. Gilos. Tapos na siya eh. Para hindi malagasan si Nathan. Tapos na siguro si Nathan.
Oo, i-Gilo pen. Yan. Okay. O yan, 200. Tatlo na lang. Apong Loy, please, pakisuyo mo na. Ayan, digitan si, baka nito, Ay, si Nina. Noah, ninja mo. Tsaka si Dennis, ayan. Baba ko na lang yung bahay niyo. Julie. Okay. Ayan. Okay na ba? Apong Lynette? Ay, ne. Pangatlo na yung nididikit ko. Ako makagawang ninja king laptop Abranel eh. Hindi ako makagawa. Bawal. Bakit? Pwede. Oo. Isa plus lang. Add. Okay. Add Ganun ka. mamaya. Add. Oo, add. Para Dreamer, MLSO po. Sabi naman ni Pinoy Spain Patroller. Ayan. Miyuki. Ayan, Miyuki. Baba mo yung bahay mo, Miyuki. Paano ka madadagdagan nito? Miyuki. Ilan na ba siya? Sino si Gilo. Gilos? 100. Ay, 200 na siya. 200 na siya. 200. Okay, hindi pa. Manik Nakaloy. Ayan. Baba ko yung hagdan na. Apong Loy. Pila niya pa rin natin? Ay, Apong Loy, salamat po per sticker. Salamat sa palipad mo. Gawantin Apong dinala? Gawantin 200? Apo, gawantin Loy. Okay 200? na, 200 na po. Dagdagan tayo pang mga 2 peraso na. 2 peraso. O, sige. Ikaw ba? Apong Loy, salamat yung palipad mo. Apong Loy, Loy Jimenez. Sabi ko na kaya ka rin kay ng apong magician chula ka na aking computer ko linagaut no kin ay linagin no kin ring ninja na niya balok lo na ring ninja na ilang gagamitan ko pandikit niya. Guys, tikitan nyo naman si Apong Loy Jimenez. Ayan, super chat. Dennis Vlog, nandiyan ka pa ba? Birthday boy. Birthday boy. Ilonggay Ilocano. Yun si Ilonggay Ilocano, guys. Maglagin ka na ako set po. Iya akong laptop ko dudurit siya. Pila ni? Check ni. 200. Ano ba? 3. Gawang ko lang 205 ni. Okay, sige. Ayan. Hindi guys, si Nathan and Noah guys. Mamaya pa yun Merry Christmas, sabi ni Apong Loy, salamat Merry Christmas. Ala pa, malaw tayong Christmas. December pa. Ang gagana ka pa. Paano tayo pa kaming Halloween? Siyempre makakatakot yung Halloween. Kasi, si Biyahe ni Maicon. Shoutout sa'yo. Help po, small house ko. Sabi naman ni Maicon. Baba ka lang ng bahay mo dyan Si Nathan and Noah, babalik yan. Ikaw na bahala akin, Joy, Madam Joy Ibalikan mo na lang ang comment. Pag mag-comment follow mo na. Rwanda na kami, di ba? Basta kapag ninja, halin mo na babalikan. Kapag main niya, di ba? Apong Renel, di naman technique, abang magdikit ko, Apong Renel. Ano pa yung sabi mo, ayan? Ay, ni magdikit ko, ayan. Okay. So, pila niya wari Okay na muna ito. Okay na muna ito. O, Nino, ikay, di ba dakal na mo rin? Pilan wari ni dagdag kaya? Pilan wari ni dagdag kang Nathan? Si Gilos. Istuno pa rin Kanina kasi. Sino? 206. Okay na to, Apronel. 206. Si Ilonggay Ilocano, guys. Di ba 100 eh? Dakal mi dagdag kaya? Si O, kasi mas mulay. Nathan. Okay. Nathan and family, naka 109. Ibig sabihin, from 79, check natin, 79 minus 109. 30. Thank you very much. Hanap ka muna yun. Pero huwag ka munang mag-thank you dahil may minsan may mga lagas. Pero sana bukas hindi malagasan ni Lolo. Pag lagas yung nag-unsubscribe. Oo. Hindi. Oo, yung iba. Hindi yung mga tinatanggal ni Lolo.
Yung mga, oo. Basta man tinatanggal niya po, di ba, Renel? Sino Tinatanggal. po? Ay, sino? Ay, sorry ah. Apo Renel, ano Apong may Loy, wala papayo ka mo? bang pre-May? Ayan, magla-like na lang ako kay Apong Loy. Sige. Ayan. Ba't naglalag ako, Apong Edward? No, naglalag ako. Anong mo Ako ba yung naglalag o papayo ikaw? ko? Go ka lang. Sino ba yung mga Ano, maganda naglalag? Guys, sino upload ba ka yung ng mga naglalag? short Ako ba? video doon. Mabilis din. Log out ko pa muna. Ako ata. Mamasa na ako. Ako. Sige. Sige, thank you so much. Mamasa na ako mo kayong chat. Thank Chat you. box. Sige. Thank you. Thank you, Renel. Thank you, Edward. Okay. Thank you, Julie. Thank you. Maglag ko, Apong Edward. Kasora ako naman. Walang pinigang Nangyari maglag. ka na. Wala maglag. Ayan. O mag-like. O maglag ko. O mag-stop ko bakit? Wala akong premiere, Malagong Renel. Sabi ni dali lang si Okay. Nag-like na lang ako sa binaba mo. Gilo, okay na sa'yo, Gilo ha. Nakaano ka. Okay na, sir. Ma'am Renel sa lahat. Yan, sa baba. Thank you. Eh, Apo Renel ka din nagpa-thank you kasi din siya. Dinagdagan niya Apo Renel Santos. Yung subscriber mo. Yan. Okay na nga, Gilo naging ano na ata siya. Ilan na ba po? Katoks. 200, ano na siya? Sino si Gilo? Si Gilo meron siyang 206. Hindi siya kanina. Ayan, dikitan nyo guys si Ilongga. Kanina, pumasok. Sabi niya, daw sa premiere. Parang meron silang, alam mo yung pasugod. Yung Apo Renel. Oo, marathon. May marathon sila. Marathon yan. Marathon. Oo. Marathon. Wala na yapong Julie. Magluto yan. Maka-closing kayang kayo. Ayun, maka-on niya. Katang sangre na maka-close siya. Salamat, thumbs love, Apong Malagong Renel. Sabi naman niya. Salamat. Ayan, sabi naman ni Welcome, Apong Loy. Salamat sa mga nag-thumbs up sa pina ni Sangre. Sa mga nag-thumbs up. Sabi naman ni Ilongga, PA ni Loy. Dikit pa pala may thumbs up. Wag mong dikitan siya. Oo, wag mong dikitan siya, si PA ni Loy kasi ninja niya yan. Dikitan niyo yung main niya, yung nakapin. Thumbs love, Apong Renel. Tutundo ko Bakit? Kaya kasing karano may gising yung matuwa. At yung blood test. Kasi pa ka na kanyan. Medyo na kami kasi alas 8 yung ating blood test. Kaya alas 6:30 ni nga. Alipin natin lang. Lubat ko pa naman. Wait. Okay, judge. Sige. Juana Mendoza. Si si Apong Loy. Apong Loy. Dikit mo na yan. Dikit mo na rin mga kailangan sa subscriber. Gilo, Ilongga, HK. Yan. Sino pa ba? Si Nathan. Biyahe ni Maicon. Ayan, biyahe ni Maicon. Ay, biyahe ni Maicon 710. Okay. Iba mo lang. Didikit ako sa'yo. Irish Roque. Salamat Irish Roque sa patangpak mo dyan. 10 million. Salamat po sa 10 million dyan. Mega shoutout kay Joanne. Ayan. Joanne, mega shoutout. Si din to. Okay. Napuloy. Si Loy Jimenez. Kasi po si Ilongga Ilocano. Tignan ko muna ito si Ilongga Ilocano. Ayan, 624. Ayan. 624.
Donggay, Ilocano. Madami din nadagdag sa'yo, Apronel, ha? Nakita ko. Kagabi yung in-upload ko. Ano ba ilan ba? Nakita ko nga. 20 ata yung nadagdag sa akin. Yung nag-upload ako kagabi ng yung luto ko. Ayun. Ayaw nila nung yung building gusto na luto Oo. mo. Oo, gusto. Alam mo ba yung Ayun. 5.9 views yung yung nag-bake lang ako ng patatas at saka kamote. Mm. 5.9. Wow. 5.9. 5.9 Ang views. views. Brave Young Lion, shoutout sa'yo. Buti ka mega pa, Apronel. shoutout. Ako, swerte sa mga talagang ginagawa Sa ko, luto. dinidelete ko din. May nakita kang 3 hours ago, 4 hours ago, yung views ko pa, 5. Sabi ko, Ako yung delete na kita. 11 kahapon pa. Meron yung hindi pinapatok, merong pinapatok. Oh, may pinapatok, meron hindi. Kaya, Oo. Brave Young Lion, salamat, Brave. Brave, Brave, mega kumusta ka na, Brave? Namiss ko na yung kanta mo na kinakanta mo dito. Isang araw. Yoko sana na ika'y mawawala. Yun ba yung kinanta? Oh, Nathan and so yun. Antok. Nakailang oras ka na ba apong yan? Magdadalang oras pa lang. May magdadalawang oras ka na pala, no? Anong oras na ba October dito? na, Coronel. Malapit na yung Pasko. November. Ay, October pala. Malapit na rin yung Christmas. Eh, Halloween. Halloween. Diyos kami tutundoy. Diyos ang duyaro guya, Coronel, oh. Hindi kasi nga namin nagising 6:30 kasi 8 o'clock yung blood test ng Matua. Wow. Kaya kailangan mo nang tatanlan kasi medyo masakit na yung medyo may nila. Ay, Dennis vlog, nandiyan pa si Dennis. Tapos? Ayun. So, appointment niya 8:30, so 8 o'clock. So, kailangan tumayo ng 6:30 para mag-prepare. Oh. Kaya maga kami nagising 6:30. Naantok ako. Naglalay na lang ako kay Apong Loy. Katagal na kayong katokso. 46 watch. Maka-premiere pa rin. Lang yan eh? Oo. Ay, taikit ke. Kaya na kasi marathon lang niya di ba? Kanya marakal lang. Kaya ka pwedeng mawalakin. Mapagal. Mapagal yan. Kaya ako bisa. Obligasyon pa yan. Ilang niya ako rin. Niya ako buri. Kayari mo kayo metong pinadit ka rin, tapos makanyang bala mo kayo. Kaya, halimbawa, atin yung oras, halimbawa, Irenel Santos, 6:45 yan, mayari yung 7. Susunod naman ulit, Bogard. Oo, makanyan. Ating kayong agenda ba yun? Agenda. Yung yung... Pati kayo bala mo, GC. Makakanyan na, Nakapagal kami si Bukang pero yakburi. Yakburi nga As banner. At ilang banner ka rin, may banner sila eh. Kaya kailangan mo silang agenda. Agenda ka na akong kain. Chilo, Chilo, bukas ha. Hindi kita kasi nakikita nagla-live kasi, Chilo. Umaga na kasi yun. Basta, mga bandang alas. Nakita ko yung kaano natin, live or naka-premiere. Punta ako pag available ako. Pero yung maya-maya, lipat ka dyan, lipat ka doon. Hay. Wapi. Totoo yan, Apo Ronel. Kalago ng ate Rene. Apong Ronel sabi na. Alwa talaga, Apo Ronel. Alikang yan eh. Alakang tube yan eh. Ayaw makatube. Kaya miss din ka no. Bawal po mag-tube dito. Ay, si Kong Al nandin eh. Kong Al at sige. Ang ba, maka-BJ Kong Al lang po kay. Kong Al. Sige ni Kong Al. Kong Al at saka pa Kong Al. Si present. Ay, pag-atsi kong magkain. Biruwa na ako.
Ano ba yung binababa ni, ano, 625 ni Ilongga, Ilocano. si Ilongga? Ilongga. Dikit lang kay Ilongga. Oo, Pati ito yung kasi ninja Ronel, ko. O, magla-like na kabatch lang ni ako. kabatch Oh. nito si ano, si Milyonarong Ojamo, si Bill BG, si Marge Paulo, sino pa ba? Mga RMRTV, kabatch niya to. Mga kabatch niya Hmm. kasi nga ito hindi pa na Mag-like na lang Amon, ako. si Amon, kabatch niya din si Amon. Amon. Ito, monetize niya O, to si kumusta na si Amon? O, nauna pa si Amon kaysa kay, ano, kaya pong, ano pangalan nun, yung kay Ujama? Milyonaryo. Ewan ko anong balita kay Milyonaryo, pero nakikita ko sa Evangelis, nakikita ko siya eh. Ano lang ako, silent lang ako, Yun pero na yung nakikita ko Ujamot, siya. no? Si Oh, Amon. WH. Si Amon, kumusta ka na Amon? Si Amon, halimbawa, makikita mo ngayon 6.5, halimbawa 1.5 ya. Pagdating niya dito sa live ko, makikita mo ano na siya, 1.9. Dami dumidikit. Kasi Ang bilis. nagpababa siya ng pahay kaya dumadami yung mga subscribe sa kanya. Ako actually, Nakikita hindi ko na eh. ako nag-ano, hindi na ako ano ba yun, nangingisda. Ako din na Ronel, hindi na rin ako nangingisda. Kaya Nangingisda. hindi na yata umuusad yung ano ko. May target kasi ako eh. Gusto ko makatarget ako ng 10,000 sana. Hey bro, Makatapos may shoutout. Ako din. Road to 800 pa lang ako, Apong Edward. 8,000. Ay, 8,000. 8,000. Oo, 8,000. Alam Road ko eh, to, mabilis yan. oo. Gusto ko nga maka 10K. Ako din. Gusto ko maka 10K din. Yun ang target ko. Target natin na Brunel. Balay mo. Makatarget natin Nanonood hanggang ako kayo, katapusan ng Ilocana December. Nagla-like na lang po ako sa inyo Ilocana. Doon sa ano nyo, binababa. Wow, congrats to me. 20, anong 20? 2,000 ka na. Gilos. Ayun, Mga Gilos. Si 2K, Amon. baka 2K na siya. Wow, 221 views. Okay. Check ko nga yun sa'yo mo. Baka kala ko ano yan. Total, baka total niya. Total to. Oo, baka. Tingnan nga natin si Amon. Uy, kaya po naka 1 million views. Wala pa. Ako man mag-upload short video po Ronel. Hindi ko maka 1 million eh. Mawalan Ako kong wala. gana kapag short video. Ala malbe. Gawan ko. Didelete ko lang. Delete lang ako. Ayan mo sila, huwag mo silang delete tapos tumataas din katagalan. Ako ganyan ako. Ganyan ginagawa ko eh. And 11 million shoutout sa 11 million. Congrats, Oo. Gilos. Nakagraduate ka ng 206. Nakagraduate siya ng 206. Brave Young Leon. Okay ba yun sa'yo, Brave? Hindi ka nilagasan? Okay, hindi naman siya nilagasan kasi 3.6 yung isang araw eh. Dami dumikit sa kanya. Tignan ko nga si Amon. Kung sinasabi niya 200 views. Sana mamayang gabi makagraduate ako ng ano. Ano ba yan? Total. Total hapong Rene. Oo, total daw yan. Kaya nga, di ba sabi ko Congrats. total. Amon. Nakita ko nga yung mga video mo. Ang dami niyang mga tignan mo. Ang dami niyang viral na Ronel. Mga short video. Real life Angry Granny. Ang dami Baba ka ng 7.2. mo, short video mo, Amon. Dami ang daming views niya na 13,000, 7.5. Tuloy mo lang to kasi maraming dudikit sa'yo pag ganyan. Marami didikit, mabilis kang umangat. Yes, tama ka dyan, Apo Renel. Oo. Kahit maka 10K lang tayo, Apong Edward. Before, Okay na ako. before December. Basta mabuo natin yung 10,000, okay na tayo. Tapos susunod naman ulit. May target na naman ulit. Ayan. Sino pa ba yung next natin? Si Dennis Vlog. Si Dennis Vlog 100. Nalagasan siya eh. Ilan ba siya? Ipin mo 300 na sa araw, nalagasan siya. Wala na siyang 300. Ngayon, meron siyang 304. Nandikitan sa'yo? Maski bilang piraso mga puro na. Okay. Ipakipin mo na lang yung kay Dennis, okay? Apin ko na. Ay, Ipunta wow. ko 6,000 views siya, daming thumbs up. Ano yan, Amon? Tuloy-tuloy mo lang yan, Amon. Monetize ka na ba, Amon? Yan.
sige, mas maganda yan, Imon. Tuloy mo lang yung pag-viral mo na ganyan, Imon. Short video. Baka isang araw mataas ka pa sa akin. Okay lang yan. Basta Oh, short video ka lang. Len may Diyos ang yun mata siya kung malapit na ako mo. 2 million na kaya na views. Malapit na ako nga kahit kasi. Yari na ka po rin, Julie. Ay, nagbabay ni Robo. Ayan, ito po yung viral ongoing, sabi niya. Wait mo. Mas maganda naman kung magpa-viral yung mga video niyo. Mas maganda para makilala kayo. Okay Before, lang yan, Gilo. Gawin kita ng 3010. Ay, sinigang. Apang nigang. Gawin ka kang 3010. Gagawin kitang 3010. Ano pangalan nito? Actually pa. Actually, Kong Al. Kong Al. Ay, baka maano ako ng amo ko. Anong sigaw-sigaw mo dyan? Mega shara Kong Al. Gawin kitang Dennis Gawin kitang 310. Kung refresh. Anong refresh daw? Mag-refresh siya ka, no? Switch account. Ano kanina ako? Okay. Gawin kitang 610. Ay, 610. 310. Kaya mo 610 na pong Renel. Ako wala na akong madidikit sa kanya eh. 310. Ay, 310 pala. 310. Oo. Kong Al. Brave Young Leon. Meron ka bang coming LS? Nakita ko nga. Ito. Oo, pagka grabe yung Apong Edward. Alam mo, minsan pag pinapatok yung short video ko, in 30 minutes magiging 2K, 3K. Yung 3 minutes. 3 minutes. Yung video? Ay, 30 minutes. Oo. Makikita mo in 30 minutes magiging 5K ka or ano ka. Oh? Pag pinatok. Yung kay dalawa na lang, Oo, may WH yun. Amon. Makikita mo dun kung ilang total lang na mo. Wala. Dun sa video mong yon, yung biniral na yon, makikita mo kung ilan minutes or ilang yon. May WH yun. Mrs. Nilakay. Maraming salamat, Mrs. Nilakay, sa mo. Mrs. Thank Nilakay, you. Agoy, Happy ayan, 21. pa, sumobra pa. Oh, yan, 112 ka na. Ay, 312 ka na, Yes. Imon kasi nakuha ko yung analytics short 1K. Wow! Sa short 1K watch hour. Ang galing. Oh, yan. Galing. Mas maganda yan. Dennis, ka na? 312. Nakasobrahan pa. Salamat, Mrs. Nilakay, ha. Salamat po. Ayan. Mrs. Lakay. Guys, nagbaba ng kanyang bahay si Apong Lloyd. Kita nyo na lang. At saka yung binaba ko din yung bahay ni Renel. Kaya na po. Alas naman halos lahat. Ito naman si Romero Santos. Julie Flores France. Si Brave Young ngayon meron siyang incoming LS. Ayan. Sa kanya na lang. Oo, meron siya si Brave. Diretso ang views. Kong Al. Binaba ko din yung bahay ni Kong Al. Apong O. Kung kumusta? Yung kilala. Apong Sino? Lloyd. Si Dennis Vlog. Hindi niya ata kilala. Hindi. Sabi naman yun, no? Mrs. Nilakay, salamat ha, Mrs. Nilakay. Kumusta ka naman? Naka-recover ka na ba? Okay ka na ba? Nabalo ko na rin si Mrs. Nilakay. Baka may LS to. Mrs. Nilakay. Ayan guys, tikita nyo si Mrs. Nilakay. Malaki na yung bahay niyan. Mansion na rin, Mrs. Nilakay. Basta bakasan nyo lang dito. Ayan. Kayo nang bahala.
Anong Thanks strike much. ako sa... Strike ako. Mag-expire na in 90 days. Ano ibig sabihin nun, host? Aro, patay ka. Hindi, Strike na-strike daw siya. ka. In 90 days siyang hindi siya maka-live, ganyan, pag na-strike ka. Hindi, 3 na-strike months. daw yung, parang na-strike siya pong Renel na parang siguro parang nabawasan siguro yung WH niya siguro. Nabawasan ba yung WH mo o hindi ka makapag-live? Sabi niya po Renel. Amon. Amon? O baka kailangan niyang mamonetize sa pong Renel na within 90 days yung kanyang channel. Hindi ko maano. Amon, sumagot ka dyan, Amon, para in case man, pwede kang sagutin dyan sa baba. 11 million, salamat sa 11 million na naka-BG. Okay na tayo kay Dennis, ha? Tignan natin si Camila Santos. Apro na lang ba yung upload? Ang nabingi. Kainin kaya mo, yummy pizza. O, giwa mo yung mini. Hindi, na binili namin yan sa dito sa Yung sinasabi ko sa Apong Edward na 5.9 kagabi lang yan. Yung views niya, yung isa, yung nag-bake lang ako ng ng patatas. And guys, paki-views na lang po guys si Renel Santos. Yan. Ba yung Wait lang. strike kong community guidelines ko. Halos 1 week. Bawal po yung mga ganun. Na-strike community guidelines. Ako, halos 1 week akong di pwedeng mag-upload. Daro, patay tayong bata ka. Pero ngayon okay ka na. Okay ka na, nakakapag-upload ka naman, di ba? Kasi may upload ka yata ngayong ibon, nakita ko eh. Anong sabi niya? Sabi niya, ayan, ano daw siya, basahin ko muna daw. Na-strike ang community guidelines ko. Halos 1 week akong di nakapag-upload. Pero nakapag-upload naman siya ngayon. Tapos sabi naman ni Amon, bawal yung mga ganun. Sabi, salamat po, Ma'am Renel. Sabi naman Hindi ni kasi, Missy, sa mga... like Apong Edward, na-strike ako one time. Nag-music LS ako, yung relaxing. Tinulugan ko, di ba, nung hindi ako maka-LS. Ngayon pagising ko, wala yung LS ko, hindi ko in-end. Nawala. And then Ako din, after experience ko yan. after that, may nakaano ako na, hindi pa naman siya to, na-strike ako, pero pag inulit ko daw yun, magiging ako, mga 3 months akong hindi maka-upload o maka-LS. Yun. Pero hindi pa naman ako yung napalo na hindi ako makapag-upload. Pag inulit ko pa uli yun, yung LS na ganun, hindi ko na ginawa. Ako din, mahirap kasi mag-upload na minsan kapag hindi sa'yo. Pero may mga makakalusot ka. Kapag may mga, kahit hindi sa'yo, makakalusot ka, viral. Depende pag-gaya. Ako actually, 26K yung di ba nung kasikat-sikatan ng Mirror, yung accident. 26K ata yun. Binura ko. Nakita ko yun. Binura ko Ano yun. nangyari doon? Wala. Hindi ako na-strike or Parang inano lang ako ni Lolo na hindi mapapanood ng 18 pababa. Hindi makiklik. Dapat i-registered mo na hindi ka minor de edad. So, ginawa para wala nang problema. Sabi ko, restricted siya. Restricted. Sabi ni Mrs. Lakay sa mga gusto ma-monetize ang kanilang channel, sa mga pagod, tamad, mangisda, gustong magdagdag ng views, ayan. WH increase, ayan, TikTok. I-message nyo daw sa TikTok, FB, PM, Mrs. Lakay, ayan. Kanyang Facebook page. Tapos, sabi naman ni Amon, nakapag-upload ako ng 1 week pero di pwedeng mag-upload. Sir Edward, baba na po ako. Medyo naghahanap ng katabi si Mrs. Parang gusto atang mag-aguy-aguy.
Maraming salamat po sa inyo, sabi naman ni Gilo. Ayan, Brave Young Leon, salamat Brave Young Leon. Buti hindi pa ako na-monetize kundi hindi pa ako makapag-apply ng Oo. monetization. Diba? Mm. Sa akin yung unang community guidance, may konting nude. Kaya na-strike. Kaya pala eh. May Sa konting kanya nude ba? daw. May konting parang yung mga alam mo yung bawal. Yung di pwedeng bawal na makita. Kaya pala na-strike. Delete mo na yun, Amon. Delete mo na yun. Mas maganda Ako delete inano ko mo. talaga, Apo. Binura ko yung sabi nila binura mo sayang daw yung 26,000 views. Binura ko. 26 ba? 26,000 views. Binura ko. Oo. Tapos sabi ko, hindi naman sa akin. Parang, wala namang problema, hindi naman ako na-strike or ano. Yung ano Ako lang, din. yung hindi mapapanood ng 18 years old. So, inalis ko na lang. Para wala nang problema. Sayang. Ba't dinilit mo? Sayang yun na, Pronel. At saka yung parang, wala, ganun lang. Kasi parang gusto ko yung, sa akin na lang yung mga ano, yung mga videos. Oo. 13 million in the house. Ayan. Yes, salamat po sa 13 million in the house. Wait lang, ano kayang makakain dito? Nilay baba natin yung pen. Baka sakaling makyat si ano. Hindi pa natatapos si ano eh. Ang pangalan ito? Si Tongsi. Ay, si ano? Parang gagarad-gat yan. Apo, dinilit ko kasi doon ako na-strike. Oh, good. Delete mo. Okay. Tapos, kapag nag-apply ka na, Amon, lahat ng lahat ng copyright mo, i-ano mo lahat, i-mute mo lahat. Kahit magandang boses, i-mute mo lahat. Basta importante wala kang copyright. Yun ang number 1 dun. Apo rin bala mag-lag ka. Mag-lag ko? Mag-lag ka o yakong mag-lag? Hindi ko alam. Hindi kasi umalis ako kanina eh. May kinuha ako. O, dinilit ko kasi strike yun. Ingat-ingat sa mga ina-upload nyo, guys. Ingat. O kapag makikita naman na Brunel kapag halimbawa nag-upload ka ngayon. Makikita mo dun sa tawag doon, sa upload sa YT Studio, nakalagay doon black o kaya may nakalagay doon na parang warning, mga ganun. I-delete mo na agad, huwag mo nang ituloy. Andito ako, Kikay. Ano daw? Sino andito lang kay daw? Ay, andito lang ako, Kikay. Shout out sa'yo. Si Kikay. Sino kaya to? Bigyan natin ng jacket. Michelle daw. Ay, Michelle! Si ano to? Yung Michelle, ano to? Yung magaling kumanta, yung boses bata. Pronel, may PM ako, no? Itiyak mo, ano mo to? Parang ano? Saan? Dito sa akin? Dito sa, streaming. Wala na siya. Private? Ayun, no? Parang wala na. Amon, salamat sa'yo Kikay. Salamat. Baba mo lang yung bahay mo dyan. Ayoko mag-upload ng content na may nude content kasi prank lang yung video na strike. Na? Sino sasabihin mo ito? Ang pangalan nito? Yung magaling kumanta, yan. Rosalina? Yung isa, nawala. Ewan ko, hindi na yata bumupunta sa live ko pangalan nito? Yung pumapasok dito, busy ata siya. Sino? Abigail? Si Abigail. Hindi yan pumupunta sa akin si Abigail. Abigail, kung nandiyan po kayo, anong nangyari? Hindi lang ako umakyat sa sa live mo. Hindi ka na pumupunta rito. Hindi kasi nung sa araw, nag-Sunday siya. Pero nandun kami ni Hapong Juan. May mga umakyat. Kasi yun Hapong Ronel? Hapon yun eh. Alam mo naman pag hapon, buti na lang naisingit ko yung sa inyong dalawa ni Hapong di ba? Birthday niyo. Ni Hapong Inday. Buti na lang. Di ba? Pero
Hindi na kasi siya bumibisita eh. Nakikita ko lang dyan sa may ibang live. Ang tawag dito, Andito ako, mega shoutout. Michelle, kung hindi ka busy, pwede kang umakyat dito ha. Mrs. nila kayo, maraming salamat ha. Brave Young Leon. Next na natin. Brave. Kasi nandyan si Brave Young. Ano ba yung LS? Di ba po yan, Buwan, may Ligo Challenge naman? Ay, iyay ka? Hindi. Yung magligo challenge, Yun, di ba yung ano naman, may mga nagliligo challenge naman. Hindi Oh, sila Bernal, nai- may kilala akong ganyan. Kilala mo ba siya? Totoo ba yung views niya? Kaya, Paano ito? Ang pangalan nun? Nunibrita? Oo, totoo yun? Totoong views yun? Nilalagay yun kasi, balo mo na. Okay. Kasi sisilipan ko itang LS na kaya rin manal beno. Tapos pilan la rin mag-comment. Balutan na lang. Wapi. Tapos palitang mo, itang Grabe. Kaya sabi ko, ang laki ng mga views niya, no? Sabi ko, nakikita ko. Kasi nandun din ako, sumisilip ako eh. Kasi ang daming tao eh. Ako, pag may time bumabalik. Sabi niya. Salamat naman na Michelle ha. Nakikita kita sa lamit. Wow, ganingaldo ka na ako. Kanita, itang kang Abi. At choker rin na pong dreamer. Ginagamit ko yun si Pogi 100. Nakikita ko ni Dennis. number one fans ni ano yun eh. Number one yung fans. Number 1 ni Pedro. Number 1 fans ni Pedro. Okay. Mm-mm. Pero okay lang yan. Wala tayong magagawa. Baka busy siya, di ba? Okay lang yun. Walang problema. No, ano naman, no obligation naman. Si Apronal, libre lang yan pag gantong oras. Napon niya pala binabak mo ko nakiran to. At niya naman kaya napon. Appointment niya doktor napon alas 7 kayo. Yung matuwa, binaba ko yung nakame edda nakakanila yung mayari. Kaya nag-chat ko na kami. Sabi ko, tingnan po at again po tagan. Sige po, akyat ako, wait lang. O, di ba? Akyat daw si ano. Sige. Dali lang ha. Ano mo yun to guys? Tamsakan nyo muna to bago tayo mag-ano. Ipalit na na akong Tamsak na siya po mga Pedro. Ipalit na na akong ilo. Si Kong Al kasi gusto kasi nun kumakanta eh. Wala tayong singer kasi. Ito muna guys, patamsak muna to. Kay Kusina kahit pa tamsakan nyo na lang guys. Makayalis siya pa? Tamsakan nyo lang, okay na dito. Makaila siya pa, magluto niya siguro yapong Julie. Yan, tamsakan nyo na lang guys yung binaba ni Pogi 27. Arong malago, ika na ing number 1 ha, sabi niya. Ika na ing number 1. Ayun na. Nangaka ng mga Pernel na ano yan? Pitch. Yeah? Ay. Mon, parang nakakatakot naman to. Baka ano to, 6 days, 46K. Hindi mo video to. Baka mahirapan ka sa pag nag-a-apply ka. Ito yung problema. Tapos Pogi, hindi mo video to. Monetize na ba siya? Me and you. May kasyara sa'yo, me and you. Parang kilala ko to si me and you. Sa ano to, Pernel? Jensky. Nakita ko yan. Jendi. Kay Amon. Amon na baka maano to. Hindi ka ma-approvean sa ano mo, pagka monetize mo. Hindi mo mga video to. Nag-like ako. Sabi niya, tanong lang, okay lang po ba yan di sira yung counter ko? Kasi 11K views yan kahapon. Tapos until now, di nag-stop yung views. 46K. Yung binaba niya kanina, yung tenga. Hindi mo video yun. Ang pagkaano ko niyan, baka hindi ka ma-monetize dahil yung mga videos mo hindi sa'yo yan. Ganyan ang nangyari doon sa pamangkin ni Banji. Si anak ni Aidelin. Balo ni Tapo. Di ba laki ng views niya, hindi niya video. Okay lang, hindi siya okay lang yan, continue. Pero nung nag-apply siya ng monetization, wala.
puro ano daw yung ano niya, reuse content. Tapos pati mga ano niya, pati mga LS niya, pati yung mga videos niya sa kanya lang. Binagyan din ni Lolo ng reuse content. So, ingat kayo. Okay, hindi mo na kayo papansinin dahil hindi pa kayo monetize. Pag nag-apply, doon kayo magka-problema. Ilang beses nag-apply si Yung ano ni ano, Oo, si Banji. hindi na-approvean. Until Mm. now. Madami daw siyang kamukha. Wala tayong magagawa. Sige, ikaw bahala, Amon. Pero okay lang yan. Channel mo naman yan, no problem. Kasi yung iba, monetize na, inapprovean, okay. Pero pag ikaw, hindi pa. Hindi ko lang, kasi gano'n ang nangyari kay Ellen. Pero try natin. Yan yun, nagtatamsak ako sa'yo. Nagbago yung ano ngayon na Pronel, yung dollar sign sa ano ko, naging star. Si YouTube, no? Yung minsan di mo maintindihan. Pronel, di mo maintindihan. Nagpalit siya. Oo, nagpalit. Dati dollar, ngayon star na siya ngayon. Ngayon naman, iba na naman. No? Parang Copa. Kapo Edward. Ha? Parang Copa, yung ano ng ano, yung ano bang tawag doon, Copa? Yung parang pag may football, yung cup, yan bang tawag doon? Kung ano? Iba yung medal. Trophy, parang trophy na parang ano, yung iba. Nakita ko nga. Iba. Tapos, salamat ho, sabi niya. Tapos ano naman, Kupita. Anong Kupita? Kupita. Pogi si Daniel, wala nang balita. Ano daw, Pronel? Si Pogi si Daniel, wala nang balita. Ano daw? Maintindihan na, Pronel. Sinong Daniel? Ewan ko sinong Daniel. Kupita. Ayan, nagtatamsak na ako sa inyo yung mga dinidikitan ko dyan sa baba. Pedro, iyapong itang tagahangines. Mga Pronel, I guess. Kaya gets mo naman. Yang ako kaya gets. Sino kaya yung Kupita? Kapag Pedro. Pedro, yung alwa na yung akong number 1 in kain mo. Itang artist Daniel. Yapong Daniel. Yapong Dan. Wow, o tatalani ito? Atsuya pa. Mag-vlog yan. Kitiya pa na minsan. Ano ba Yan po akong Facebook. Nakikita ko sa Facebook. Ano siya? Upload siya. Nakikita ko doon. Kaya may monetize dahil di ba may Tabalo, utang milyar ni may monetize. May monetize ito. Marami. Kaya puro nito. Dali lang, tatamsak ko muna ng mga ito. Jen D Vlog, salamat Jen D Vlog. Salamat sa mga ano dyan. Tinatamsak ko talaga. Yan. Alin na may monetize. Amon, after mo, ay ano ko to ipipin na kita. Amon. Ayan, 12 million in the house. Yes. 10 million. Salamat sa 10 million na naka-BJ dyan. Sino man po kayo mga naka-BJ, pwede po kayong magparamdam. Sa mga hindi po nagpaparamdam, lapit na po yung November. Sir Edward, grabe ka naman. Naka-brown out na pero naka-LS ka. Hindi. Yung nakita niyo yung live ko. Ano yun? Data lang yun. Alam mo ba, nagpa-load ako dati. Yung ko sino yung pinaload ko dati. Si Honey Girl, sa kabilang LS yun. Nagpa-load ako ng 50 pesos. Tapos nag-live ako kasi para para makita nyo na yung nangyayari sa Tarlac. At least may reference ako, di ba? At least man na may tayo. May ebidensya. Kaya Facebook at saka YouTube nag-live talaga ako. Grabe. Di ba, Pronel? Gusto ko? At least yun, best experience yun kasi sa mga sa mga ganyan, talagang ginagawa ko. Iba na yung kasi sa social media.
Iba na kasi guys. Okay lang yun. Nakita ko nga yun eh. Diba, Pronel? Mm. Lahat. Nakita na ano yan, naka sa Facebook saka YouTube. Sa Facebook talagang mabilis ang views, pero sa ano, sa YouTube, nga ako diyan, hindi ako ano, hindi nakapalad yung channel ko na binigla ni Lolo yung views. Pero sa Facebook malaki yung bigay sa akin ng views. Bigla sipa ng banana mo ng carving typhoon. Hindi, walang sumipa sa akin. Walang sumipang subscriber sa akin nung typhoon. Ang sumipa sa akin dati si Apong Ronel? Si John Andrew, yung yung asawa niya dati Yung na, asawa niya, di ba? oo, yung may sakit. Yun, Mm. nag-boom yung channel ko dati. Umabot ako ng almost 2,000 subscriber yung dumikit sa akin dati. Pero may mga dumidikit pa rin na konti. Ngayon wala na kasi ubos na eh. Tapos na yung trending eh. Kaya ano na siya. Pero siya, dati malaki pa yung bahay ko sa kanya. Dati 3,000 lang yung bahay niya. Umabot siya ngayon ng 100,000 subscriber. Monetize na. O, di ba? Saan ka pa? At least okay lang yun. At least napasama yung channel ko dun sa niya, sa pag-viral niya. Kaya kahit papaano, nasama ako. Pero ngayon, hindi mo na ma-chat, busy na yata. Pero kapag nagkulay gray, 'di ba kapag nag-gray yung kanyang parang yung gray yung chat, 'di ba kapag nag-message ka sa sa message, 'di ba? Oo. Kapag nag-gray 'yun, ibig sabihin nabasa niya 'yun. Pero kapag nag-gray tapos walang check, hindi siya nag-gray, nag-check lang siya, hindi pa niya binabasa. Pero kapag nag-gray siya, nag-check, okay 'yun, nabasa niya 'yun. Pero kahit hindi mo makita yung picture niya, nabasa na niya 'yun. Galing nga, good job kasi updated tayo sa mga bagyo. Oo, tama. Wala na, hindi sumipa yung banana ko sa bagyo. Amon, sumipa dun sa alam niya Apronel yan. Si Apronel talagang sisipa yung subscriber niya sa mga upload niya, mga video niya. Di pa 5K ka lang. Oo, totoo yun. Dati. Diba? Si Apronel, may ranop ya. Shout out po sa ating 12 million sa mga naka-BG dyan. Salamat po sa mga naka-BG. Sino man po kayo Inaantok dyan. ako, dinadalang ko na lang sa pagkain. DJ Harry, mega shoutout. Apong DJ, kaya nalala ko sa akong singer. Apong DJ, ayan. O, pangadwang views. Thumbs up, 115. Albengke ulit niya, 115 views. Views sana Apong Ronel. Ay na, joke. Para naman dagdagan. Hindi pa siya na-demonetize kasi nga, nireport daw yung channel niya. Ako pa yung sinisisi. Oy, nireport mo yung channel ko. Sabi niya, hindi ko naman nire-report yan. Never ko nire-report. Basta po rin may yan. May kwentong yan. May kwentong. Puchero. Alam ni DJ Harry yan. Kaya, mga, alam mo na. Puchero, hindi pala puchero. Puchero pala yung kinakain. Basta may kwentong lata. Ganun. Apong DJ, tapos na ako dito sa may boy pogi ko. Ngayon, nanonood pa ako. Tapos na. Short lang to. Ayan, may bago tayong bisita, Pronel, si Michelle. Yung boses bata. Ayan. Nagoy, mega shoutout. Michelle. Boses bata. Hello. Ay. Nag-love shout out. Naging bata ulit. Everyone, nag-love shout out. Mega shoutout. Nag-love shout out host at co-host. Yes. Michelle, kumusta ka na, Madam Michelle? Long time no see. After 60 years, umakyat po kayo sa live ko ulit. 60 years. Ang tagal, no? Oo nga, hindi na kasi din ako masyado namamasyal sa mga live stream. Wait lang, mag-mute ako. Hindi pala. Mute na kami kakanta ka na. Ha? Mag-shoutout ka muna. Hindi pa nga ako nakaka-prepare dito. Ikaw talaga. Sige. Alam mo na. Hindi binabagyo dito. Lagi lang umuulan dito sa England ngayon. Imon. Wait lang po, ha? Pero kung gabi nag-live ako.
Biglaan na live. As Ayan. anong oras live mo, Madam Michelle? Hindi siya Live, di-delete hindi siya i-de-delete. Parang made-demonize ka lang. Parang gagawin nun, ulitin mo itong WH mo para mangyari yung WH mo. Parang bibigyan ka pa ng second chance. Ganun mangyari, di ba? Brunel. O sige, Michelle, sasabihin ka. nag-live ako kagabi, pero biglaan lang kasi yun. Kaya, pero ang live ko talaga every Saturday, 8 p.m. Middle East time. Ayan. Ganda na tayo, guys. Sige, pwede mo nang tirahin yung antay mong mga 50. Siguro pwede na yung 50, no? Konti lang yun. Mga lang, mga isa lang. Sige, ikaw bahala. Okay, please welcome. Ayan. Mga isa Michelle lang. ng Kuwait. Ayan. Ang boses bata ng Kuwait. Qatar host. Sorry pala, Qatar. Yan. Okay lang ba yung music natin, host? Okay. Yung boses ko po. Okay. Yan, may love shoutout sa lahat. Di ko alam saan sisimulan kapag mabilitawan, nakakalimutan. Sana naman mapagbigyan ng kahit konting oras para magpaalam. Sana di ko pa yata kaya, hindi ka na makita pagising sa umaga. Ikaw lang naman ang akala, ikaw lang ang pinag-aaral noon. Paano na ngayon? Paano tanggapin wala ka na? Paano at saan magsisimula? Kung nasan ka man, sana mapakinggan ang aking panalangin na ika'y mahatag ng kahit saglit ng ilang sandali. Kung saan mo kuha ng lakas, kung ikaw ang dahilan, di ko kaya, hindi ka na makita pagising sa umaga. Ikaw lang naman ang anak, walang pinag-aaral. Paano na ngayon? Paano tanggapin wala na? Paano at saan magsisimula? So much. Di pa yata kaya, hindi ka na makita abangan sa umaga. Hindi ko pa makuha, mahaharap ilan ka pa. Tulad nung nandito ka pa, hindi napipigilan ang luha sa bawat oras na maisipan. Hindi mawawala ng pag
Sa pagitan ng wakas at ng simula. Yan, thank you so much po. Ayun, ang ganda ng boses pala. Tama pala si Apo. Kaya Mega in shoutout love kay naman. Dante Baron. Mega shoutout Yes, Apo. Dante Thank you, yun. thank Mega you. shoutout ako, Dante. Mm, Kenny na. Samahan mo Apo na si Baron. Michelle, ang ating Ayun, singer. wala pa naman akong Boses DJ. bata yan, ha, Coronel. May tanong po pala ako. After kong ma-community guidelines na wala mga ads ko sa video ko, bakit ganun? Monetize ka na ba? Grabe ang parusa sa akin. Monetize ka na Monetize ba? ka na ba? Imon, monetize ka Bakit? na ba? Imon? Anong nangyari sa kanya? Nangyari sa kanya? Pag monetize, pag nawala yun, na-demonetize ka. Mag-apply ka o pila, tawag doon. Monetize ka na ba? Na-demonetize siya? Hindi ko alam eh. Siguro. Imon, monetize ka na ba? Imon, monetize ka na ba? Imon, para alam Oo, natin di ba kung... linalagyan ni Lolo yung arang, di ba? Kahit hindi ka pa monetize. Ang Oo. i-play kasi hindi naman kayo kikita dahil hindi pa kayo monetize. Si Lolo lang ang kikita nun. So, Yes. Oo. skip nyo Totoo yung yun. arang nino kasi hindi pa kayo monetize. Skip ko na pag hindi kayo monetize. Wala pa yun. Wala pa yun ni Imon. Hindi ka na Kasi demonetize. ako noon, nung hindi pa ako monetize, may harang na din ako noon eh. Linalagyan. Kasi, suggest yung ano mo, yung video mo pag ganun. Ako nga, may ganun akong viral dati. Hindi pa ako monetize. Pero may ads siya. Skip nyo lang. May Pero ano na kapag siya, may monetize ka na, ayun, magkaka-ads na yun pag ano na. 60, di ba, merong ads yung short video, pag 30 seconds pataas, may ano yan, may ads yan. Di ba, Brunel? Yung 30 seconds pataas, may ads yan. Di pa po, pero ngayon may bagong harang sa video ko. Ay, hindi pa daw siya monetize. Okay lang yan. Hayaan mo lang yan. Kasi yung kahit naman sa aming monetize, minsan yung ano, di ba, yung iba walang harang, kahit ilang beses mo siya. Totoo yun. Oo. Ganun lang yun. Normal lang yun. Ba't ilan ang ano niya? Ang saging? Malaki na yung saging niya. Ay, malaki. Malaki na, 1,000 plus siya. 1.9. Malaki. Ano ang sinasabi ni Manyang? Parang pumutok yung ano ko eh. 1.9. Parang may pumutok tuloy. Ready na siya. Ready na yung saging niya actually. Oo. Kulang na lang siguro na pahinugin ng konti. Yung WH niya siguro, hindi pa. Kulang niya, oo. DJ Harry, nag-like na ako dito sa iyo. O, DJ Harry, okay Ako na. nga, ang tagal ko din na monetize kasi hindi ko kasi siya pinupush yung ano ko, yung channel ko noon. Parang So, ako may yung 4 months or 6 months ata before ako na-monetize. Ako siguro 7 months yata. Kasi hindi ko talaga siya pinupush, hindi ko ginagala yung ano ko, yung channel ko. Kaya ang tagal din. So, nitong may mga nakilala na ako, may naging katim ako yun. Saka lang siya, Parang natatakot ka na mag-live stream dahil hindi mo alam. Ganon din ako kaya yung monetize yung parang nag-YouTube ako para matibang, para maano, pero sabi ko hindi ko kayang i-handle yung channel ko pag monetize na ako kasi need mong palaging LS, palaging LS. Pero nung siyempre sa kaka-LS ko nung hindi pa ako monetize, naasa ako yun, nawalan na ako ng hiya. Talagang nawalan ng hiya. Kaya, oo, ganyan din po ako noong una. Sobrang mahiyain ako nung yung pag pinapaakyat ka sa live. Akyat ka, ganyan. Tapos pag pinapakanta ako, nanginginig pa ako yung kamay ko, nanginginig ako, ganyan. Di ba may boses ka, maganda yung boses mo. Kami ni Apo Grabe yan. Pinalad. Basta lang sa mga baguhan dyan, payo ko sa inyo guys, pag pinaakyat kayo, akyat kayo para makilala kayo ng mga iba.
Tama. Siyempre Yes. nakikita kayo kumakanta, "Ay, sino 'yun?" Ganyan. O 'di ba, ididikithan kayo at makikilala Mm. kayo. At magkakaroon kayo ng confidence sa sarili niyo na kung mahiyain kayo, medyo mawawala or mawawala ng totally 'yun. Ako before hindi ako marunong magsalita sa harap ng camera, talagang mahiyain ako. Pero ngayon talagang sinasabi kong wala na akong hiya. Wala talaga. Pero ako naman ano, nandun pa rin yung nahihiya ka lalo na 'pag yung Mm. pinapaakyat ka ta's ang dami ng co-host sa taas. So, sobrang nahihiya ka talaga nun. Ako nahiya hindi nila ako mapakanta kung yung mga nandoon, puro mga Hmm. bigatin kumakanta. Mm, mm. Mapapakanta nila ako kung ka-level ko yung boses na kasama ko. Gano'n. Ako nga may ako nga kumanta nun nung dati. Kumakanta ako wala pa akong B8. So, ang gamit ko lang ano, headset, yun lang. Oo, parang ako nun kumakanta ako minsan, ayan. Headset Bert, lang. nakamute ka, baka hindi mo alam. Ayan, sabi ni ano, ni Tidro, co-host Renel, ako madami nang kilala pero ayaw akong kilalanin. Agree, agree, Hala, agree, agree. bakit naman? Ano ba yan? Mahirap magka-WS, WH legit kahit may 50 subs kang kapamilya, di ka naman i-play nun ha. Eh, Ang, ngayon naman 'di ba ano, before talagang sa banana talagang mm, mahirap, sa mm. WH mahirap. Pero ngayon kung meron kang pera, instant gusto mo, in a 1 week, Nagla-live ba 'to si ano, si ano ba pangalan nito? ano Si lang, Aamonyo, Aamonyo. alam niyo nagla-live ata siya, yung parang music or something games before. Ano, dapat mag-ano ka, mag-SLS ka ng siguro naman siyempre may napunta sa live mo, 'di ba? So, Nagpe-play siya before yung games ata yung ano niya, LS niya. kasi yung ginagawa namin, kasi sa team namin, ang kagandahan kasi sa team namin ano, halimbawa yung 'di ba ang liit pa ng bahay tapos tinutulungan din namin siyang makaangat, tapos yung WH niya din. So pini-play siya nung, ng ano namin, ng mentor ng every 11 hours. Hmm, SLS yun para mapabilis yung WH niya. nakamute ka, Okay na, okay na. Hindi ako nakamute. Tapos Okay na. kada ano niya, kada 11 hours niya, mag-start uli ng panibago uli para oo. mabilis yung WH niya. Mahirap talaga lalo na kung isang cellphone mo tapos wala kang Mm, Oo. data Totoo lang. yan. Mahirap talaga lalo 'pag solo mo lang talaga, wala kang katulong na mag-play, mahirap. Hindi, ang Totoo gawin mo yun. lang ano, Amon, makipagkaibigan ka, 'di ba? Oo, Magkaibigan. oo, tama, Malaki talaga. Anong malaki? Maging ano ka, siguro naman friendly ka 'no? Sabing malaki. Ako before, Wala na si ano, sabi ni Apong, ang tawag dito, si Apong malaki talaga, sabi naman ni Imon hindi sabi Imon, ko, wala ka 'di bang ba nami-miss, nasabi ko, Imon? hindi ba nasabi ko yung ano, yung apo, yung kay Okay, okay. Amon malaki na yung banana niya, malaki na, Ah, 'di ba? Oo. Hoy, Imon, may nakakamiss sa'yo, Ibon. Wag na nating banggitin baka nandiyan siya. Okay, basta Kilala ko na, Ibon Wala kilala ko wala, na. wala kilala mo wala na. ka bang nakikilala, Ako, Imonyo, na ano, na kilala ko. Si Tatay talagang Reklamo ano, kausap. na maging friends mo talaga na tutulong sa'yo, wala ka bang nakilala na ganyan? Meron daw ata siya, JC. GC. Okay. Good, JC good. yun, ha? May GC Ako daw kasi sila. before, pag nag-ELS ako, before, nagpe-play ako. Ang nangyari sa akin, kakabili ng laptop ko, I think magti 3 months pa lang, gumiba. Talaga. Kasi non-stop. Yung 24 hours Mm. ko yung browser ang piniplay ko dun sa parati pumupunta sa akin. Ang nangyari, gumibap yung laptop ko. Hmm.
Kaya ayun, ngayon hindi na ako nagpi-play. Sabagay naman ako nung ako yung WH ko, may grupo kami, may Mm. pinamomoni sa isa. Pero Oo. sabi ko kasi dahil ayaw ko mamoni, huli na ako. Eh, nung panahon yun, nung malapit na ako, yung medyo nagka-misunderstanding yung grupo, nagkaganyan-ganyan. So, ang ginawa ko, pinlay ko na lang sarili ko, 70% ng aking WH sa akin ang galing. Ako Ayun. na nagpipili din ako dito sa ano ko, sa isa kong cellphone. Tapos, pinlay din ako nung mentor namin sa ano niya, sa PC. So, marami siyang ano. Kaya, Pero mabilis na lang yun kung gusto mong ma-monetize agad-agad. 1 week, mm. in 1 week. Ako wala pa akong, ano Oh, ba, wow. parang Magic wala lang. pang 1 Wow, week magic or lang. 2 weeks, ganyan. Oh, Mga wow, magic gano'n. lang. Wow. Co-host Oo, Renel, yung ako never ako mag-give up. Sa silent lang ako, sabi naman ni Pedro. anong sinasabi ni Apong Edward? Anong sinasabi ni Apong Pedro? Oh, sinasabi kasi ni Pedro, Michelle at saka po Renel. Kasi daw siya, co-host and Renel, ako never ako mag-give up. Silent lang ako, sabi niya. Tapos meron pa dito, sabi niya, mahirap talagang, sabi niya, mahirap. Mm. Oo, mga host, mahirap Talaga ang talaga maging ang maging alone. Kaya Kaya ako, ako naging naging dreamer na dreamer lang. na lang. Kaya nangangarap daw siya. Kasi nga mahirap talagang maging mag-isa. Mm. Walang tutulong sa'yo, di ba? Ano lang Oo, yun. Sana mahirap nakuha talaga kita yun. agad, co-host Rinel, para na-play 50% pa tayo. WH ko kahit may 221K views ako. Ahag. Okay lang yan. Sabi naman, sana Kaya nakilala kita agad, co-host Renel. Parang hindi ka may kasi agad nagtutulong una ka kasi nakilala. pinanganak. Oo, Hide una and kang seek. pinanganak. Oo, una kang pinanganak, late akong pinanganak. Ayun. Di ba? Kaya Ibon, tagal mo nang hindi nagpapakita, siguro nasa ibang GC ka, no? Kaya mahirap kasi may mga ganyan, Ibon, mga May team ba siya? May team? May team ka siguro. ba, Imo? Road ano ka pala, Michelle, Road to 1.4. Try ko munang pag-graduate kita, no? Kasi kung may team ka, 'di ba dapat tinutulungan ka nila na yung sa WH mo, ganyan. Kasi okay naman yung banana niya, 'di ba? So WH na lang, 'di ba? Kasi kami sa team namin ganun kami. Nagtutulungan sa kung sino yung may kailangan. Like, yung iba kasing team, pagka si GC, watch to watch sila, di ba? Like, Wala syempre, po siyang GC. Wala daw siyang GC. siyempre siya isang cellphone lang, hindi naman siya makapag-play like 11 hours. O, di ba? Oo. Kasi yung ibang Pero GC, di ba, ayaw nila yung hindi ka nakikipag-cooperate tapos oo. ikaw nag-play sa kanila, di ba? Kaya, syempre, din, si Amon. Solo lang po, sabi niya. Solo na lang daw siya. Merry Chris! Apong Merry Chris Lacson. Stop 882. Agoy, di na ako nakatulog na ni Edward. Okay lang yan. Okay lang. O sige. Kasi sa GC ko si Tatay Ojamot. Okay. Good. Ka-GC kayo? Si Michelle lagi madami umaakyat sa LS niya. Ha? Sino ba 'to, si Pedro? Magpakilala ka, Pedro. Magpakilala ka. Magpakilala ka si Pedro. Ayaw kong sabihin na ikaw si Wala mo, suman ka ni Sino si Pedro? Ba't alam niya? Wala mo. Apong Merry Chris. Ikaw ba to, Nandyan yung host? yung amo ko. Ano ba yung amo ko? Bansa sila ng medyo. Ikaw to host, no? Hindi ako yan. Hindi tayo pwedeng magpakita ng mga Sino si Pedro? Alam mo kay Apo Renel. Alam niya Apo Renel. Sabi ko sa iyo, Michelle, silent lang ako. Sabihin ko, si Pedro. Bulong mo nga po sa akin na co-host. Si Pedro. I-private chat mo na lang. Si Pedro, sila pong Edson Rason yan. Ma'am Gina, may kasarot Ma'am Gina. Long time no see, Ma'am Gina.
Yan, Ma'am Gina. Ayan, salamat po. Ayan, Laksaron? Edson. Apong Edson. Edson? Mm-mm. Sabi niya po, Ma'am Gina. Ang sabi niya, Emela bro, sa lahat dyan sa taas at sa nandito, sabi naman Ma'am Gina. Ma'am Gina, salamat ha. Yung isang araw nagbibingko ka, tapos na pala. Yun ba ang anong main niya, yung Edson? Si Edson, si Juan Tamad yun. Oo. Madaming ninja yan. Supporter lang yan. Ma'am Gina, salamat ha, Ma'am Si Gina. si Madam Michelle, na ko lang nakita to. Illusion, Pedro. Oh, ikaw nga din, ngayon lang din kita, na-meet dito, ayan. At saka Co-host Michelle, BF ko yan, si Pedro. Mm. Sabi ni Marik. Lacson. Parang hindi ko, ano bang main nila? Ano bang main nila? Si Pedro, ano lang yan, supporter. Supporters. Oo, Wala silang main. Kung gugustuhin lang niyang ma-monetize siya, madali, marami Sige po, Ma'am Gina. Marami No siyang problem. Thank you so much ha, Pedro. Halo ko na ipamonetize yung kanyang channel, pero ayaw niya. Ayan. Baka may request kayo dyan, guys, no? Pwede natin kantahin. Doon, mag-request ka, anong gusto mo daw? Ayan, kakanta sila. Yung alam ko ha. Yung alam ko. Pakabusog to, Ma'am Gina. Apong Merry Chris, salamat. Apong Loy. Gina Lachman Vlog, Miguel shout out. Dennis Vlogs, PA Niloy, Jimenez F. Ayan. Ayan, Kay Pedro, Miguel shout out sa inyo dyan. Monica na Madam Michelle. Oo, na-monetize na ako. Siguro mga 2 months na na-monetize. Wala pa pala. Salamat, Dennis. Wala pa palang 1 month. Labis na nasaktan. O sige, yun ang kantay ko. Okay, please welcome Michelle Esmeralda from Kuwait. Host, hindi kita pinapa-request, host. Okay na. Ang hirap naman yun, oy. Kuwait ka, Michelle? Ha? Sa Kuwait ka ngayon? Ano po? Sa Qatar po. Sa Qatar siya. Hindi siya Kuwait, Kapong Edward, ikaw. Bakit po nasa Kuwait po kayo? Pala yung isa, ano pala nga yung isa? Nakalimutan ko na. Request daw, lasa mong halik. Agoy, ano ba? Ayun, lasa mong halik daw. Lasa mong halik. Oh my God. Yung halik ko, Madami nagre-request sa'yo, ha? Like a virgin, parang masaya. Like a virgin. Okay, please welcome. Pakilala na natin na rin ang ating special singer. Uy, pasensya na kayo kung hindi ko makayanan yung request na lason mong halik, ha? Sabi naman, yung lason daw, yung halik ko, ayan. Try ko nga kaya si Edward. Joke lang. Oh my Kung God. malalason siya. Kakayanin ha, kakayanin. Ano ba yan? Ayan. Ayan guys, pasensya na kayo. Kayo na lang bahalang mag-adjust dyan. Pasensya na kayo ha. Minsan natikman ang init ng iyong ulit. Akala ko narating ko na magulat sa langit. Sa aking pag-ibig ang tanging naisip, ikaw sa hanggang lagi nag-ibig, ngunit biglang nagtagpo ka. Hindi na madali pagpapiling na kita, nalalamig na bakit kanya iyong
Tahimik lang iyong akala kong madadala pag ikaw ay tayo'y nag-isa. Laging nilalamig, wala na ang lahat. Ito'y naging panaginip, ngunit lang sa pagkakataon, hindi lang nadama. Kapag napiling na kita, malamig na bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang tama ko ay langit, nilalaro mo lang ang puso na iinig. Sa harap mo ay nagayuma, iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon ako na hanap pa rin ang lasa mong halik. Iwas ay di ko na kaya. Ang lasa mong halik. Lasa mong halik. Naipit yung boses. Kaya guys, huwag kayong palalaso sa mga halik or mga girls. O yun yung request ni ni Apong Edward na yung labis na Yung labis na Ayan, thank you so much, guys. Ano ba yan? Marami na. Okay na, graduate ka na. No? Dikit na kayo sa Ay, thank you so much. Thank you, thank you. 0.4, graduate ka. M. Cruz, shout out sa M. Cruz. Si Hapon Julie, bumalik ulit kasi daw nalubat. Dante Hindi Baron. ako makahiyaw please, dito, guys. Dante Baron. Namalakpan si M. Cruz. Ayun, Marinig, si Michelle. maririnig ako kaya hindi tayo makabuhelo ng ayos. Ako din Ba, parang sino ba yung mga nandyan? Ma'am Gina, MLS daw ni sa'yo, Dreamer. Sabi naman ni Ma'am Gina. Guys, si Ma'am Gina, guys. Dikitan niyo po yan, guys. Kung gusto niyo po mahilig po kayo sa bingo, ayan, nandyan din ako Oo lagi. nga. Napunta ako nandyan dyan ako. minsan kay Ma'am Gina. Nananalo ako dyan, 100. Ako ba? Pwede na yun, pambili ng ano yung shampoo, pong sabon. Diba? Okay na yun, pambili ng gatas. Ayan, ayaka po nga doon pag-graduate mo ko. Ayan, guys. Sino ba yung mga nandyan? Si Dante Baron Road to 1.4. Sana matulungan natin si Dante. Dikit ka na ako. Sino? Si Apong Baron. Pero yung men ko dikit niya Oh, guys, okay na si Michelle ang ating guest singer, Road 1.4, okay na rin siya. Yung nakapin muna tayo guys si Dante Baron 1.4. Sino pa ba? Apong Dante Palatot, sabi naman ni Mary Chris. Apong Mary Sige, Chris. dikitan ko si Dante. Dante Baron. Dikitan mo yan, ano yan? Sa main ko. Ano yan? Pogi yan. Artistahin yan. Si Ang ganda ng boses niya din. Ang ganda ng boses. Mga pang old classic. Boses niya, oo. iPhone, ano yan, madam? iPhone 11 lang to, ayan. Hindi latest. iPhone, ano yan? iPhone 11, ayan. Dikit na Dante ako. Baron. Dikit mo ng... Dikit mo na daw, Renel. Apo Renel, ayan. Kasi dikit na ako sa kanya lahat. Okay Malaki guys, kasi ganda ng sukat. Malaki kasi ganda ng sukat, sabi naman. Apong Renel, ayan, sabi niya. Madam Michelle, your request ko, baka pwede mo kantahin mga sakit Ano ba yun? Labis na nasaktan. Ano yun? Apong Dante, kanina Apong Dante. 1.4, road to 1.4. Hindi mo kumakyat. Sige, pag-graduate kita, Apo. Road to 1.4. Oh, 1.4 na siya. Kulang na lang ng siyang... Ay, pares kami 1.4. Oh, pares kayo nga kayo Ay, ano ba yun? Magkaklase kayo. Magkaklase kayo. Diyos ko, Soy. Saan kong kumangan? Ano yun, host?
Ano yan? Labis Ano na yung nasaktan. request mo? Okay, mute na kami. Ayan, sige. Labis na nas. Ganito pala pag napapag-graduate, pinapahirapan. Don't lose sleep over a midnight snack. Order it 24/7 on Tolabot Mart. Ano ba yan? Hindi matapat. Hindi alam mo. Ayokong ganito. Mahabigin mo. Nahihirapan ang puso. Sinundin ka ng pusa. At nagmamagkatawa. Nalikuran mo ako ng papalayo. Sumisigaw ang puso. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulan ka, kahit pakilitan ka, wala na akong pag-asa pa. Hindi mo iba ang puso, sa'yo'y nangangahina. Paalam na ako, paalam na tayo, paalam na ang puso kong ito. Labis ng sinaktan ako, sobrang nahihirapan mo. Kahit mahabulan ka, kahit mapilitan ka, wala na ba akong pag-asa pa? Hindi ko makakaya. Nasa isip ay isali. Aking hinihiling, muli ang katabi. Palangin ang pusong sumisigaw. Labis na nasaktan ako. Ayan. Ayan. Labis. Sabi, may Thank you. Okay, graduate ka na daw, Apong Dante. Salamat sa mga natumigit kay Dante Baron. Sabi ni Apo Ronel Santos. May mga nagsabi dito. Anong sabi ni, may sinabi dito eh. Pag-graduate ko daw ng 3,000 si Apo Mary Chris. 2.7 pa lang. Saan ako kukuha ng 300? Saan ako kukuha ng 300? Paano si Apo Mary Chris? Okay Ayan, lang mga mag-love shoutout 10, sa lahat. Sa mga bagong pasok dyan, mag-love shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Kasi ako nga iniyak ng pagdadagdagan kito. Agoy, sabi naman ni, ayan guys si Ma'am Gina, nakapin mo na si Ma'am Gina. Gina. Agoy bro, kailangan mo talaga na mag-asawa ka na para hindi ka na labis na nasaktan. Soon. Marami ang kukunin ninang. Ninang at ninong. Lahat ng mga kakilala ko, kagawin mong ninang. Wala ka po bang asawa, host? Wala pa. Bakit may re-repair ka ba? Gusto ko Talaga ba? yung nakapangalan agad yung nakapangalan agad yung pangalan sa bawa sa bukid, sa mga ganun. Joke lang, Apo Renel, ikaw naman parang wala akong makukuha ang anak doon, Apo Renel, wala akong makukuha ang anak. Kailangan magkakaroon. Gusto mo ba may anak na? Ay, gusto ko yung galing sa akin, ayoko nang galing sa iba. Gusto ko sa akin na. Kung mahal naman siya, kahit may anak siya, pwede naman kayong gumawa ng... Oo, pwede. Pwede naman kayong gumawa pa, di ba? Ditak-ditak ako. Sige. Yes, milyonaryo mo, Jamot. Mega share sa'yo, milyonaryo mo, Jamot. Sa Sarah Milyonaryo, salamat. Yan, Dikit akong na ako Dante kay Dante. sa
Isasagad na kita Ito na. Thank you. Dun sa ano, Okay. Ano? host dun sa aming team, marami dun Sorry, single Bisdak. mom. Salamat. Saan po? Sagad Marami na single mom doon. Saan po? Saan po banda? Sa team namin. Team niyo po. May ano po daw ang kamukha ni Apo Ronel? Meron po bang kamukha ni Apo Ronel? Makadikot po niya pong hat. Sino? Sino nagsabi? Gusto niya 10 na daw anak. Hindi. Gusto ko yung kasing ganda ni Apo Ronel at saka ni Agoy. Michelle. Ay, Ang ganyang mga ganda. talagang Kailangan ikinumpara mga kami. Oh my God. kailangan mga sweet 16. Instead na sila mga 30, mga 16 lang yung edad nila siguro. Pwede na 'yan. May makayang panyagad Apong Ronel. Wag mo na masyadong panyagad Apo Ronel sabi nun. Ba't iba nang napuntahan ko? Sino to? Ba't niya, yung nanay niya, Ay, iba yung nadikitan ko. Wait lang. Teka, ako hindi pa rin nagdikit Hindi ko makita yung... Ayan guys, si Gina Lakman po ang nakapin muna tayo guys. Tapos after didikit natin iba naman yung para mapil lahat. Apo may request, ikaw na ang susunod para madikit ang kanya ni Abong Renel Santos. Okay. May request po ba kayo dyan sa baba? Abang meron po akong singer dito kasi si Michelle Esmeralda ang kabababa ko po yung bahay. Guys, dikitan nyo na lang ako at balikan ko kayo mamaya. Ako nang bahala sa bahay Kasi mo, Michelle. hindi ako makapagdikit. Sleep na daw ako. Sabi ng sleep. Sleep Sleep na po, anak. Aga naman, Sir Milyonaryo. Sige, Sir Milyonaryo. Maraming salamat po, Sir Milyonaryo. Sige, tatay, good night. Sabi ni Amonyo. Ronel, panyagad men Oo. Ayan ang gusto daw ni Apong Edward, kamukha ni Michelle, kamukha ko daw ang gusto ni Apong Edward. Yung mga magaganda, maputi. Ayan. Okay, mag-alala kukunin ko ng number 1 ninang si Apo Ronel, ayan, si Gina Lakman, si Apong Wantamad, sino pa ba? Si Milyonaryo Jamot, ayan. Kukunin ko lahat yan. Lahat sa YT. Lahat ng mga nasa YT kilala ko. Jam Builders, Julio Flores Franz, ayan. Si Kiss. Kukunin ko ninong yun. Sorry kasi Apong Edward uli kang dumating nauna ako sa'yo, di ba? Baka tatanda ka na niyan, bro. Mahirap maghanap sa gusto mo. Wala pa Hindi. Malapit lang yan, Ma'am Gina. Huwag kang mag-alala. Malapit lang. Alay mo, next year. Meron na yan. Next year. Oo. Una ko pinanganak kaya Apong Edward niya. Dadating din yung next year, malay mo, Ma'am Gina. Huwag kang mag-alala, Ma'am Gina. Isa ka sa pang kukunin ko talaga kapag asawa na ako. Kapag nagkatotoo na. Nilista ko na nga yung mga kukunin ko para hindi ko makalimutan. Announcement, sasabihin ko. Dapat host. Dapat host kada live mo, meron ka na diyan listahan. Pedro, sino ba yung letter A na yan? Pangalanganan letter yan? A. Walang yan. Sino letter A? Michelle, whose initial na gusto? Nag-umpisa sa letter A daw, yung gusto ni Apong Edward. Kilala. Siya pa yung nakakaalam na letter A. Wala naman akong alam na letter A. Ano letter A? Sino ba? Pedro, i-PM mo sa akin kasi yung email yan. PM's the king. Kung Pedro, kilala kita Amam Wanda. Ito talaga, si Pedro hindi ko talaga siya kilala. Promise. Kilala mo yan. Basta always na naman lagi nandyan. Tuwang-tuwa si Dennis. Guys, batiin nyo naman si Dennis, guys. Birthday niya Sir Dennis Vlogs, mega love shout out sa iyo. Ayan. Tatanda na mo siyang taon. Happy. Pagkanta mo ng happy birthday naman, Madam Michelle. Sino? Sino may birthday? Si Dennis Vlog. Ayan. Ay, happy birthday po, Sir Dennis. Happy birthday to you. Walang music. Happy birthday to you. Gusto mo yung sa'yo okay lang, ang inuman. Copyright lang. Okay lang yung copyright. Walang problema sa copyright. Ayan. Happy birthday song. Okay. May naalala ako. Anong naalala na? Ano ba yun? Ano ba yun? Ano po yung naalala nyo? Lumabas si lolo ko.
Aro, ano ba si Lolo? Sige Apo Ronel, i-mute ka, okay ka pa. Okay, mute na kami, Ma'am Michelle. Madam Michelle. Happy birthday, kantahin ko. Alam ko ba to? Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y magasama kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang tulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di na tayo malasing. Happy birthday po, Sir Dennis. At tapos na ba? Ang bilis naman matapos. Wala ba yung papakainin mo kami, palalasingin mo kami? Wala ba yun? Ito nga yun eh. Ulit-ulit lang siya. Sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Welcome to Sir Dennis. Love you, Ma'am Michelle. Happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y magasama kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang tulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Alright, maraming salamat sa pagkanta mo, Madam Michelle. Ayan, nahulog na po ang ating co-host na si Renel Santos dahil hindi yung alaga niya ay umising na po. Siyempre, wala na akong ibang co-host. Walang iba kundi si Michelle. Ayan, Michelle Esmeralda. Happy birthday po, Dennis. Ayan. Maraming salamat, Nalobat yung B8 ko. Saksak mo, Madam. Nakasaksak na nga eh. Nakasaksak Okay, na siya. saksak na ba? Okay. Okay. Ayan. Next tayo. Baliktad natin. Thank you. Merry Chris Lacson. Okay, next na natin si Merrick. Maya balikan ko yung mga mag-iwan lang kayo ng mga bakas nyo. Yung mga dumikit sa akin, guys. Ayun, asa na si si co-host? Hindi, nahulog siya kasi nga, tawag nito. Nandun na daw yung alaga niya. Yung okay. Merry Chris. Okay. Next natin si Merry Chris Lacson. Basta mag-ano lang po kayo ha, tsaka full kalimbang nyo para mag-notify sa akin. Kasi yung iba, sasabihin, hindi kasi by experience sa akin na magdikit sila. Naman yan. Tapos, legit yan. Legit. Ha? Legit sila. Oo. Kasi minsan kasi yung pag napapapunta ko sa ibang live stream, tapos mga nagdidikit sila sabihin na ganyan, dikit na nga daw, full pack. Tapos pag titingnan ko sa wala naman. So, hindi ko sila mabilikan. Kung nasa na sila. Diba? Yung iba, hindi sila nagbabakas. Ano lang sila. Hindi nagbabakas. Hindi ko nakikita kung nasaan na. Ayun, yun lang naman. So, na po yung iba nakita ko naman na dito, na yung mga nagdikit sa akin. Kaya, nakabel naman sila sa'yo. Ayan, sabi naman ni Merry Chris. babalikan ko sila. Salamat po sa mga Thank you so much guys. Thank you so much. At sana makapasyal din kayo sa aking live stream every Saturday 8 p.m. Middle East time. Sa Pilipinas. 1 a.m. Pinas time. Ayan. 1 a.m. Pero try natin. Kung makadamukit ka, Apong Dante. Apong Dante, are you still there, Apong Dante? Okay lang. Dante Baron. Sa mga hindi naman, okay lang po. Yan.
Buti lang. nga available Kasi ka ngayon. mahirap kasi pag Pinas eh. Oo, iba kasi yung oras nyo. Mm, Oras nila sa oras mm. namin. Pero depende, Oo. minsan pag alauna na, minsan makakaano ako, makaka-support ako. Minsan, Mm. pag alauna na, hindi ka na makakanta. Mahirap kumanta dito. Kaya nga. Ako co-host, Michelle. Border ako ni host, Pogi, kaya sabi niya, border daw siya, kaya wag mo nang balikan si Pedro. Kasi si Pedro, lagi nandyan. Saan ka co-host? Saan ka daw? Sa ano po yan? Sa Qatar Sa ba? Qatar po ako. Qatar. Qatar siya, Qatar. Alam mo guys, boses bata to, pero Miss Nilakay, patamsak na rin po sa upcoming premiere. Okay, tamsakan natin yan na Miss Nilakay. Mrs. Nilakay. Yan, may girl shout out. Ayan, tamsak. Si Miss Nilakay hindi na nag-LS yan. Ano lang siya, more on premiere na lang. Dati nag-LS yan kasi nga, nasa trabaho na si Ako Miss. naman, bihira ako mag-premiere. Oh, Bihira ako mag-premiere. Kasi, buti ka pa, ayun, bihira ka mag-premiere. Ako, bihira akong mag-premiere na wala akong ipi-premiere kasi mahirap daming bata. Diyos ko, sa amin, daming bata dito. Hindi ka makakapag-mukbang. Siyempre, bumukbang ka, mag-order ka ng isang bucket ng Jollibee. Diyos ko, makikita pa lang, ito Edward, Pag Edward, bigyan mo ako. Wala nang mukbang, hindi na kompleto yung manok. Instead na maganda sexy manok, yun. naging dalawa na Maganda lang. yun eh. I-vlog mo yun. Maganda Ha? yun i-vlog mo, host. Yung? Oo. Yung, di ba, Hindi mo siya maiba-vlog kasi nga gusto mo hindi. magmukbang. Ano? Oo nga, pero mas maganda yon yung Yung? ano, Ano po? yung 'di ba magmumukbang ka sana tapos biglang dumating yung mga bata. Hindi. Nakakatuwa yun. Ano pa lang, order ka sa isang Grab. Kung for example, mag-order ka sa Grab, yung Mm. mga batang naglalaro, nakaabang pa lang sa may daan. Sasabihin sa'yo, Mm. Tito Edward, pahinging isa. 6 lang yung laman nun. Siyempre, matitira. Sino yung matitira? Wala nang matitira sa'yo, hindi na kumpleto. Parang wala ka ng props. Kaya yun, done po, Mrs. Nilakay, sabi naman, Michelle, ayan, pumasok na yung mini Michelle Harang. Okay. Yun, kaya mahirap talaga. Maraming bata dito. Kaya sobrang dami ng mga bata talaga. Kung halimbawa, dati nga, nagpalaro ako dati. May sobrang pera dati nung may nag-sponsor dati. Pinamigay ko. Anong nangyari? Yung mga bumili ako atang worth 500 na candy tsaka mga chichirya. Pinaano ko lang, ginanyan ko lang. Yan, bahala na kayo kung gusto niyong kunin. Ayan, pinamigay ko lang. Ayan, kaya mahirap talaga, sobrang dami ng bata dito sa amin. Sobrang daming bata. Talaga. Siguro mabibilang mo mga nasa 30. Kasi compound kami dito, compound. Kaya lahat ng mga bata, mga na from 5 years old hanggang mga 12, 13, 14, mga ganyan, mga bata. Marami talagang bata. Pero ano mo yun mga kapitbahay? Kapitbahay, pinsan, pamangkin. Ewan Mm. ko lang si Apo Ronel, alam ni Apo Ronel. Yung kanina, yung umakyat, pumunta dito, kaya alam niya na maraming bata dito. Sobrang dami ng mga bata. Ewan ko, ang dami mga anak dito kasi siguro mga 5, 6, 7 mga anak nila dito. Kaya, basta anak lang ng anak, importante. Parang Hindi mahilig, no? Oo, hindi mahilig. Pero ang Hindi tawag sila dito? mahilig. Ang ginagawa kasi nila, kasi walang problema kasi kahit ano nila yun, karapatan naman nila walang problema. At saka hindi naman sila humingi ng dikit kay Miss Nilakay. Salamat po, Ma'am Gina. Hindi naman sila humingi ng tulong. Siyempre minsan depende, minsan halimbawa mga pag may sobra ka, bibigyan mo na lang sila. Kaya yun. Masarap madaming anak. Ako nga, 10 anak ko, sabi ni, talaga ako, Mary Chris. Hindi, marami talagang anak. Kaso Main sunod-sunod pala sila. to ni Mary Chris, no? Main pala niya. Main niya yan. Si Ayan. Apong Mary Chris, yung nakapinay. Okay. Indomie cup noodles. Salamat, Ma'am Gina. Ayun si Ma'am Gina, tikitan nyo guys, mag-go to channel po kayo. Si Ma'am Gina, ayan, napakabait niyan si Ma'am Gina talagang. Ako, baka bawal. Nagpunta ako dyan sa ni Ma'am Gina dati. Papabingo siya, di ba?
Hindi Ewan ko, nung ako nakita mo ako doon, umakyat kaya ako doon. Minsan nagpapaano siya, pagpantama. hindi pa 100 kita pesos. nakita umakyat dun, pero kasi bihira kasi akong Lagi ako magpunta dyan. sa kanya. Lagi ako dyan na kumakanta nga. Minsan, minsan halimbawa, live niya. Magla-live din ako kasi Mm. minsan magkabangga kami ng live. Kasi ako nagpapangat program ako siya. Mm. Papalaro siya ng bingo. Nandun lahat. Oo, MLS, oo. sabi naman ni Apon Julie, sabi naman. Kain na guys. Yes. Kakain na ba? Kain na tayo Ano guys. ulam? Luto na yung Shanghai. Sige, Sarap sige. naman ng Shanghai. Pangipong Shanghai. Nakakagutom. Apon Julie, sabi Oo. naman ni Mary Chris Lacson. Sayang, oh. Ano po bang ulam natin dyan? Yun, Shanghai at saka yung Sabaw. ulam namin kaninang tanghali Saka may sabaw na na. chicken. Para siyang tinola ba? Parang tinola, ewan ko. MLS Sis Julie Flores France, sabi naman ni Gina Lacman. Ayan. Okay. Baka kaya mo pang kumanta, Madam Michelle. Yung boses Sige, bata. sige. Sige. Kakanta po siya ng Come One Make. Ano kasi yung pamagat ng Air Supply? Come One Ano yun? Make, she loves me. Um, Nang bala, Madam Let Michelle. me open the door. Kaya mo ba? Mataas yun. Kamot. Sige. Oo, sige. Sunod ako. Wait lang. Susunod daw siya. Yung ulam niya po, pakitira na lang po sa akin. Ito, buti ni-request mo ito. Ayan. Pakinggan mo maigi to. Okay, Kasi, sige. kinakanta ko talaga to dati kasi natutunan ko to dun sa hayop na ano. Charot. Ayan. This is my last song, guys. Thank you so much, host. When she looks at me, and the girl sees things nobody else can see. All of the secret fears inside and all the craziness I hide. She looks into my soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man. She just takes me as I am. From what way she believes, and that fate is something I've never known before. From what way she loves me, and that love has helped me open a door. Myself a little more. When I turn away, she knows those are the times. There's nothing she can say, nothing that anyone can do, and so she lets me life it through. When I'm in my darkest hours of uncertainty, she just simply lets me be and goes right on loving me. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and the love has helped me open the door, making me love myself a little more. And when it seems my dreams have all slipped through my fingers, when they just can't be found, I turn around and there they are, shining in her eyes. And what may
August, September, October, November, December, somewhat May, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March. She believes and that it is something I've never known before. Somewhat May, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March, April. Ayan, thank you so much. Ba't hindi yung Ah, di patinuloy ba? hanggang 2030? Meron ka pang January, February, March, April, May, June, July. Ayan, salamat, Madam Michelle Esmeralda. Salamat. Ayan. Salamat sa pag-akyat. Ayan, at Sana ako'y kakain na hindi guys. lang Thank you so much. wala kasi yung kapartida mo, ang pangalan nito? Nag-iba na ang lyrics. Oh, iba na yung lyrics, 'di ba mga yung lyrics. Sabi niya, sayang last song ni Last song host. na si Request ko co-host, sana request goodbye. sana ako Oh, request mo daw goodbye. last song, goodbye. Ay, kakain Cancel na ako. daw. Nintay na ako eh. Yan tayo, guys. Oy, wag niyo Nagutom na ako kangangaw-ngaw. Sige, Michelle. Salamat. Salamat. Ayan, sige. Sige. Pag free ka, alam mo naman na walang problema sa life ko. Kahit sino Yes, din. yes. Sa life ko. Alam mo naman ako, di ba? Walang problema. Yes. Anong oras ka ba ngayon? Free pa rin? 8 o'clock pa din? Same pa rin. 8:30, depende, 8:30 or 9. Dapat kanina mag-start ako 8:30 kaso nag-run out. Sige. Okay. Okay. Run out. Kaya naging 9:00. Kaya yun. Salamat. Sige, Ay, host. mag-ano ka muna. Sige. May sandali, wag ka munang bababa. Salamat po, naubusan ka lang ng Shanghai, sabi naman ni Dennis. Hindi na matakaw yung mga kasama mo, hindi naman siguro matakaw yung Thank mga you so babae. much sa lahat na nagdikit sa akin. Ayan. Salamat everyone. Thank you so much ha. Ayan. Sana makadalaw din kayo sa LS ko. Ayan. Thank you. Bye. Thank you. Thank you, Paalam, Michelle. co-host. Sana makakita mo na yung forever mo. Yan. Yes, sana nga. Magiging ninang ka din ha. Ninang ka din. Uy! Oo, ninang ka. Lahat na Ayoko ninang. Uy! Flower girl. Sige na. Bye-bye. Sige, salamat. Enjoy your meal. Ayan. Dali lang. Wala na tayong Apong Loy, salamat Apong Loy ayan. Sige ako naman kakanta para naman meron pa naman oras, 12:31. Ano ba yung mga hindi ko kinakanta? Abay na lang daw, sabi niya. Oo. Ay, Apong Ranel, may chat ka pala na eh. Sige. Wow. Tutupin. Maglipin, magkahigupin. Nasa na yung kanta natin. Ma'am Gina, salamat po Ma'am Gina. Nung isang araw hindi ako makasupport. Binagyo kami dito sa Tarlac. Kaya hindi na ako nakapag-support. Asan na ba yung 100? Pogi 100 ko? Ito na. Pakitan may yapong Dante. Minukit yapong Dante. Ayun yung mumukit niya kako yapong Dante kasi busy yapong Dante. Potapal Morande kitang kabila. Balo mo naman. Diba? Ayan. May mga kanta dito. Try na natin ito. Alright. Sandali lang. Okay. Mag-ano tayo? Mag-step. Alright. Hello, sound check. Mic test. Para po sa lahat, wag po kayo mawalan ng pag-asa. Okay.
Alright, para po sa lahat. Amon. Wag damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. Sisikatin. Ali ko pa, Bon Julie. Araw. Yan, nawala na ako sa tono. Ito na lang. Ito na lang tayo. Abundante, Miss Danak ka do. Muket na kini abundante. Okay, para po sa lahat. Ito. Pagsubok. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais pong malimo. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isiping ikaw lamang na may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw nagdurusa at hindi lang ikaw lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo, talinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Alright, salamat sa mga nandyan. Shout out Apong Julie. Alright, may bisita na ako. Okay na ako dito. Nandito na si Apong Julie. Ayan. Tanggalin ko lang tong iyo. Alright, Apong Julie. Long time no see after 65 years. Apong Julie. Hello, Mega Love, shout out. Shout out, sa Mega iyo, Love. Apong Julie. Ayan. Oo. Hello. Nakita ko nga Apong Julie ha. Grabe sa ano mo ha. Doon sa tawag ito Apong Julie sa Facebook mo. Nakita ko yun ha. Nano? Nawala yung live mo sa Facebook. Saguli na. Oy. Hello. Oh, tsuka. Tuna ako. Daramdaman mo ko. Tsuka ka. Daramdaman ka. Okay na, saan ko kaya ang Julie. camera? Wala kang camera. Ay, no. No ka rin na rin bisita mo. Asan yung mga bisita mo? May ako nila. Imetong dinitang itang lola na, ay lolo, itang alaga na. Itang metong inagkadaning mengan kasi kano ulam da kano kay manok kampo kanong Shanghai. Apong Loy, salamat Apong Loy, Berek Chris. Okay, Apong Julie, shout out ka pa ring Opo, tang shout out kay Apong Julie Flores na ako papasinan maka-block ko ata kaya. Di wow, no ka rin. Dante. Pero tama yan. No ka rin Dante, ninano ka. No ko maka-block. Opo, ta maka-white ka. Ali ko maka-block ka Apong Julie, ali may akit ti Dante. Akakit mo na yaman, di ba? Ali ka, akakit na kayan. Ali ka maka-block. Maka-block ka ta Apong Merry Chris nga no. Di wow. Mamulang yung Dante. Pagtripan nyo ko, kayo kalaga Diyo ko mungakit. At saka, alin yung mga kanyan niya Apong Julie, basta may wala itang live na king Facebook. Diyos ko.
Apo Ay, may Julie. wala. Apo nalben kita. Anak puta. Hindi. Ah, Hari Apo nalben kita kasalanan talaga Apo ko. Julie. Promise. Chuko ko Kasalanan ngali kong ko. mag-comment. Ha? Makanitaya pala ito, pati may asay bagad. Pindo kay tang Wow. kay, tang Ap- delete. Ay, anak. Delete Anong me. tawag niya? Delete ke. Dapat ay Kasalanan may niya. delete. Kasanting na kaya tang live mo nga ita. Talagang luntola rin Nakal ko pa ka mo. ding posti. Ano mga pakaibi ko. 5,000 na Talagang pa mo ako rin views. Anak. Wah, igit Butang. Kevin. Igit Ako kay na sayang ko na. ita. Ay, Balong may yara. pukpukan ni sarili ko. Diyos ko. Kamulalan mo hapon, Julia. Ikit ko Di ba? Ay, 8,200 comment. Nakita ko may palaro ka, di ba? Ayan, oo. love kay yan. Ayan. May akalima ako mundala na kay ka rin pa premyo. Oh, di Peglambat ba? ko na yung peglambat. Diskarte Mm. mo. Mm. Ay, naku rin ko. Amo na, hubat kusina ni Sangre Wow, ini. kusina ni Sangre. Hello, hapon Yari na Sanche. kabila. Yari na ka, Apon Julie. Yari na ako, in-update kaya mo. Balo mo na ako man. Update siya mo. O, sayang, kailangan niya mag-update. In-update kaya mo. Mm. Merry Chris! Love kaya yan. Ika Merry Chris, kandutan na ka Manila ko. Oh. Ate pala sabihan na Apon Julie. Oh, Ano? oh, Nano? ini. Nako rin yung cellphone ko. Ayan, King GC, King GC. King kay PM King lang GC. eh. Awa. Ayan. Okay. Ay ta. Okay. King FB yan. Okay. Kita ko na yan. Okay, please welcome Julie Flores France. Ayan, Dante Baron. Mga Yan. pando na nga po, Merry Chris. Ala na akong mani. Ala na ako ng mani. Aroy. Kapangandot na pa mo nga po. Kapangandot na pa mo. Apong Merry Chris nga na. Nako, may nako, migpaalam kaya kapong Julie. Balo mo na. Wawawa. Gaya, balo ko may na. ako. Hala na Wa, may ako. ako na eh. Pansin ko Ari. pinagtatalayan niyo. Mm. Ala ko rin ka. Ari, kasi magpaalam ko. Magpaalam ko kasi, panayang babatingting. Syempre, ako naman balo, kaya masyadong kabisading cellphone kung metong kasi maka-insert siya. Mag-lesson ko kasi kayang kayang driving lesson. Syempre, babatingting yan takay brrr gana, ating kay. May istorbo ko, tinlulub ba messenger. Message. Sabi ko, tinlulub kay message. Kaya magpaalam na ako man. Sabi ko, mag-focus ko pa. Tsaka paratang ng kaldero ko. Paratang niya. Tinitang na yung kaldero mo, busy na ka. Ala na naman. May hina ako na naman nakit. Dreads na ako na naman kanta. Oh. Ano? Wala mo, gilalagay maging sa yan. Dreads na ako naman kanta. Honestly. Bremula, burida ito, masaya lang ito. Ala akong pakels. Ayan. Naka magpaalam. Apo Merikis kaya mong taka, Kenny. Okay na kayo. Okay na. Kenny, mukya ko, Kenny. Ate ko mukyat. Gusto na pa yung Marites. Makasawang tak. Pagmayo mo. Pagmayo mo yung Marites. Yan. Meron ka na rin tao. Pag marites talaga eh. Pag Marites, dara ka na rin tao. Dakala Marites, Kenny. Ali, kaya mo may ako kasi Tutoy ta kasi. Ngayon ako may bumiyok kat Uling pen na ako pamamayang kanin Ating minawas sa ating pamurim itong minawas ka akong Marites. Aro? Yes. Ali, anya kasing kay. Pututan mo ladi lang Apuloy. Anya kasing babagyo. Ala ko kayang kondisyon. Kasi balo mo naman, 'di ba? Ala ko kayang kondisyon ng babagyo. Maraka na problemang tambali ako umatas siya. Batuhin kaya ang bali Apon Julie. Nung aliteng may stress ko kaya ala ko kayang kondisyon. Kaya sabi ko makoko pa. Ay aliman ninabi na ako rin kabirami ako.
Kabrami ako yung ano. Ali, Okay. oy, ikapon dante, ano nga pa niya biyan. Magpalam ko mo, magbalik ko rin, balik ka rin sarili ko, balik ko naman ni sarili ko ka rin. Yakong admin ka rin. Emo ko disnan ka rin na pong Dante. Sige, kwento mo na pong Julie na Milyari. No ka rin, kaya anyang piyesta, anyang, Babagyo. anyang kaya, anyang babagyo. Uy, tapin, yaka may stress. Yang kapatad ko, burida dalade, kita may nga balay ako babagyo. Ako kanya magdala, nga ako rin kapatad ko, maka-GC kami. Ako kanya magdala. Balo yung iba rin bagyo, sugo dyan nga po yung matuwa ka rin ako. 84, 5 anyo siya, biyaya, tricycle, pa nga ako. Ako padalos ako, may stress ko kaya sasabi lang. Palibasa din babay kasi adwalas book. Siya sabi lang, sasabi. Masigla. Inggewa ko, make out ko kay GC, may kadami lang ang hanggang GC, make out ko. Kaya pala. May kadami lang. Kaya sabi ko, pasensya na, mag-out ko pa nga ako. Kasi, kaila kasi, patse, may namimisip talaga, patse, buridang padalos-dalos, magpadalos-dalos, labalo mo naman. Diba? Sabi ko, balik mo ko ako kitang kapatid. TV, salamat. Tapos, ay, daka ala kamin. Ay, ni anong ala naman ni Mary Chris ka rin, may ako ne. Aro. May jacket na po kayo. May Kenny, sabi ni Ilocano. Mga Ilocano, Bisaya, ikaw po. Mga may Kenny po kami. May Kenny, may Ketong. May kasamang bulutong. Kami gagana ka po may request. AFW. Katang GC tamong adwa. Alatang abe. Ika masigla. Mga nano ka mag-GC nga dwa kayo mo. Ika naman mo? Wapin. Dalawa lang kayo tapos mag-iingay mo. Ilocano, baba lang po kayo ng bahay dyan para matikitan po kayo. Sige, tuloy mo akong Julie. Magbalik ko rin ka rin Sorry po. Magpaalam na ako manina mamaya ako agad alam paalam. At saka rin may maglako. Tapos datang may maglako, okay mo magpaalam naman, may magpaalam naman. So alata namang obligasyon ka rin. Syempre. Tintamong kalayaan hanapin. Ala namang kay ka rin. Ala namang kontrata ka rin. So Pedro nga na, host BG lang muna, busy nga na si Pedro. Pedro. Ayan. Musit ka, apong Dante nga na ika mong dili mo. Kanamong dili mo. Kaya pong Merry Christmas naman napon. Tauli niya, hindi natang me. Yari na nga gana-gana niya, hindi natang niya. Kasalese sana yung kaya, laban. May kipangkatanga ko. Pindo kitang dilit. Kasora ako kay sarili ko. Kasayang the reviews. Wapin. 8.2, ikit ko. 8.2 comment. Yung ikit ko rin akong Julie. Para ka. 8.2 comment. 4 hours siya. 8.2 comment. Kasi, yung patse mag-live ko ngayon mag-time is 3 ne. Mag-time is 3 ne kasi din akong AdSense. Mag-time is 3 talaga? Wow, nice. Ngayon, natin na yung star. Kumbaga, double kita na itapon Julie. Ating kang AdSense 10 star. Kasi okay ito. Ngayon, ating madakal mamaus ka ako, burida, ilang mag-handle keng kay ko, keng Facebook ko. Ay, sabi ko, aliko bisa nga ako. Magtyaga na ako mo, total 1,000 niya mo naman. Tyaga ang kin live doldoy ito, lawihan ko nung kaya mo kasi, peboren kaya mo kasi. Yes. Apong Julie, may kami gagana kagyang ala na ako ka rin, supportanda ka, king ugod na ka. 80 anyos na ako. Ati ko pa nga 20 banta. Lak pa naman dinalan kaya anak ko pa. Kung gagana. 50 ya pa yapon Julie ne. 50 ya pa mo po. Alay pa pong kapit niya. Ala pa pong dinalan. Pati ala pa dinalan anak ka pa. Danan mo yan. Sabi na? Dene kene eleng ne. Ano po daw? Dene dege kene eleng ne. Kasabang mag-Ilocano akong Julie. Dumudugo. Naimbag garabi. Yan, naimbag po daw. Bisaya. Naimbag garabi, ano ba? Bisaya. Ano ba sa Bisaya yun? Bisaya, Bisaya, di ko na alam, ano bang magandang gabi sa Bisaya. Basta yun na, Ilocano lang, malam niya akong Julie. Ay, magsisearch muna kami. Ayan, makatouch naman pala.
baka touch naman pala iyapong Merry Chris nga na. O, di ba? Yan. Sige, Ilocano. baba mo lang, Ilocano. Tingnan Baba, natin si baba Ilocano. nyo po, baba nyo po. Babae, ano. Sige po. Sa bukas meron akong pabingo. So, pumunta kayo lahat sa page ko, bababa yung page ko na. Punta ka sa page Sige. ko, tapos mag-PM kayo doon, i-follow nyo ako, tapos mag-PM kayo ng 24 digits. Blackout, 1,200 na blackout lang ang bingo doon. So, tapos merong raffle. May raffle. Kapag followers kayo, naglilista kasi ako ngayon ng raffle eh. Naka-follow kayo sa akin, ililista ko na lahat yun. Yun ang iraraffle ko bukas. From 100 pesos to, from 50 to 100 pesos. Tapos may consolation pa na 200. Tapos may hula-hula ng 50 pesos, GCash, lahat yun. So, bukas alas 6 ng gabi dyan sa Pilipinas, kasi birthday nung anak ko bukas. Kayo, yung handog lang Sino doon? pa rin. Sino Sa doon na Facebook. born Jul? Sino doon birthday? Yung bunso kong lalaki ko. Okay. Yun na. Happy birthday. Tapos magpapabingo lang ako. Hindi ako papabingo sa YouTube, sa Facebook muna. I-focus ko muna yung Facebook ko, yung tama. page ko para magtrabaho na rin siya. Sayang kasi kung kikita doon, sayang din, 'di ba? Para may pabingo na naman ako ulit. At saka nagre-request na yung mga suki ko doon na hindi na nila ako nakikitang nagla-live. So, kaya nag-live ako. Direct ka nag-live, di ba, Julie? Bukas, Oo, anong direct gagawin ang mo live. bukas? Hindi, bukas. Paano ka magbibingo? Direct ka, dapat naka-StreamYard ka, Julie. Hindi. Meron akong binggong yak. Meron na, magmamanual ako. Isang beses lang naman yun. Okay. Manual ako. Cory Bisdak, salamat Cory Bisdak. Tayo link mo, Julie. Lahat Lahat po ng mga guys, sa mga gusto po maglaro bukas, kaya Julie daw 24 numbers. 24 numbers, digits. Parang isang card na yon. 24 numbers, 24 digits. Parang isang card na yon na blackout. 1,200 pesos or 1 kaban rice. Kung sa Pampanga ka. Kaya i-GCash naman yun. Kaya Ilocano GCash convert. Shoutout. Convertible ng GCash din yun. Kung gusto nyo. Kagaya ng dati, 'di ba, nung may mga nananalo sa akin. Gini-GCash ko yung prices nila. Madalang lang naman kasing ginagawa ko na yan kasi tuwing may birthday lang sa mga anak ko, ganun. Ito yung Kada birthday mo naman, ginagawa mo yun na puro ayapong Julie, di ba? Oo. Sa bagay. Ito na yung ito yung aking Facebook page. Parehas din yan, Julie Flores Friends. Ilocano ako, di ka pa ba naka 100? 100k subscriber? Okay. Kaya asan na? Ito. Julie. Okay. Hindi ko pa tapos yung yung... Ika naman, lupa kong 31 na pumerikis. Pamuchin na kayo mga dua. Igay yung ganyan. Okay, sigipin natin yan. Okay. Cory Bisdak. Mega love shoutout, Cory Bisdak. Apong Olay, miss ko na eh. Sana makapagkanta kayo niya. Agyas na kayong atlo. Ikay yung atlo di Mama Vlog. Mama na ginita? Ikaya i-set me itang Aldo na... ikayo abang Julie. Basta alin mo madaling araw na eh. Basta balo mo na 8 p.m. pataas pwede ko. Ikayo. Itang Sabadong makanining oras, pwede mo. Itang alas 3 ding conforme kasi, liwala kasi. Matsahe lang tiyempo, hindi nga doon. Wapin eh. Di nga dua. Ika kasi anytime pwede ka pang Julie. Pero mo rin nga dua. Kaya ako mag-adjust ko. Hindi nga dua mo ilang... Yapong Olay. Yan. Yapong Olay mo. Alvin Yapong Olay Kane, magsilbing ka. Yapong Olay magsilbing... Wala pong video. Ano yun? Aba, congratulations na Yapong Olay. At yun na yung AdSense na. Nice. Congratulations! Ayan guys subscribe nyo din si Ilocano ako guys. Kailangan nyo na maka 100,000 na Yan niya pa yan. Live. Please
Sabado ako pwede. Ayan pwede Sabado Apong O, Julie. biyernes. Kasi biyernes. At saka muli kay Mama Joy tamo atatasa. Ang yan pasabyan ng Muli kahit na muli oo. Kahit Pilipinas. na sabihin niyang magla-live siya, hindi natin din alam kasi alam mo naman sa Pilipinas pag umuwi ka maraming lakad na mangyayari kahit wala kang lakad. Tandaan mo 'yan. 'Di ba? First time sakpo o live. Yes, Kapampangan, Scotland. Ay, babata na yung Apo Apong Kes. Julie. Apo Wala Kes. kayo nini. Napasasabihan ko. O live, congratulations. Ikay me yan, i-update mo na Putang bagya. Yes. Tuning AdSense na. Wow, Congratulations. congrats. Siyempre Apong Julie, sigurado hindi mo alam to. Ako guys, nais ko lang pong belated happy birthday Kapampangan Scotland. Ayan, belated. Aro, balo ko na yan. Manahimi ko mo, ninanong ka. Okay, kamo rin pala Apong Julie. Belated Kapampangan Scotland. Sa mga hindi pa po nakakalam, batiin nyo na lang po si Kapampangan Scotland ng belated. Happy 60 birthday. Kalwa Apong ko na Kapampangan. yung binati yan. Nakakalamag na 60 na yata niya po. Congratulations. Balo ko Sabi busy naman ka nila. pong Juling malibing. Ano. Na ano? At yuko mo Kenny, minukyak ko lang kakasabi ni pero anyang ka-PM mo ko. At yuko nga pong Edward ako. Ayan. Potak pa busy ay bukas kasi Miyerkules ngeni tuwing kay ko Martis, Biyernes, Sabado ko busy talaga. Itang lesson ko pero itang mag-busy ko keng ngaliwang apps. Murata na pa mga Apong Kapampangan Scotland. Oo naman, di ba? 60. Pero nakatsura. Ayun naman. Ito talaga. 60 na ka pero Yes. nakamutsura. Ayan. Siyempre. Happy birthday Kanta mo to na Apong you. Julie. Happy birthday. Kaya tayo din. Tangalang music. Happy birthday. Ayan. Kantata na Ano mo atang Gawan mo yung kaya Apong Julie. 100 years. O kaya 200 years. Kapampangan Scotland. birthday mo ngayon. Happy birthday sa'yo. Happy Apong birthday, Lois, sabi Kiss. Apong Hey! Dante. Ayan. Ayan, salamat Happy, po. happy birthday. Happy Yes. birthday, Kiss. Happy birthday, Kiss. Happy birthday, Kiss. Happy birthday sa Kiss. Happy birthday, Kiss. O, di ba? Pamaskunin mo rin yan. Yun yung sinabing birthday ko kapogi. O, tabalo kayo. Ako lang ang balo, Yaman Hindi ako Julie, sinabi sinabi ka na ako. Yaman Julie. O, yan, ala ko sabihan kaya ka ne. Ala ko sabihan kaya ka kanino mabalo. Yung sabi mo, balo ko yan. Balo ko yan, Ana. Sinabi mo na ako. Ali. Balo ko talagang birthday na. Sinabi. Pero, Ano o, ba ala akong sabihan? balo ka niyan. Ano pa sinabi Apong Julie na? 16 na kasi, ano pa sabihin mo? Yari na kasi, yari. Wapin. Yari na. Kaya At least- sinabi ko na. Wapin. Ala na ta nangakarapa, yari na. Wapin. Sinabi ko Ani, na. later, shout out sa'yo. Si BG here, thank you so much. Apong Kiss, Renel Santos, ayan, nandiyan pa siya. Grabe, oh. Tumating na silang lahat ng mga Kapampangan. Salamat, Apong Merry Christmas. Makanya naman talaga yapong ay Kiss Kapampangan po tang iba na yung birthday na rin tamo babalo. Wapin. Lutopin. Ate Magchismis, Kapampangan Scotland. Ako ba niyo itang sinabing birthday mo ano? Apo, birthday. Wow, ikat kay. Sinabi. Ate sinabi. Abalo, Siguro punta tam- yapon Julie ita- yung sinabi. Sinabi mo mo ko mo sa na. kanan kay naabuda ka loko. Kandutan. Uy ako sa kanan. O teme pasabi ang kachat mailin si Kapogi. Alam mo na balo na nung Uy! sinabi Oy, liki ka chat ala. Di pa katang friend ko katang kabilang Facebook ala nita, ali ko niya ablat. Kaya ali kilala yan. Bala ko yapon Julie ate sinabi. Hindi ako naman binanggi kaya kaloko. Ako naman Wala na lang binanggi. sinabi. O anong problema na yung kisay niyo? Siyempre birthday mo Kabalo. kailangan kang batiin. Kabalo, lilihim na pa. Bala mo, Waping. tama kipangan kaya pa mo kaya ka. Waping. Chuta. Yan na kaya mamipunta kaya ka. Apong July is ne pala ikapogi. Wa. Wala ko. Alin ako spine na ano Kini na mukit na Kapampangan Scotland nala na ito. Mukha na kaya na. Wapin. Mukha na kaya na. Balo mo naman da kalamarites kay Mighty. Magula na ko yung mo. Te kayong gagawan kaya ngala akong gagawan. Yapin na ito.
Yan, siyapakan ko na yung hagdan. Bahala na kayong dakalan kayong hagdan yan. Oy, sa gulyar yan kaya pa yung thumbnail ko na yan. Wah, sige, Magkataka pa sige. ganap. Oh, ali, kapag mali, minok kita pong Julie, di kita mong singer. Ayan. Ahaha, emo na, kaya, ano? Emo na, kailangan isalikot ang edad mo, apong kiss talaga makanyang tutuwa ang bili. Totoo naman, 16 na iya apong kapampangan Scotland, matuwaya pa yung kapampangan Scotland. Makakukyat ko king alawa. Sige. Makakukyat siya ako na king alawa. Hindi kayong inukyat na. Kaya nga leso, maukya ka. Kalibin. Kanino ka makaukyat? Kaya nga les. Wata, LS king alawa. LS king alawa. Pakasinggawan ko. Ano? Kailan ba halos Napasilag. uwi? Kailan mauwi si ano, Apon Julie? Si Mama Joy? Kailan ba uwi? Katapusan daw. Ay, Tapos, 5 yata. Ay, tapos, di ba, 5 yata. di ba, darating ka ng December, uwi siya doon. Babalik siya ulit sa ano, sa US. Hindi ko alam kung hanggang kailan siya doon. Basta uwi siya ng Malay mo, first week magkita of kayo doon October. sa Pilipinas, Apon Julie. Di ba Pampanga lang siya? Oh, siguro. Magising na wari Mama Joy. Kasi, actually, makakain na rin ni Kaiken eh. Daming mga Birthday mo. papaboto. Aro, nung balo ko mong birthday ng kiss-kiss, menik ko, ano? Sabi na? Katula na nga pong loy, oh. Annihilator, thank you so much, my friend. Annihilator. Ala kami pimbalong birthday na. Ating mo sinabi. Hindi mo sinabi. Kaya may bigla kami, Late birthday na, na nga pong case. Sabi na, birthday na. Kasi kukumbira na kami ganito. Kunwari mo kukumbira na katamo mo. Balo kong birthday ng kiss. Pero sinabi na mo ito, mali-mali akong birthday na. Birthday na rin kasi itang kasing kasabi. Wah, balo ko pinatiyang kasabepin. Kasabi na yan. Kasabi niya Apon Julie, eh. Ilalabit sa Apon Julie. Birthday. Eka rin may mawalang latest news ni Apon Julie. Kilala mo pala. Siyempre, PPM, daratang ka ako. Atyo, kawari ka rin, bigkanta ka. Kitang kaya na. Bigkanta ka. Atyo, kapilanwari to. Ngayon, iba ita. Namisan pa. Kalimutan ko lang, kapilang panahon dito. Alam mo na, kinumbira na ako, mamaya kapunta. O, di ba? Inagkat na ka pala. Dakal minukit. Maraming umakyat doon sa iba-ibang team. Kaya pinabalo kong birthday na. Kasi ako naman balo. Balo mo na ako man. Hindi damo atad ka ako yung chismis. Yan ako man. Sayang niya. Kami ukyat ka rin. Sabi, okay mo Apon Julie kasi sobra-sobra lakarakal na minukyat ka rin. Asya pinikaya ka rin. Max and Mike. Kagrupo no reto. Okay. Pares ka. Ikatala katang grupo. Ay, ati ka palang grupo, Apon Julie. Ako lang. Ako rin lang. Ay, wala na. Wala namang grupo. Wala kang grupo. MJ mong grupo. Hindi ang kukupak. Sabi ng apong kapogi, padala ako kang Mama Joy 125. Bullshit ka. Ikaw na ipa-flash ka. Kulang yung 125 mo. Makatula ka. Ito niya mong soft drinks siya. MJ mo yung grupo ko rin. OMJ ako. OMJ. Good. Ay, malapit ka rin gawin. Oy, alwaya akong sinabi ni. Makatula ka kapangpangan Scotland. Alwaya akong sinabi. Balo mo na yan sinabi o tata. Wapin. Tabay kita, balo mo na sinabi. Opo tayo. Wapin. Minta ko mo ka rin. Kapangpangan Scotland. Minta ko itong birthday na. Sabi na mo. Balita na ka rin birthday mo rin. Siyempre, ako talaga yung balang birthday mo. Problema na nga pong kiss na talaga. Birthday na mo, bakit? Alang nanwari problema, birthday mo, yung bre. Diba? Magbabatihan da ka rin tao. Diba? At least, katula ng kayo. Pungulay. Nan pa kasi sabihan ko. Ay, napakasing gagawin ko kaya na. Ay, bahala na. Itang thumbnail mo. Ay, istunay ni. Simple niya. Bahala na.
Upload mo na eh. Wapin, ot shoutout mo. Tulok. Wapin, ot sa shoutout mo, tulok. O, siyempre, para abalo na rin tao na birthday mo. Pero dabalo na nung Aldo, di ba? Belated pin eh, di ba? Birthday niya niyang August. Ngayon Wah, napabalo. ngini mo binulgar kasi para naman kahit pa kanano, ati makamiss kaya ka apong kapangpangan. Bore, din tawa, miss da ka. Apong kiss. Big deal kaya kayan. Tapos bakit big deal kaya kayan? Wah, Abalo ang birthday abalo mo da. na. Yan Sa mo na likod sa likod. kasi, na 16 na 16 ka. na. Amo na, 16 na talaga kumapampangan yan. meron. Matwa. Wapin, sige, sige. Lu, lu, Matwa na yung lupaya advance kay, ka lang. lupaya mong 16. At, Pero wah, 16. 16. Ay, pukin ng 16. Ay, sorry po. 16 na yapong kiss. Matwa pa yung kang apong June. Kaya nakya itsuray ka, kiss. Mga 22. Di ba? Yung bore, at wala na nga pong kaya kapang panskadlan. Ano ay pakit, bullshit. Ay na, mapipindot kayo pa, oh. Abang ating pangoras. Patamang mambagya, ala na yun eh. Katula ng kapangpang. Happy birthday, Apong Kapangpangan, Scotland, sabi ng Apong Loy. Apong Loy, salamat, sabi ng Kapangpangan, Scotland. Ayan. Sagli mo kano kumain pa mga niya Apong Julie eh. At sagli mo, alauna na, anong oras na pala? Alauna. Happy birthday! Inuman ing birthday Ken. Nabi ng Apong Dreamer. Ayan. Ayan, happy birthday ka no ng Apong Dreamer, Kapampangan Scotland. Parehas ka ta. Parehas ka ta palang August palang Apong Scotland, sabi ng Loy Jimenez. Apong Dreamer. Ayan. Dami nag-PPM Apong Julie na nagpapaboto sila. Baga nakalapuring August, sabi ng Merry Chris. Gawa ko sagling kape habang ating oras. Sagling ko mo, gawa ko sagling kape ne guys. Ayan, The Beer Vlog. Shoutout sa'yo, The Beer Vlog. Ba si The Beer Vlog? Tignan ko nga si The Beer Vlog. The Beer Vlog. The Beer Vlog. The Beer Vlog. Ba si Beer Vlog? Ibang lahi to. Okay, I will give you a jacket, The Beer Vlog. Hello, The Beer Vlog. True, Pumalikson. Okay, you have a jacket ni Beer Vlog. Ay, palokwat na. New video, pin. Grabe naman, kadaratang mo pa, ipinda na kapin. Apong Loy, sabi ng August Kumurit, sabi na naman ni Kai. Aglit ko yun guys ha, gawa lang ako ng kape habang naghintay natin si Apong si Apong Julie. Ayan na, true. Tayo mo yung Apong Julie, sagli gawa ang kape.
Meron yata ginawa yung kape. Apuloy ating kan channel. Ating yung channel Apuloy. Ayan, no? Punta lang, eh. Kaka-relaxing weather now. Wapi niya ako kanini, ah. Manganta mo pa, hindi ko pa mamangan. Diyos ko. Wala na tayo ang pungkis. Apukes, no rin na ka. Nano yung channel kaya? Nanong buldit? Nasasabihan ng buldit ini. Amo saguli. O tanamo. Tanong at yun nakamangkiyang kayo. Aryan kaya payat ang gagawang ko. Patsepe maalami ako ng anak yung gagawa mo. Salbag-salbag. Malagun Loy, kamusta na ka Loy? Marimla na Ken? Apo Merry Christmas na nung update keng kaya mo, YT mo. Nabalo ang olive. Kita ka nung pin. Abit niya nung kembuldi ng asawa na. Kwerte day siya mo rin. Pakalupan nito ang kaya. Kang Shailin. Pero yung suggest ko kaya kamang paninaya ka, mag-live ka. Baka nita. Ang live ang ganyan sa 1 hour mo, ha? Nanong medyo marimla na. O na bot, manahimik ka na bot. Try ko bukas peng, mag-live ka hanggang sa 1 hour mo. Kasi baka nita itang watsawar mo mapangan, mabawas. Yang kakaparinaya mo po may bawas lalo lang magka-problema ita. Kaya kailangan la-live me. Namandar yung YT mo. Baka nita sayang niya mo rin kasi may lumod niya taking kape hapon ko. Tabalo nga pogi. Sila liya pata Starbucks. Cory Bisdak. Nagkalabi shoutout. Cory Bisdak, gusto mo umakyat?
Kain po tayo. Ang ulam ko sinigang na buto-buto ay spare ribs at saka na pork at saka nandin may nigang ko habang nakukya ko nandin. Ano may nakbag ko, may loba yan pala yung cellphone ko. Wow! Paboray may pawaring mabawas. Mag-live ko ah. Itang kasing kaya, yung kasing silent gani, masyado na yung sasela ng whitey ah. Burinit ang nakamaka-live talaga. Kong Al Builders, mega love shout out. Bali magsabo kong buto-buto. Spare ribs, kaya tinyan lempo. Nadobo ka malang yung lempo. Kaya, itang lempong maragol, metong yakasing kilo rin yan. Seli kwe. Yawa kaya nga along klase. Metong lempong pirito, ay adobong malangi. Itang butol-butol ay spare ribs, seboke. Kaya, itang madagula lempo, kaya pabukal kayang tanglad, yun ang kayang dito kapaming tampong ampong asin, tsaka kaya kilay inorno kaya, ay ta, lechon niya kantay ta, kukupak keng nyaman niya, ay, take out. Wow. Maluwat na akong imamang 3. Bakis? Ken, bawal? Sis Renel, nangulam mo? Maglutuya naman din sis Renel ah. Marimla na yung panahon. Pasta yung kako. Oh, pasta. Makaka-sexy. Kaya sexy sis Renela. May isba ka. Kani naman si Sky mumuran. Minurang kan. Kani mumurang yan yun. Mumurang kay. Murang bagya. Mga inguran Kenny. Kenny 11 degrees. O 11 degrees na yan. Kaya mumuran pa. Saan ka pa? Katamad. Kabigla magsabosigang. Ating kong kaya. Ating kong sinigang. Anya kasing minuli ng asawa ko. Ay niya kasing mintaya. Atin yung destino king Pilipinas. 1 month siya. King Subic. Pepuntang kitang anak ko kaya. Naman kasi milwal eh. Naman na. Chula keng kay keng chula keng nang ustad ang kilele dagat magpasali kong North Sinigang lahat kong panyabongin at so ka London kanyan.
Wa marimlana. Apong pogi no rin na kanina ni apong pogi. Ay karim lagyan sa'yo lang ako. Kailangan mapaling katawang lupa. Koyang Al, kaya kayo. Wow, Chicken London. Kaya nakakanyan sis. O magbalik ka pa Spain. Ayan. Balik na ako. May gulak Kong kaya. Al. Kanya mo lang matapon Julie niya. Kong Al, salamat Kong Al. Ayan, may lumod din kape. Alang kay. Wala. Alang gas. May gisa ng gas po. Kaya siksak ko na yung witang water dispenser. Bahala na kung mga marupuling kuryente. Eh. Di ka Sakto pa nepatan magkape. gatas damo. Di ka nepatan Gatas damo damulag lang. gatasan eh. Alamang gatas damulag. Buri mo itapon Julie. Gatas damulag. Ay, favorite. Gatas damulag. Pang nasing Yan, mapaling masyadong maputi. mapuan. Ang pong asin. Ang buri ko tang asin itang maputing-maputi kikinang kemputi itang balam diamond. Tas di naman tuyo. May pa si abak. Diyos ko. Mumuran. Combination Yaman with tuyo. Kay manggang malulut. Ay, Diyos ko. Dash Terno yung ya? kaldero kanta. Wow. Manggang malulot. Itang pikong manggang malulot. Kay gatas damulag. Ang pong ating Kape, tamo, tuyo. kape. Ay, Mas Mario Josep. Ito pala yung favorite mo na eh. Napatad nga niya gana-gana. Napatad. Tuyo, ang pong kasi habang Lalo na pa maraming sa itang bangi-bangi itang nasep. Awa, Itang sabi dapin. lulugo. Yeah, ay, di namin kaya. Di namin gats damulag kanta. Ang bulami ito. Tsaka, Ayan, nandito na. May bisita tayo. Yung the one and only birthday boy. Love Lauren. Lauren. OFW. May shoutout. Daming muret. Apon Julie, shout out. ay kapogi na. Nyaman na Nana ken. kayo. Pag-bold ko pa. Marimla na rin kin. Ay, sige lang kome. At ako mag-bold. Kasanting na yung background mo niya. Ba't ko Pabori ka rin. guesting? Ikang ginawa ka niyan. Oh, guesting. Wow. Sana all nag-guesting. Kaya pala pini-M mo ko. Ako ready. Dapat na po mo ko sa biyanan. Nag-parlor ko pa sana. Apong May pa Mary akong Chris, katulong. shout out. Paparlor Wala mo ka ka na pa. kanya. Paparlor ka pa. Banta balago ko kasi. Banta maglupa kong kay. 79. 80 na ako kasi. Ini ikapogi, may dreads siya. Apo. May dread sa loya ako sinabi ni. Sinabi ako, Julie. Ako talagang sa kananay. Iba ya kanyang kay birthday. Maya pa yan. Miras siya ka rin. Marites siya. Siya, Ako magmartes miras siya. ka rin. Balo mo, Albania mong mag-perform mi Lolo. Kunwari ako mo eh. Manahimik ka rin. Ano? Alik mo totoo yan. lumbat ka rin. Totoo ako. Totoo mo ka rin. Manahimik ka Ako rin. naka. Mayarin na. Balak kaya mo yung kainin niya. Baka kapangpangan kayo mo, corn beef. Screenshot kayo pa ito. Alben ko rin Team M. Ano makanya no? O siyempre Uy, rin Team M. lakas mi yan Lolo. eh. Inalo ko. Manahimik ka rin. At na na rin bisita. No ka rin ni Abigail. May wala yun. Wala, busy ako na. Naksa. Wala na. Kukurat Kaya siya ko abang ako mamangang kanina ko kanina eh. Jablos. Ay ba, balik na ako kitang obra ko. Diyos ko. Masayit yung magpag-obra. Yung sarili mong bali. Tabigla yung dating kaldero ko, itang pagawa na eh, kaya pagyawa. Wapong very one request month daw. 60. 60 na ako. Nakya mo tsura. Matwa kang 8 years. 68 na ka, diba? Yapo Julie, 75 na eh. So matwa yung 15 years. Wa. Ay, malapit na ako mag-80. 5 years na mo. Just, muntakay kang dibu ko na yan. Malapit niya ang magkay, silver, ano niya? Golden. Golden. Balo ya. Ala ko pang 100, kaya anak ko pa. Tandaan na niyan. Kung Al Builder, shout out kayo pa. Api ni Jem Builder. Kukurt. Wala. Kukuratsi nga na, kukuratsi.
Kuratsia. Pacedimdam nitang itang atin yung bayong ini, kalupan ng kalupang lolo. Na. Metong yaburin eh. Kapo Jule, metong yaburing taon eh. Martes. Uy, manahimik ka ng panyabi mo, Ken. Patabalado to po. Wag po kayong maniwala. Mamusong yamoy ka naman. Ba mong sasaya. Oo, sige. Wala kung gano'n ko rin dako ba yung sayo, bala natin biyerda. Pero Amis ko marami talaga ko. yung pagkanta ko lang kaya. Ay, po mo. White lang pareho eh. Kaya ako, ati ko. Makanya yung style po, Julie. Oo. Isiping laki yung babo ako magkanta akong kaya. Ate lang team song. Oo, ito team song do. Ikaw at ako. Ay? Uy, niya minsan guest day kay, guest day tayo tambali. Itang mayan, ikaw at ako. May pagkain lang. Balo mo lang may pag-textan eh. Kay lalawin lang. Pag-video ko la. Oo. Habang magkanta. Sige. Ikaw at ako. Okay mo, magkwento ka. Hali ko mag-react sa ganda to. Siyempre, miss me mo ka sa kasita. Pero may mga balik ko na yung minabalik. Miss me mo talaga. Hindi na ako balik. Andiyan misa mo? Ay, yung camera ko na. Tamasan na eh. Masa may camera mo. Balto ka kayo. Balto ka lalam mo. Karagul na pa mo. Yan, magkanta ko pa. Kanta na ka habang... Anong problema? Pagkantaya. Magkanta yung birthday boy. Karina ka diba natin eh. Na makanyan mo. Flex na kanyan. Hindi ko naman makanyan niya. I-flex mo yan. Bayang something na, may flex. Samo, kanta kay pa itang. Ay, ka nabisa hapon, Julie. Pota ka no. Flex na ka niya. Nino itang... Aroy! Tatinang makakutang kayong baba. Sagutan may apuloy. Alayo, yapon Julie. Lola, yapon Julie, Lola. Yoshi hot mukbang. Apo ko na, apo, halil ko Lola. Apo. Yoshi hot mukbang, magpaligoy po. Ibig ka Ken, okay, kantahan niya po. Please welcome. Kanta kayo ng kanta. 60 years old, birthday po niya ngayon, guys. Birthday niya. Dano yung 60 Silver boy. Silver rita, silver. Alaya, golden niya. Itang 80 to 100, but diamond yata nung bronze. Tatapang hugot. Ay. Malapit na rin yung Pasko. Di nga ginaldo ko Muli ko kami lang akong pera. Padala akong 75 pesos. Pabidyang ko po king area. Gano'n na wala king area. Kamal na yung panyaliwan kay Pilipinas. Sabi ng atong bloods, 65 ka no, pwede na eh, ano? Nakasuta no. Kahuli na puto ya buntok. Shout out akong Renel. Oshi hat mukbang. Akong al. Patuloy. Oshi hat mukbang. Ikaw na pala. Maari na dami na mahal ko. Sabi na lang. Huwag mag-alala. Okay lang ako. Talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo naman mahalan. Hayaan mo na lumisan. Kaya humihiling ako kay maghala. Sana'y siya luluha pa. Sana hindi na siya mag-iisa.
nang sisi ang pagmamahal. Kahit tagal ko rin binubuo, na kahit tagal ko rin hindi sinuko, pinaliwala niya ko dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito na muling awit na kanyang maririnig. Ito na muling dati siya kinikilig. Ito na muling araw, mga yakap at halik. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, talagang mahal mo siya, ay hayaan mo, hayaan mo na mamahalan, hayaan mo na lumisan. Ingatan mo siya, pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Wala nang saysay ang pagmamahal. Nagkaitaga ko rin binubuo, nagkaitaga ko rin hindi sumuko. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito na muling awit na iyong maririnig. Ito na muling tingin na dati kang kinikilig. Ito na muling araw na mga yakap mo halik. Ito na, ito na. Ingatan mo siya. Thank you. Nakakalungkot naman yung kanta mo, Kiss. Bakit? Wala na bang Wala, aliwala? personalan naman, kantaya ito, ninano ko. Oo, sige. Binaliwala. Lagi na ako binabaliwala. Ayan, damulag. Siya sa'yo. Hindi pala masakit, ha? Binaliwala Oo. pala. Apo Jula, sige. Magkapya ka pa. Gawang ka. Palakapin. Okay guys, please welcome ang birthday po 60 years old na po si Kiss. Ayan. Huwag niyo pong kakalimutan. Aba, mala. Mag-upload ka gining kahay. Short video. Okay yan kasi dadagdaging subscriber. Nakalapin views Dikit ko. Ayun guys, damulag. Salamat Dumalag Hunter. Salamat. Kasanting ng Dumulag ka naman, Dumalag. Dumalag. May kayo na ako. May Anong lulo na sabi ako. mong Dumalag. Ugot ya pa mo. Ugot ka pa kano. Ugot ka kano. Ano nga pong Pedro. Nino yapong Pedro? Mulaan mo kung sinong si Pedro. Yapong Edson? Wow, yapong. Takala ninja yan. Yan ang papa. Basta lawin-lawin mo ulit ang ninjang ganyang kain Wow. Alalong yun. Alala soy. Malapit na lagi. Yes, kanta mitang labis na nasaktan. Hindi, matas ito. Nano ka? Babami. Matas ito. Babami kasi. Ay, may pagyo. Wait ang kay. Ikay pakinta bita sa atin. Ay, may pakinta. Wait ang na may kapal na nang sitang may kapal. Ay, lika naman mo. Pagbabae Ayun na ba rin lang nagyak? request mo. May mawala na naman kanya ni Pogit. At mawala ako. Wala na ang kanta. Palagi ka nung mababaw. Ay, na ang kanta ko. Habang Sige. Alin ang makakalungkot ang pangans. Later, thank you so much. Really, malungkot pa rin kanta di ba?
kayo mo ni first time. Hindi na mo apong ano. What request mo yan apong Renel? May nasakit ka ta? Pwede na mo kanta ako para kayo. My own version. Unang kita pa lang sa'yo, nabihan mo sa ngiti mong tamis, inakit ako. Araw-araw kitang iniisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yung ka nahanap ko sa tuwin, yung ka paligaya, di panatil kapag nag-iisa. Yung ka kay saya lang kasama, nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Huwag namang bawalan ako, ibigin ka. Sakaling may pinamahal ka ng iba, araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yung ka nahanap ko sa tuwina, yung ka sa akin papaligaya kapag nag-iisa. Yung ka kay sa'yo lalo kasama, nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Yung ka nahanap ko sa tuwina, yung ka sa akin paligaya kapag nag-iisa. Yung ka kay sa'yo lalo kasama, nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Yan, hindi ko masyadong alam, sorry. Yan na, Julie. Ayan, Burige. Burige, soy. Salamat, Burige. Burige pa kanta. Wow. Julie. First time, yung katan, sorry. Hindi ko masyadong alam. Sa tingin niya. lyrics. Sa tingin niya pa. Ilago na nga po, Julie, oh. Oh, ne. Julie. Kamute ka. Diyos ko, karin na ko itsura. May na ako ko kasing gana-gana. Hello, mega loud shoutout everybody. Yan. Damulag ay Dumalag Hunter. Ay malas uwak ng Julie. Damulag. May nasakyan niya pong Renel, kantami kanitang labis na nasaktan. Apong Julie, labis na nasaktan. Diyos ko, katas. Julie nga po, Julie, kita na yun, dimdam ko na. Alang mababa. Saka nang mababa. Patangkay sabi na po Julie. Pag matas siya, itang alikid yun. Kakanta no ring luha, tangkay tayo, Okay. kanta. Yun nga po Julie. Mas matas yung luha, ang pongkay. Professional na po Julie. Bala mo na yung magkanta yung Bakit labis na nasaktan? Buri ka nga balo. Nano na naman yan? Ha? may nasakit niya naman ka. Yan nasakit yan. Nano na Well, naman yun yan? naman yung Manik ka pong Renel. Purinel ka ni Manik. Hindi mamanik ka pong Renel eh. Ako ni men. Mamanik ya, chay nandito. ka. yan. Amen ni ka. So pa na Chay nandito. Saguli. Mamalagwaya ya. Amo. Lupa kong kay. Ay, nga pong Edward. Nga pala.
Ikaw pala may iburikan yan. Aro naman pala Nandin. Nandin May yan, nasakit pakanta na ka eh. Nandin yan. Nandin pa. Anya Alingin ko na yung pala, buri. anya pala kinta-kitang binaliwala. Paniya kung... Alingin ko na yung buri. Alingin ko na yung buri yung labis na nasaktan. Anya pala, iya pala. O na ano na namang buri mo kanyan. O palitan tayo. Muna pala buri o kantake. Ay, Nonsense. sige, buri kaya pong Julie. Pakanta mo eh. Julie, Labis minita na po, Julie. Masanting yan. Masanting yan. Something happened. Kasakit. Buri kay melody na yan. Yung labis na nasaktan. Nakaburi kay melody yan. Agyo kaya sana na yan. Sige. Sige. Unting pumapatak ang di alam ang luha. Ayaw ko ng ganito, mahal dinggin mo, nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit napilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Tingin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nagmulila. Ano na ako? Ano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Atas na! Munting pumapatay pag di alam ang luha. Ayaw ko na ganito, mahal dinggin mo, nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit napilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Tingin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nahihulila. Paano na ako? Paano na ang puso kong ito? Labis na nasaktan ako, nahihirapan. Kahit nahabulin ka, kahit napilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Di ko makakaya, nasa isip ay lisoni. Aking hinihiling, nasalit ang gabi, lagi ng puso't sumisigaw. Labis na nasaktan ako. Saan ka ba nakakitang kagigising ko lang makakantayin niyo ako ng mataas na? Di pa ako niya. Wow, galing. Yes ka! Di ba?
Gising Pero tapos ganda. kakain. Ang galing na, di ba? Hindi. Cover song mo na eh. Galing Hindi na. ko, Mega grabe. shoutout. Kaya Abo nga, bukas na. grabe. Hindi bukas yung vocal cords ko ako. Ba Hindi yan? mo may nakikita Salamat. kung kay. Ali kasi Hindi, kanina hindi. din ka re-request na yung apong pogi niya, i-request ko Well, yun. request me ako rin. Eh, wari ka Wala lang pa din naman O, kita nyo, hindi naman pala nire-request. Pinahirapan nyo pa ako. My God! Pero, Request eh. request ka talaga na Julie na Tatas na, Diyos ko. Oo, may Kasi, nasaktan. ay, Hindi, Apong Hindi Julie, I niwaring don't want you nakikita to go. ka, apong kapogi. Oo, may nananakit sa amin. Oo, may nananakit sa amin ni May Apong nakikita. Pogi. Hindi namin alam. Mahirap na. Pag Walang sinasaktan substance. tayo, di ba, Apong Pogi? Oh, ay, ayan na naman ayan na naman, no? May hugot talaga. May Hugot na hugot. naman kayo dyan. Oh, di ba? Hugot lang, wala nang baon. Puro hugot-hugot lang, oo. Laguna Ayan si Laguna Michelle. talaga, Ayan si Michelle. Bibi, nalo, Si Jess. Michelle. Laguna. Nag-ano Michelle, sila sa akyat akin, ka dito, napapansin Michelle. nila ako yung nakaganyan daw ako. Mm. Makaninig ko kanina sa sulo. Darin ka May oras pampangan. pa tayo dito. Oh, Makasalikot lang ka rengkit ng bata. Yan. Ay, burida yata. Lagi lang makaluwal. King karimla. Mura may nga siyas din. Kaya yun. Deta nga kita detang kay deng Detang bulda na. buldet kang sa. Wow. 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 Bawal. Mapalo ko kin. Burida lagi natin buldit anak ne. Nya manibayula ka na ako. Naninibago Stuya sila. kanyan na po. Stuya kanyan. Kapilang kami balik Kenny, sis Renel. Spain, October 10. 3 weeks lang kami mo, okay? 3 Do weeks. ka rin ka kanyan na po. At so, London. Si London. Pati ka London? Wow. City. Ay, malapit na kamo te, may punta na natin kiss. Kaya, no ka rin kawari apong kiss. Kahit kay Scotland ka, di ba, malayo yun. Malayo. Isang oras. 6 hours. Oo, malayo. 6 to 6 7 hours. hours drive. Oo, malayo. Bala mo kasi At train from, pala, bala train, mo sorry. Paris. And 45 minutes kayo mo flight. By airplane. O aeroplano. No ka rin ko Maraguli London eh. So bright. Kailan mismo city ko? Kailan London ka? Tower London. Malapit king mismong kaya center. Oh. Oo. Tower Bridge. Tower Bridge. Tower Oh, Tower Arapan Bridge. arapan ni Kim kaya kami Shed. hotel. Parliament na eh. Uy, munta aking bridge. London Bridge is At so, falling bigyan down. London Bridge na din eh. Yay! Hindi Kanya, na lang. kan. Di kayo may vlog me. Itang London Bridge alwa kaya ite. Alway ka Normal talaga. ya. Normal yamong bridge. Normal ya mo, naman gagalaw. Alwaya kasi itang Tower Bridge. Alway London Tower Bridge sa masanting. Huwag yung Tower Bridge yung kasanting. Itang balamong pagandang balamong balo din Tower London Bridge ita di ba Chris? Wow. Ilang Tower Bridge din. Yung London Okay, Bridge welcome, matura Michelle. yung dalan. Balam normal yung bridge na eh. At Okay. so, kung ngayon yan. Oh, apong Kaya kong hotel pogi. kanyan. Kaya kong hotel. Okay yung hotel. Oo. Sige, Michelle. Sige po. No problem, bukas na lang. Kasi Malkin, kaya mismong kaya. 400 a day. Dapat minta kayo last week. Yung kutkot na ning kay. When ne? Kutkot na ning queen, oh. Oy, may na mabalong Mateo. Sabagay. Bakit takal-tawa? Kasi mga nita. Oo. Takal presentation. Kapon Julie, bayo ko matutod. Request ko. Ating paso lebo, makanya. Oh? Basulebo. Na yung basulebo. Kaya rin balo. May baling paso lebo? Alike. Paso lebo Ano itang nga rin? mumukyat kawayan. Wow, balo kayo. Ano kayo? Yung Pilipinas siya mo Italia, pwede king dalawang bansa. Ating paso lebo ang pong kaya ni nano ko. Atin ba basulebo? Baka luway sa tayo. Ang paso lebo king dalawang bansa. Ating paso Kaya lebo ka rin. Pilipinas. King kaya. Apo itang mga nalang kaya, uling king kaya, patunami itang kaya. Pesos. Ating muring ka rin. Ano request na nga pong ma-request pa? Yakan matutod? Merry Christmas. Ako Julie ang na-request ng Apo Merry Chris, nang request na kaya. Bayakan matutod? Naman matutod na ka pong Merry Chris. Kalagad kong mukyat. Wapin.
Birthday na. Ngayon, celebrate tayong birthday ng Kiss. Okay naman. Isa niya ako Ay, dana nini. Ang birthday mo, Chris. Happy Birthday birthday. na. Saka maniwala kang kahit kang kapogi. Di ba, Hapon Julie, birthday na, di ba, Hapon Julie? Julie. Wow, birthday na yan. Happy birthday. to you. Last year. I don't want you to go. Anak ano? I don't want you to go. I don't want you to go. Okay. Ah? Eh, nakanuburing palakwan. I don't want you to go. Higa mo Hapong Merry Chris. Nakanuburing palakwan, Hapon Julie. Ala kang request eh, matas. May pirak mani. Tatanay mo mani ko. Bala ko pirat na yan, ninano ko. Ay, Pirat na yan eh. may bukong ma-virgin o 1 month na ako na naman may matitira. Eh, di ma-virgin na ako naman kanya. Next week. Ay, sorry. Ating dalaga, Kenny. Sorry. Ating dalaga. Sorry po na. Paramdam nga nga pong Renelli. Mimingit ko sabihin nga Hapon Julie. At saka, yung titiman niya mo kanya niya. No? Siyempre, marini ako kaya. Ay, Diyos ko, Salat-salata niya kanina. Kaya kayo masiglakin po tating guard jacket baba. Ay, Wow. Ay, ali. Yan, alay yan. Ay. Dalaga yan eh. Kaya tayo pwedeng... Dalana. Okay, Wala please kayo. May welcome. nasakyan naman pala. Pink, magkatapap. Ay, kiss. Hapong kiss. May kadwa akong kanta Hapon Julie. Metong niya pa. Pangatwa niya. Ay, mangwen tayo. I don't want you to go. Ang wenta na. Kanta. Wala mo. Ako tutunan na akong kalaram na. Sabi ko na akong mag-whitey, pero... Kutang ng Hapon Julie. Kutang ng kapogi ng milyar. Shout magician. Magician, mega shoutout. Hello, magician. Nagalaw, shoutout, Hapon Julie. magician. Kutang ng kapogi. Nanong milyari king birthday king Kai. King kamate ng kutkut ng Queen. Kutang. Nakal presentation ka rin. Dapat yung Palo Cebu. May baling Palo Cebu. Baling Palo Cebu. Itang Alini. mumukya kitang kawayan Aligi, na kayo. balo. Palo Cebu. Madakalagrasa. Ali, Balo, potang mulita mo. Ay, muli ko. Papagpilungan ang Palo Cebu. Kailangan... Luis! Daddy. Kailangan ma-break ka mo. Wow. Break ka mo. Magkano yung premyo? Pante, mataluras. Patunan mo yung peso. Kanyang-kanyang. Panik ko na may kitang peka matas. Yung mo. Ang Ponsi kakata si Mi. Tagalog tayo. Ayan, may mga Tagalog. Oo, yung kakatas ng ime. Yung Oo, kakatas na siya. Taas piye. Hindi na ako marunong mabiyasang nagtatagalog ngayon. Pasensya na po kayo. Hindi po kami game. Hindi po kami game. Luis, salamat. Hapong Luis. Hapong Luis. Kapampangan nung manalo. The Magician. Luis Patiles, may galab shoutout. Dreamer, Kapampangan. Hapong Luis. Hapong Luis, Kapampangan. Si Magician na matuturuan din ng Kapampangan yan soon. Hapong Luis. Magician. Masanting si Magician. Kilala ko yan si Magician. Magician yan eh. Yan ang magadya si Magician. Ay, Diyos ko. Huwag kayong magtatagalog, hindi ako biyasa. Sabi niya ganun. Hey, Luis Patiles, kamusta na ka? Sige, magkatana ako na ang I don't want you to go. Mas kinuha rin ko, kaya iti yung ati Apo Luis. Lilibad niya. Nene, Luis. Miss na ka, no, Kiss? Luis. Lilibad niya. May mga ni Apo Luis, Diyos ko. Nyama na Ken. Nyama na Ken, hanapin. Sige, kanta kaya pa mo itang panghugot ng Miss Hugot na. Merry Chris Hugot. Puro yahugot, dati. Hugot ng hugot. Wala yung bagot. Yan. Yan nagamitan niyang hotdog na yun. Muli na pa na hotdog. Mamaligwaya pa naman, Lome. Kantanak. Hindi na po. Kantanak ka, no? Mamaligwaya. Pero naman niya. Here I am, alone and I don't understand exactly it's all begun. Our dreams just walk away. I'm holding on.
passion come upon, and from the start, maybe we were trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking my heart. Things can fall apart, but I know, and I don't want you to go. And heroes die when they ignore the codes inside, but they learn from what left behind to fight for something else. And so it goes that we have both learned to outgrow. And from the start, baby, we were trying so hard. It's crazy 'cause it's breaking my heart. Things that fall apart when I know that I don't want you to go. And just about singing our chorus all by myself, and it's not enough unless I start trusting somebody else, and love again. And from the start, baby, we were trying so hard. It's crazy 'cause it's breaking our heart, and things can fall apart, but I know, and I don't want you to go. Maybe we were trying so hard. It's crazy 'cause it's breaking our heart. Things can fall apart, but I know, and I don't want you to go. Oh no, I don't want you to go. Say don't want you to go. Yun, puro umiiyak My sila God. sa baba. Huwag kayong iiyak, grabe. Ano ba yan? Oo. Ano ba yung nangyari kasi? Sinong ayaw niyong mawala? Ay, umalis. Hindi, iniwan kasi daw sila. Si Yapong Loy kasi iniwan kasi ng asawa niya, namatay na. Ngayon lang, Kailan lang? Oo. Ngayon lang, July. Kailan lang namatay, I think. Yeah, ilang buwan pa lang siya. Si Apong Loy? Umuwi Ay, ba? Yan siya. my God. Di ko alam. Sorry. I'm so sorry, Sisi Loy. Kondolensa pong Loy. Condolence Sorry. po. Ay, Sisi Loy, wala akong alam po. Pasensya na po. Hindi ko alam. Damo kaburian ako. Ay, pasensya na. Oy. Ating kayo nga nagagana ka. Okay, whatever po siguro talagang gusto ni Lord ang maging ganun. Siyempre, masasabi lang natin kasi yung kasi hindi natin nararanasan. Pero sa totoo lang, ako naranasan ko na. Masakit lang. Masakit yan. So, yan. Tatay, anak, kapatid na yan. Naranasan ko na yan. So, sobra. Hanggang sa gusto mo nang ma-depress. Pero ako noon, labanan natin yan. Basta't may plano si Lord, kaya ganyan. So, Move on lang. move on lang tayo. Go on. Yan. Okay. Go lang.
Marami pa tayong minamahal sa buhay na Mukyat nandiyan ka, para Apuloy. sa atin. Mukyat ka. Apuloy, Kenny, Apuloy. Pareho Kaya- kahit yan. Ito yan. Apuloy, albayan mo ding OMG, bakang malibang. Buwan. Ding kukupak. Pero may balik niya eh. May balik niya ulit king abroad. Bago may balik. Kami balik niya. Ibalik niya. Kaya, Kanining schedule ka niya? Ay, di ka Mama Joy. Mama Joy. Kapila. Wala akong muli ay, yung Pilipinas. amo pala, itang naman naklingon. Kaya, ya ko yung maragul kong kasalanan Eric, ka rin. okay. Link ka rin, ito tayo ko ababa. Punta lang tala. Pato nakita nito. Usapang karanasan. So, kaya naman sa din niya itong Kong Al. Kong Al! Kabalo na ng problema ng Amerika. Sabong kiss. Baka pwede na yung subaybayan tapong kiss. Merry Christmas. Ninanoy po Merry Christmas. Balo. Ayapong Julie. Balo na siguro na ni Melali ka nga po Merry Christmas. Sabong na Melali kaya Wow, siyempre, ay tindihan ko na naman kaya nga po Merry Christmas. Medyo, ita mo naman, na kaya itang, siyempre, iya kasi, yung balo ko yung peka main na yan, yung peka masikit kay itang bisunod na yata, o misa belang mete, mana po itang kapatid na iya may kauli. Ito. Ya ko rin ako may kauli 3 years ago may tema. Masakit talaga kaya. Pero tanggapan mo. Totoo ito. Eh nasa ano? Alam mo naman ni Pedro. Pedro lang yan. Nasabi ng ating utang ako at binlak na. Pedro. Hindi ka utang tayo. Ay, kami. Binlak na ba? Anya lagyo. Pinigilin lang niya ako kami kautang ka na ako, binlak na ako. May kautang niya ka ako, binlak na ako. Araw, di pa. Ita nga mo dapat kalingwan kasi panintunan mo ito. Bablak-blak mo. Pag isa magka-black kaya, puta nga may personal. At ang manutang ka nga mo na ang galing. Nga mo kayo. Putang manyingil kay ka pang matsura ugali. Tayo ka pang pabarangay to. Diyos ka. Usapang karanasan na pong alam. Araw, usapang karanasan kaning burina. Nanang buri mong karanasan niya, ako dahil na karanasan. Kaya mo niya mo, i-private mo niya mo pong al. Ama tayo. Nachukin kay pong al. Malaman. Timabe. Oo. Ay ta, ako rin. Alya, ilalayo. Layo ka rin. Alayo, pero alayo. dapat kabalan ka rin. Nung kabalan. Detang maglakol. Kalami ako. Tengya kabalan may ako. Matsura Ano nang balita kay GC? Ano nang balita kay GC? Wala na akong balo. Balo na. Dahil na may maglako mo rin. May ako na ako. Takal na may maglako. Babating-ting niya kasi babating-ting. Ay po talawa mo lamang kwentang pisa sabihin. Tayo na lang kaya mag-PM. Kibeto at mo. Pampakain mo, kayo. Pampalako mo kaya, hindi. Ari, balik sasabihin. Wapin. Wapin na kabalan. Kalaban. Damulag, ano. Kabalat, damulag. Dapat kabalat kang damulag ka rin. Ali, magbalik ko muna man ka rin. Balik ka, akong admin ka rin. Kaya wari balik yung sarili ko. Naning kabalat, makapalo pa, mga yan. Kabalan. Uwa, kabalan itang ala pakiramdam. Ala na ang pakiramdam. Kabalat, itang damulag. manhid na ka. Manhid na ka. Ang gano'n na sabihin na kaya ka Ya kami mo. Ay, ali naman. Ay naman all the time. Wapin, ali naman all the time, siyempre. Minsan natin datang ita. Robot kawari. Minsan may dumalating na nasasaktan ka or naapektuhan ka. Minsan, itang sosobra ha mo. Anatin. Oo, Patsya sosobra. Manahimik na mo. Pero itong susobra, patsya manahimik ka. Kaya ako mo sabihin, itong kaya, mapipikon ko na. Pero, na ako man makipate. Magpainawak ko mo kay kantaya ko na naman. Tahimik na. Wala mo itang kaya po. Palub mo Kenny, lumwal ka rin. Oo, pagka yung nasobrahan siya na. Nang may baraya. Gusto kaya may baraya tang kabila, may barado yung malugay palo. Ano ka na lang? Ano bang ganun? Ano ka na lang? Iwas ka na lang, diba? Minsan. Kim-kiman na kanta ni Hapon Julie. Wala mo yung Hapon Julie, kim-kiman. Kaya sigla. Patseg yung kimang ko.
Salamat. Di ba? Salamat nga na. O sige. Oo, tahimik ka na lang at ano ka na lang, iwas ka na lang. Lumipas Oo. mo rin. Putang ano na naman. Balo mo na. Akay, Alam mo making nga to. bintana mo yung kaya tower bridge, hapong Renel? Sige, Tower sige. Bridge, Kamalkin. yung kinayda kaming room kasi available mismong front ni Tower Bridge ka rin kami o ning yakagad make book. Pero ilipat na kami in 3 days, lipat kami kita mismong harap ni Tower Bridge. Pila kayong mintakin? Takal kayo. Adwa kami ng boss ko. Hmm. Ika na ako nga ingkong. Sulesi. Magpalaway kayo ni London Bridge Hospital. Social, eh. Social na. Pera siguro Ina- yung mo na. Imbos ng kaya, Purinel. Kaya. Kabandikin Mall. Siguro, may kabandiya kang towel. Ay, towel. Aline man na yan. Punta ka Wala kay na. Boro Market. Boro Market, ating kay Karen. Barrow Market, ba't ko pa ka rin na niyang Friday? Ninali ko, di ba, may mga fresh. May mga fresh na isda doon at saka mga gulay at saka Baro mga Market. Wow, galing na. Wow, para ma-request Oh, galing. Ang pogi sa aking puso. Dedicated Diyos kay ko, alike, balo yan. Daniel Santos. Osoy, alike, Sa balo aking ni. puso. Kaya memorize. Naksa. Yan ang may kanta kanyan. Yan ang may kanta. Nino yan? Wala pa balo kay Gay. Sa aking to. Sino kumanta Hindi ko lang nun? admire yapong kay. Oh, di ba? Wow, galing na. Sa aking puso, Ariel Rivera, Kapor Julie. Balang balo kay. Ako rin eh. Ha? May ang Get kaya out. gang apong pink. Kaya kasi panlalaki eh. Ay, apong kiss. Apong Panlalaki kiss. yan. Wow. Ay, kaya kasi memorize. Hindi makarinig naman kang wow galing. Oh. Hindi, kaya talaga Ikis kabisado na to. mo, ikis na mo. Uy, kiss na mo. Sige, kanta kayo. Kanta kayo. Oh, sige. Mag-aralan ko, wow galing ha. Jessa Pasensya ka, pwedeng wow dong. galing. May kanta-kanta Jessa Saragosa pwedeng dong. Di, Ariel Pero Rivera. ate solo. Yari Rivera. Oo. Ayan, wow galing. Para kay Apong Renel. My own version ha. Hindi ano. Naksita, may in love kay Apong Renel. Apong Renel, oh. Iuulit-ulitin ko sa'yo yan eh. Ang kanta nga yan. Kaya nga, no? Balo may yan. Ano Kasi kaya bala mo din dampune kaya kamisan Kanta yan. kayo palagi. Wow. Wow, galing. Ayan, salamat sa palipad. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan ay magbabago, ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, ano iba sa aking puso'y tunay ka. Nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit usap pa ang dibdib ko, matatag ay tawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.
Good choice. Maganda yung kantang yun. Ayan. Ay, Salamat salamat. sa Galing. Ang feedback ganda ng kay Wow kantang yun. Galing. Ang galap Wow. shoutout, Salamat. Lola, na siopaw. Lola. Ayun, pa-thank you ka muna kay Apong Renel, kay Wow. Parang may kakilala ko dun sa sinabi ni Apong Julie. Salamat Wow Galing sa iyong Ano? mga palipad dyan. Oo, salamat. Ayan, salamat. Ano Salamat nangyari sa kay Siopaw? dinedicate mong song. Ang ganda. Good choice ka. Ayan. Yun. Thank you. Thank you so Sino much. kaya si Wow Galing? Sino kaya si Wow Galing? Malalaman po natin sa Si Apong susunod na Renel lang kabanata. nakakalam, siyempre. Yes. Hindi ko rin Galap alam siya shoutout, eh. siopaw. Lola. Siopaw. Ya, ko Apong Julie, maniwala ako mo rin kayo Siopaw. Siopaw? Wa siopaw. Ali, I mean siopaw itang kakanan. Di pag man may itang Siopaw. siopaw atin yung Galap palaman, siopaw. di ba? Oo. Tapos, ayun, Siopaw, oh. Yan naman. Ay, Zelji! Shout out sa'yo, Zelji! O, diba sabi ko? Mega love shoutout, siopaw. Ba't hindi nyo kasi alam? Ayan, no? Okay. Siopaw. Mega love shoutout, siopaw. Tusok, sabi nga gano'n. Aglet. Tuloy may pa itang kwento mo ng Siopaw ni naning namin lang ni Siopaw. Ali, kasi isang siopaw atin yung palaman nita. Kaya ay lalagay yung pinang siopaw. Tampusa. Kasi miyang kambing antigua. Sabi na, taklaya ka ng pusa. Ay laman niya ka ng pusa. Kaya mga Apong Julie. Ting kwento na. Pero totoo siya Ikaw. talaga. Wapin, Apong Julie. Yapin ta, siopaw. Siopaw. Ito, siopaw. Pusa naman si siopaw. Yung laman niya, pusa. Oo, Karne pusa ng daw. pusa. Hindi. Ano lang yun, di ba? Ay, Wow Galing. Salamat, Wow Galing ha. Pasensya Wow na po. Galing, Salamat, Mega- Wow Galing. maraming salamat. salamat sa iyo, bro. Pag-aralan ko yung sinasabi mo ha. Ayun, no? salamat. Pag-aaralan mo yan. Mm. Joanna. Laman tao, sabi. Laman tao daw, sabi ni siopaw. Mas grabe pala to si siopaw. Oh, Ayan. salamat ha. Salamat, siopaw. Siopaw, lika, akyat ka siopaw. Sabi ko, sorry. Ano yung nga sabi ko, siopaw. Siopaw. Wow Galing. Wow Galing. Wow Galing. Salamat, Wow Galing ha. Out ka na. Huwag ka muna mag-out. Kasi baka mayroon ka pa request dyan. Wow Galing. Joanna Mendoza, shoutout kay ko. Ano? Yan. Si Apong Loy yan. Si Apong Loy. Aploy. Si Loy. Zelji, kumusta ka na, Chat na Zelji? kayo. Sir Ariel, shout out sa'yo, Ariel. Sir Ariel. See you Ariel December. Cinco. Wow, December. You know? Sige. See you December daw, Apong Renel. Pogi. Siya pong Pogi. Okay. Oo. So si Sige, Kapogi, sige. alam niya rin. Ah. Sila lang dalawang Siguro. nakakalaman Apong Julie. Si Apong Julie, makakaya rin na book. Apong Julie. So ako lang hindi nakakalaman. Idol Ariel, salamat ha. Idol, wow. Idol Ariel. 5, salamat. Wow, ha. galing. Wow, galing. See you daw sa December. Wow. See you in December. Sige. Alam mo naman, friend naman kita sa Facebook. Pasalubong daw Talaga? niya. Pogi. Talaga? Yes. Oh. Pasalubong Pwede niya ako, magkita-kita. Pogi. Ay, uwi pala si Apong Julie. Wag kang mag-alala. Punta natin si Apong Julie. Concert yan. Galing. Wow. Ay, uuwi ako. Magkikipamasko ako Hindi, sa malay akin, mo, Kapag Pogi. Malay mo, may uuwi din. May uuwi din, di ba? Tignan natin, malay mo, uuwi din si di ba? Si Wow Galing at saka si Wow Galang. Si Wow Galing. Si Wow Galing at saka Wow Galang. Si Kiss, hindi ba uuwi ng December? Oo. LC, salamat ha. LC. Julie, pwedeng mag-request. Can this be love? Yabaita. Can be this. Can this be love? Can this be love? Sino kumanta nun? Mag-set up ako, sabi ni... Sige, signan ko pag hindi ka umakyat, ha? O, yan, o. Ate ka numukyat. Sige. Naririnig mo ako dyan. Pag hindi ka nag-set up, pag hindi ka umakyat dito, sinasabi ko sa'yo, kakalbuhin ko yung baba mo. Umakyat ka dito.
Nino, BG, otakong Mimikibado. Shoutout mo yung mga naka-BG dyan. BG, shoutout, BG. Ayan, mag-backread Ayan. ako. O, sige. Siopaw, Shout out sino sa ba mga katugtog ni naka-BG. Siopaw? Ayan. Ilan ba naka-BG? Mga BG daw. Magbasa ka kasi nung ano. Kanta ako 10 tapos magli-lipstick ako, Hana. Oh. Ay, Siopaw. Miley Siopaw. Si Siopaw. Oo. Akit daw si Siopaw. Akit ka dito, Siopaw. Kumanta ka. Oh, concert ka, Siopaw. Candice Villa. Banata mga Jess sa Saragosa mo dyan. O, ako naman ang magre-request dahil nag-dedicate siya sa akin. Sino si Wow Galing? Okay. Sino kaya kakanta? Kasi wala akong bili. Apo Julie, siyempre, babae. O, si Apo Julie. Yung, sana ikaw na nga. Apo Julie. Kanta lang yun. Kanta lang Sana yun. ikaw na. Apo Julie. At yung kachat, at yung kasabi. Sir Ariel, gusto mo po bang umakyat, Sir Ariel? Magaling din kumanta to eh, si Ariel. Sir Ariel, Chicken Babo. Sana ikaw na nga si Tanon. Chicken Babo, makipag-intredo siya. May dreads lang kasi rin kasabi Banatan. ko. Tatela mo kyakin. Banatan ang sampagita, sabi ni Ariel. Ariel. Yung request muna niya Saguli ni yung... Apong Renel. Ano, sana ikaw na nga. Sana ay ikaw. Uy, na nga. wow, Yapit ka galing, na huwag ka muna umalis. May dedicate sa'yo si Apong Oo. Renel. Para sa makatalalampunan ko doon Sana ikaw na nga, Apong Julie. Apo Renel, Birahi, sabi ni Sensei. birahi na yan. Get down. Talagang busy lang ako, kaka-PM. Ngayon ka-PM dyan. Hello. Nakabit pala Hello. ako, no? Ayan. Wow, galing kung andyan ka. Ayan, dedicate sa'yo. Ayan, kakanta si Apong Julie. Ano kaya? Saglit, parang hindi ko. Ito ba yun? Hindi ko po alam ito, ah. Vina Morales. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ay minamahal ko? Kailangan ko'y katulad mo sa buhay kong ito. Nag-iisa lang sa mundo. Dati nasaktan ako, takot nang magtiwala. Ayoko na sanang umibig pa. Ngunit ika'y ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Dedicated to you, Wow Galing. Anong kailangan kong gawin upang matigil na ang kabaliwan kong ito? Sumpa ko sa sarili, hindi na. Ngunit heto na naman ako.
Sana ay ikaw na nga. Ayun, ayan. Para sa Salamat. Wow, galing para sa iyon from Miss Sis Renel na aming sising napakaganda. Galing, galing. Nasira ang topic. In love siguro yung dalawang ito, no? May kakasal na ba, Apong Julie? Kakasal na. Ewan ko, parang Ano lang ano. yan? Ayan lang. Diba? May kakanta ako para sa inyo, para sa inyong dalawa. Ano yun? Okay, sige. Para kay Wow. Baka yung Nasira ang Beautiful in dollar White. sign. Ha? Beautiful in Hindi White. yung ikaw at ako, kapogi, sa inyo ni Lola Oshi yun. Yung kakantayin Ba't niyo. may abe na ako na naman, Ken? Ali ko kay abe, Ken. May abe yun na umiyapo rin nila yung si Ben Ito Ken ng para sa poy. inyo. Wow, galing. Anak kong Renel. Sana kayo na. Yun. Yee! Ito magandang kanta para sa inyo. Tamang-tama to dahil malayo kayo sa isa't isa. Kailangan nyo ng kumpas. Paano ba mababawi lahat ng mga nasabi? Di naman inakalang ika'y darating na bigla na walang babala. Sa isang bigla nagbago lahat. Hindi ko na kaya pa na magpanggap. Ikaw ang kumpas pag naliligaw. Ikaw ang kulay sa langit na buhaw. Sa bawat bagyo na dumanggayo, ikaw ang kanlungan kailangan ko. Kahit di mo alam, ilang beses mo ako niligtas. Ikaw ang hantungan, aking wakas. Anong maniniwala kay nasa aking harapan? Di naman naiplano ako'y mabihag ng ganito. Totoo ba ito? Sa isang bigla nagbago ako. Hindi ko kaya mawalay pa sa'yo. Ikaw ang pas pag naliligaw. Ikaw ang kulay sa langit na bughaw. Sa bawat bagyo dumadayo, ikaw ang kailangan ko. Kahit di mo alam, ilang beses mo ako niligtas. Ikaw ang hantungan, aking wakas.
sa inyong dalawa. Nakakalungkot naman ang maganda. Nawala si Yapong Renel. Nawala si Yapong Renel. Baka niya saglit ang kain. Lolo. Mag-loading. Busy sa Mag- bagong work ko po. Yan ang naglo-loading ba ako? Hindi. Wah, hapon dyan. Sige, alila. Busy ang bagong work ka, Pogi. Sabi niya ganun. Si ano. Kumusta ako kaya? Busy ako. Busy ah. Sa'yo lang din ako. Shout out sa'yo. Bala may lungkot. Bala mo love song kasing pakan tayo kasi nakalungkot. Nakalungkot. Aliyata mimi na may kiss ngini. Ano? Mimi na. Maka. Can this be love? Try can. Can this be love? I'm feeling so right. I know for certain I'm feeling right now. I can't recall ever feeling this way. What does someone say to one who makes me feel this way? Can it be love? I'm feeling right now. I am not sure what I'm feeling somehow. Why do I tremble whenever you're near? I can see it's the same I was. Once you were here, this is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I never felt so helpless deep inside. If I had to say it 1,000 times, I'd tell you once again, this is the first time I'm gonna say I love you. Make a loud shout out. Can it be love I'm feeling right now? I love the feelings it's giving me now. The voice inside me is guiding me now. It's telling me now to take your hand and say, this is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt to helpless deep inside. If I had to say it 1,000 times, I'd tell you once again, this is the first time I'm gonna say I love you. This is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say it 1,000 times, I'd tell you once again, this is the first time. This is the first time. It's the first time I'm gonna say I love you. Thank you so much. I love you. Yes, it's the Yes, first time. thank you, Hapon Julie. Ganda. May naalala lang ako dyan sa Can This Be Love.
Sino naalala mong nagsabi ng I love you sa'yo? Hindi, yung lolo ko. Ay, Naalala ko yun. my God. Oo, Sabihin lolo ko. itong kanta ko to, panahon ng lolo mo. Hindi, Nagsabi 19, siya ano to, ng I love you. 1990. Smoky Mountain ang kumanta nito. Master Sepi! Apong Sepi kayo na boom! Boom! Mga Apong Sepi. Boom, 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 Kasalanan boom, Apong boom, Sepi. boom, boom. Sabayan mo ni Hapon Julie ang Poikis. Kenny na Master Sefi, are you Pero ni good? Sepi. Hapon Julie, salamat kita nga Candice Beloved. Oh, ali, kinaman talaga kakantay ito. Pero masanting nga Hapon Julie, kasi dimdam ko na yan dati kang kahit kang, ayun kasi dimdam. Yung kabatch ko. Sarah Geronimo yata yung kabatch ko dati. Kanita. Ni-revive na yung Sarah Geronimo. Anong mas buri kay tang original? Original. Smoky Mountain. Smoky Mountain. Tang kasabihan na nitang Anak ng Pasig. Anak ng Pasig. Anak ng Pasig. 1980s. 1980s yan. Sabi ng Zelzy na yan. Tanyang kay Miley at saka Monkey. Ay, Kiss. Ay, okay, Monkey, tsaka yung Miley. Okay. Ayan. Gets ko na. Master Sepi. Apro nila, salamat. Apro nila. Apo Sepi. Kiss. Kurap pa ken. Apong Kiss. Miyuki. Bakit may Miyuki dito? Miyuki TV. Mega love shout out. Parang Salamat Miyuki. Lagi nandyan niya si Miyuki. Miyuki. Parang Miyuki. Ganun yung mga ano ng anak ko yan. Mga sa mga, Ay naman tapon Julie. place nila. Kiss. Sepi MLSO. No, niya Kiss. Ay no, kurap ya. Chuya, ay no. Ay no, kulay ang Bakit maputi. Chuya? Chuya, Sepe. ay no. Ay no. Kiss. Ay no, kurap Kiss, ya. wakaida ko. Kurap ya. Chuya, chikis. Alipo talaga. Malayo yan, no? Malayo. Yes, sasabi. No, sasabi nga, no? Di mana ka palang oras, maganam na kang oras. Salamat, Jelzy, ha. Malapit na ako mag-end kanina. Yan, Kenny's Bilaw. Wala nang request. Ating ko Kenning hello. Sorry, Ronimo. Ang ko parating Smoky Mountain na kanta. Kailan? Kailan? Kaya kasi November 23 may kitikit na kaming di Mr. Al Sanchez kay Kenny malapit Kenny. Al Sanchez. Belgium. Chuya, Belgium ni Al Sanchez. Jul. Talaga November, Belgium. Okay. Wala mo may ticket. Punta lang ko lang. Malapit kaya kami. Try kaya mo niya. Yes, kailan? Okay, mag-last. Nana ng oras, mag-last song na ako siguro. Last 2 songs. Ayan. Smoky Mountain. Ayan, para sa mga... Mega love shoutout sa mga nasa BGBG dyan. Hello, mega love shoutout. Bakit kaya nangangamba? Ika'y nakikita. Sana nama'y magpakilala. Ilang ulit nang nagkabangga. Aklat kong dalay pinulot mo pa. Di ka pa rin nagpakilala. Bawat araw sinusundan. Di ka naman tapitingin. Anong aking dapat gawin?
Dito'y mayroon sa puso ko, munting puwang laan sa'yo. Maaari na bang magpakilala? Bawat araw sinusundan, di ka naman tumitingin. Anong aking dapat gawin? Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Kahit anong aking gawin, di mo pinapansin. Kailan nahaplosin, sumbitin na bitin. Kahit anong gawing lambing, di mo pa rin pansin. Okay, make a love shout out to everybody. To all 8 million in the house. All BGBG over there. Mga magandang dilag. Loy Jimenez. Dito'y mayroon sa puso ko, munting puwang laan sa'yo. Maaari na bang magpakilala? Bawat araw sinusundan, di ka naman tumitingin. Anong aking dapat gawin? Kailan mapapansin ang aking lihim? Kahit anong aking gawin, di mo pinapansin. Kailan nahaplosin ang pusong bitin na bitin. Kahit anong gawing lambing, di mo pa rin pansin. Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Kahit anong aking gawin, di mo pinapansin. Kailan nahaplosin ang pusong bitin na bitin. Kahit anong gawing lambing, di mo pa rin pansin. Kahit anong gawing lambing, di mo pa rin pansin. Yon ang kailan. Yun, salamat. Kailan pala yun Apong Julie? Narinig ko na yan, yung kanta na yan. Kailan? Anong title Nung niyan? Kailan? Kailan, Smoky Mountain. Kailan? Lista mo. Kailan? Lista ko nga. Gusto ko siya eh. Oo, madami ditong mga mega love shout out po sa inyong lahat. Apong Kiss. Ano ko, Ayan. PG? Apong Kiss. Uy, ito na. 11 million BGBG 11 million in the house na nag-BGBG po. Hello po sa inyong lahat na naka-BGBG dyan. Hello. O, yan, di ba? Apong Kiss. Meron ka pang Ika pa po. Mama ko nga. sige. Meron pa akong Mamang Kiss. huhukayin sa mga ano yung unang panahon na kanta. Mga old song. Kasi minsan pag ano ko yan, pag kinakalkal ko, okay. Kanta naman ni Julie Vega. O kaya Minudo. Minudo? Minudo. Gusto mo? Minudo. Eto, Minudo. So.
if you're not here by my side. Pero anong to, ni-revive na to. Caracas at plane at 7:30. Why haven't you come to say goodbye? Time is running out and I'm still waiting. I'm so lost without you, I could die. Yesterday you said you loved me. Everything seems to be fine. Today you're not here, I'm so lonely. It's a waiting that's driving me out of my mind. Don't know how it's saying in that big city. How can I perform if you're not there? This will be towards some of my journeys. The evenings you find me everywhere. I need your tender kisses to fill up your hands caress. The perfume has me burning, my heart shutting. You touch you, I miss you so much. If you're not here by my side, can't hold back the tears I try to hide. Don't think I can take it. I know I would make it without you. If you're not here by my side, only your love gets me alive. No sense in dreaming, my heart must no meaning. If you're not here. I need your tender kisses to fill up your hands with caress. Perfume has me burning, my heart shining to touch you. I miss you so much. If you're not here by my side, can't hold back the tears I try to hide. Don't think I can take it. I know I will make it without you. Oh, if you're not here by my side, only your love gets me alive. No sense in dreaming, my life has no meaning. If you're not Yun po mga kaibigan, if you're not in side by side. Side by side. Love it. Something niya po, Julie. Love it. Something Love it. O, diba? Wow, barige. Bagay yung boses mo. Tsaka itang meto. Baka Minudo Lareta. Anak la parang Minudo ka nito. Kay Ricky Martin yan. Maya kaya ba Ricky Martin ka rin? Barige nga po, Julie. Magaling niya. Tingnan niya. Barige yung boses. If you're not here. Okay. Oo. Apong Kieran. Ako nun din kantang rin, anak ko pa. Ay, edi wow. Ya ako puri Kevin eh, dimdam kay boss ya pun James ang kitang minuto. Kita pala ng minuto. Edi wow, di ba 16 nakapungkis, di ba? Kaya balong mula rin. 61, ninano ko. 61 ba? Oh, sige. Okay, ka babaki.
Ino din daman. Pepsi. Hindi ka talaga pungkis. Ginapsip kayong kay? Ano ka rin? Cheese ang pong kay? Wow. Pickled kay. Ay, pwede Ang na twist kayang... ang favorite ko Nakaraguling na Your chocolate. Love. Pwede na kayang ano daw? Mabisi ko pa. Pwedeng bumirit kay pa mo. Mild song pa mo. Sige, milestone pa. She was me. We were one. We were free. There's somebody calling me on. She's the one. There's somebody calling me on. She's the one. We were young, we were wrong, we were far, all alone. And if there's somebody calling me on, she's the one. When you get where you want to go, when you know things you want to know, you're smiling. When you say what you want to say, and you know where you want to play, you'll be so high, you'll be fly. Yeah. Through the sea, you'll be strong. I know well. Carry on, 'cause if there's somebody calling me on, she's the one. And if there's somebody calling me on, she's the one. When you get where you want to go, and you know things you want to know, you're smiling. When you say what you want to say, and you know where you want to play, you'll be so high, you'll be fly. Yeah. I was her, she was me. We were one, we were free. If there's somebody calling me on, she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. She's the one. There's somebody calling me on. She's the one. Yan. Mild song pa. Pwede pa, last song, boss. Last song, sorry. Kaya mag-last Apo song. Jun, salamat Kopyang kay bayan, kinopya ko niya. Copy, please. Ayun. Puri kaya kasi. If you're not here by my side. Yes. Hintay niya pala. Old classic. Minudo. Minudo, asado nga, no? Yan kaya kasi din something niya palang yung kain nita. Meaning. Tsaka kain na. Salamat sa mga naka-BG po dyan. Sa mga nandyan po. Thank you. Hindi na nagpaparamdam. Natulog na yata ang Julie. Peace. Shoutout Lola Oshi, Kabiji. Ay. Totoo ya talaga, totoo ya. Kabiji yan. Ay, Lia. Maganda. Ay, mahal. Kalagunan. Ay, kung mahal niya si Julie. Ay.
Tigme pa yung kaya pong Julie, ne? Lola, late na dyan. Tulog na. Tapos na kami. Alas stress na pala. Ako ang malayan, alas stress na pala kaya katawa mo. Diba? Hindi ko na malayan sa mga kanta-kanta. Ayun, tumatawa si Zelji. Zelji! Eto pa, Zelji! request, ito. Kakanta pa ba o off na natin? Okay Maglalast pa ba? metong pa pong Julie. Pwede pa yan. George Baker, eto, dedicate ko to sa inyong dalawa ni Lola, ha? Ay, Inulda may siya. koyo. Ako lang na? May koyo. Bigla Mary niya ata. This song is dedicated to all of you. Malaki siya. Kikiligi Lola ka niya. Okay. Para sa inyo. How can I say to you I love somebody new? You were so good to me always. Yeah. And when I see your eyes, I can't go on with life. It breaks your heart, but I just can't hide. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. Now I can be strong. I've been away too long. Diba? Iba. Lola Ward, takang malakas. Don't look that way to me. It hurts you so I see. Nasasaktan pa daw siya. But I just can't go on with life. I gave you all I had, so there is nothing left. And maybe we're strong, but I better go now. Oh no, I've been away too long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. Now I can't be so strong. I've been away too long. La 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 Ward. La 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 Ward. I've been away too long. La la Ward, la Ward.
Bye guys, maraming salamat po sa lahat ng mga tumangkilik sa aking live Magpaalam ngayon yung sa agad. program. Di ba 5 minutes, amo? Lalawan. Di ba makakamayat ang lyrics, no? Hindi, ay lalo ganyan. ko, ay lalagay mo kanta. O, di ba? Ha? Kumbaga, itutunay na po Julie, di ba? Ay lalo yung kanta kang Kiss. Kilala kay Kiss, lilo po ang Kiss. Tapos, di ba? Kiss, mig live ya, pepalog ka rin. Ay lalo ko ita, di ba? O, Kiss, diba? alala mo O, diba? Agaga na ka Alala mo. mo, You've Peter. been away too long. O, diba? So, Yes, dapat, diba? dapat kasi gusto ko kasi, kahit hindi na kahit 50% o 75% man lang, ibalik natin. Nakikiusap ako sa inyo. Kung pwede, di ba? Wala na kasi, matatanda na tayo. Ito na nga. Apo Julie, wala, ibalik na nga. O, di ba? Ito yung mga unang nagtatag ng katungpangan sa YT, di ba? kakanta Walang tam talaga, wala na. Kakanta diba? na. Last song, Kapogi. Wala na, Ano hindi na na. siya? Ay, Wala diba? na. Last Mamaya song na, pa susunod na lang. Susunod na lang, mag-live ka, Sir Jeep. Akit si Lola. Ay, Lola. Si Kiss. See you tomorrow na lang, Zelzy. Pag Sige hindi ka na. umakit bukas. Sige na, Apo Julie, salamat. No kari kamukyat pa mo. No kari kamukyat kanya na po, Julie. Mantungkat ang kaya. Ala, ating kung gawan, takay kanta, lana ka manukyatan. Tambay ka pa. Mag-live ka, Bukas. Kiss. Bukas ako magla-live. Hindi mo na ako, hindi na tamad ako mag-live. Manalukyat ko mo. Kang kay. Munta akong topper. Taan topper. Sige, munta na ako ka rin. Malamba na ngayon munta ka rin. Mag-BG Sige. Sige Maraming salamat. Puta makain na Wow. Uy, maraming salamat sa inyo, Sel G. Kakanta pa si Manon. Okay. Mauna na ako. Bye-bye. Kumusta po na yung bagyo, Ken? Okay kayo mo? Nakarin kay Pilipinas? May sakit ang kusina namin. Ay. Masikan. Albem mo na itong vlog ko. Studio? Signal. Alwa, itang king kusina namin. Lami itang, ati kong binlag. Ating kong, Ating vlog ka. Lawin kepot. Isa ko sa mga paglaro. Yung actual kaya? Ng actual bagyo? Wow. Ay, ikaw. Live po Yawari, Facebook ang pong Really? YouTube. Sige. YouTube. Kitang bundok ba na Si mo? Mapa lang may alamera sakit kaya kayo. Iting... Ala, may lasakit. Pero may lasakit ang kusina namin. Ang dirty kitchen. May lasakit yan. Kasi kaya mo ito eh. Pero dinalan na raya ting bagyo. Madagulya pinsalaan king Manila. Manamo sebat na yung bagyo. Sebat na yung raya. Ba, tutupin. Sabi Bundok ka Sabi raya. ng kay, di ba, Julie, i-rapid tulpo, di ba? Sila ginitang. Bundok ni Rayat. Nanong milyar Sinukuan. kita kabilanan ng riot nung nukar niya. Alaman, makanitaya mo. Demong pananam, ilang may kay. Pero may minsan Sira. masyado. Pero alam mo ito, hapon Julie, eh. Okay. Ala. Masamting Safe ita. At least okay na rin tao. Ali, may nga ba? Kaya madagulya. Nukar yung mituran talaga? Lebay siya Rayat. Apong Bulacan, hapon Kimbong Julie. Pilipinas. Nakabalitan niyo Lebay natin siya yung Alayat Bulacan. Kimbong Pilipinas, yung riot, Owa. yung riot mo pong Bulacan? Bulacan. Ampong kini, Tarlac. May hapiak tuwang Tarlac. rin, Tarlac. Pero mas kanya king number 5 king Rayat. Number 5 yun. Ito, mag-gay na. sige na. Sige na. Babata na. Salamat. Thank you. Kiss. Happy birthday. Muna ulit. na ako na. Sige, hapon Julie. Ay, bye. Thank you. Marites siya Bukas na. talaga. Indredo siya. May interest yan eh. Spy niya ka no po. May namin niya ka na ako yan. Ay, wala akong sinabing spy man. Yung palang Okay, spy. happy birthday kay Kiss. 61 birthday. Sige. Papaalam na. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Oras na. Alas 3 na. Salamat, Apon Julie Kiss. Thank you kaya nga doa. Paalam. Okay, maraming salamat po sa lahat guys. See you tomorrow po sa aking live at ako'y mag-end na. Good night.